isa po mong palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay Super God. Ngunit balat ang pinamataas sa pagpuri, paglati, pagdadakila ay sa ating pinakamamalapay Jesus, ang double honor, doble paggalang at pagrespeto po sa ating mga magulang, sa ating pinakamamalapay Jesus Super God, sa ating kagalang-galang Evangelista Pastor Willis Salambeda President, maging sa ating kagalang-galang Assistant Pastor Lina Comol Abidin President sa kanilang mga iluwang turo at pag-aaral maminamahal na ating kailanman na hindi natin malilimutan. President, sa kanilang mga pagtuturo at pag-aaral maminamahal, nakilala po natin ang banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry at sa banal na gawain ito, President, dito po nagbago ang ating buhay, nilutas sa ating mabigat na problema. Pinagaling tayo sa malubhang mga karamdaman sa mga oras do, tayo binibiyayaan at pinagpapala ng ating pinakamamalapay Jesus. President, at nagpapabutin po tayo maminamahal ng magandang gabi na po through the whole family of Almeida Children, maging sa lahat ng ating mga minamahal, iniibig po ng ating mga kasama, mga kapiling, ating mga beloved elders, sa lahat po maminamahal, ng ating mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher Kabubuin here, at katuwang kanyang mga anak, ating beloved Sister Divine here, maging sa lahat ng kanilang mga kasama, mga kapiling, ating mga beloved workers, sa lahat po maminamahal ng ating ginagamit sa dolang ng ating pinakamamalapay Jesus, ating mga beloved choir, ating beloved instrumentalists, and praise God, help of the church, and praise God, maging sa lahat maminamahal ng ating beloved kapatiran, datihan man baguhan, praise God, at sa lahat po ng naabot o nakakarinig na tinig ito sa ating mga kapitbahay, magandang gabi na po sa ating pinakamamalapay Jesus. Praise God, maging sa lahat maminamahal ng nanonood po ng ating live webcast sa YouTube, praise God, sa Facebook, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa na naroon mamil nakakapanood po ng ating banal na gawain dito po sa San Carlos City, Pangasinan, especially sa mga baguhan po, maminamahal na idinadagdag ng ating pinakamamalapay Jesus na nanonood po ng live webcast. Magandang oras po niya sa inyo at muli, magandang gabi na po sa ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. At narito tayo muli sa ating pagsasagawa ng ating pananambahan maminamahal na tayo muling magpupuri sa ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Tayo magpupuri ng mamasayang awitin at mahulmanay na awitin. Praise God. Sa bagay na yan, maminamahal, ay ating pong inimbita ng pinakanamay sa presensya ng ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. At sa maminamahal, sa pagpatuloy ng gawain, masaksi nyo rin po maminamahal ang mga pinagpalang mga beloved kapatiran na maghahayag ng kanilang mga buhay. Yung patotoo, paano po kumilos sa ating malapay sa kanilang buhay. Praise God, na nagbago ang kanilang buhay. Pinagaling sa malubhang mga karamdaman, praise God, dito sa bigat ng problema. At sa mga oras to, sila pinagpapala ng ating pinakamamalapay. Praise God, sa portion po ng pagpapatuto, diyan nyo po maririnig niya, maminamahal. At sa pagpatuloy, balgawain na rin po, maminamahal, mapinagpalang mga awit, simula sa beloved children's choir, ating mga beloved youth and single choir, maminamahal, at ating mga beloved adult choir. Praise God. Nariyaramihan muli nating pupurihin ang ating pinakamalapay Jesus at dadamahin ang pinakadamahin sa presensya ng ating pinakamalapay Jesus. Vice versa, maminamahal, kung sino pong mauna po sa kanila. Maminamahal, praise God. At sa pagpatuloy balgawain na rin po, maminamahal ang mga pinagpalang mga ngaral na magpapaliwanag po patungkol po sa pagkakaloob ng ating pagbibigay ng ating kasampung bahagi at handog. Praise God, na lahat ng mga Kristiyano, sa bagay na ito, dito po sinusubok ng ating pinakamamalapay Jesus kung hanggang saan tayo katapat sa pag-ibig natin sa ating pinakamamalapay Jesus, ang ating katapatan sa ating pagkakaloob ng kasampung bahagi at handog. Praise God, sa pagpatuloy balgawain, maminamahal ang huling yugto, maminamahal yung pangangaral na banal na salita ng ating pinakamamalapay. Sabi nga ni Obang Lingkod, kung tayo literally kumakain ng mapagkain na nakapagpapabusog at nakapagpapalakas ng ating physical na pangangatawan, kinakailangan din po maminamahal na ang ating spiritual, praise God, ay kumain din po ng salita ng Diyos. Praise God, ang pagkain salita ng Diyos, yung pagsasagawa ng banal na kalooban ng ating pinakamamalapay Jesus. Praise God, na ating isinasa puso, isinasa isip, maminamahal, hindi lamang po dito sa ating pastoral house, praise God, ating bahay-sambahan, maminamahal, maging sa ating pag-uwi sa ating mga kanya-kanyang tahanan, ipinamumuhay po natin ang banal na salita ng ating pinakamamalapay Jesus, ang kanyang banal na kalooban. Praise God. At sabi pa ng ating pinakamamalapay Jesus, na wag daw natin pabayan ang ating pagkakatipon ng kagaya ng galing ng ba, kundi lagi tayong mag-aralan sa isa, lalo yung kinumamalas na malapit ng araw. Praise God. Na talagang grabe maminamahal ang mga nangyayari sa mga oras doon. Praise God. Talagang nariyan na nagbabagyang grabing kalakas ng bagyo, maminamahal. Nung nagdaan, super typhoon, maminamahal. At ngayon naman, meron na naman, praise God, na talagang itinatago na ng mga hensya, maminamahal. Pero sa totoo lang, super typhoon din po ito, maminamahal, praise God. Ngunit maminamahal, sabi nga sa mga bagay na yan,
kinakailangan mangyari yung mga bagay na yan, maminumhal, yung parang kaguluhan ng ating mga puso't isipan, maminumhal. Pero maminumhal, sabi nga, mapanatag tayo, maminumhal, kinakailangan mangyari ang mga bagay na yan dahil ito'y tanda na talagang nalalapit na ang pagbalik ng ating pinakamamalaking Jesus. Hindi lamang po dito, maminumhal, mas mapalad tayo sa lahat, mapapalad, maminumhal dahil ganyan lang po nangyari. Praise God. Ngunit sa ibang bansa, mas grabe pa yung nangyari, maminumhal. Kung iba ay may mga sigalot na nangyari sa mga oras to, at ang iba ay maminumhal, talagang na doon yung pagbuka ng lupa, maminumhal, na talagang hindi natin sukat nakalain, mga mayamang bansa, maminumhal, pero wala palang, sabi nila lang, kayang-kaya nila yung katibayan na kaya nilang i-provide, maminumhal, na sila'y maging handa, maminumhal, pero maminumhal, praise God, talagang nababaliwala yun, maminumhal yung kanilang paghahanda, praise God, na talagang, sabi nga, hindi natin kayang pigilan kung anong, sabi nga, itinakda ng ating pinakamamalaking Jesus. Praise God, kailangan maganap ang lahat ng mabagay na yan dahil yun yung, sabi nga, tanda na malapit na ang pagbabalik ng ating pinakamamalaking Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalaking Jesus. Praise God, kaya sa mga oras to, hindi ko masyadong kapabahan maminumhal ang mga pagpauliwanag. Praise God, at tayo na po tumayo, maminumhal. At tayo magkaisang manalangin sa ating pinakamalaking Jesus. Tayo mag-umpisa na, magpupuri na tayo, maminumhal. Praise God, upang sa lahat kung paano tayo pinag-ingatan ng ating malaking Jesus na tayo naglakbay patungo sa ating balgawain, ay ganoon din po sa ating mga kapatiran Luzon, Visayas, Mindanao. Hindi lamang dito sa San Carlos City, Pangasinan, maging sa ibang bansa, maminumhal, na nagsasagawa ng pag-overnight sa mga oras to. Lahat ng ating mga kapatiran na naglalakbay, may mga dalang masasakyan, ang iba'y naglalakad, maminumhal, sila'y pag-ingatan ng ating pinakamamalaking Jesus. Praise God. Kaya sa mga oras to, maminumhal, hiniling ko sa lahat, maminumhal, kasi ito manalangin, itaas mo natin ang dalawang kamay, praise God, ang iba'y lumuhod, at tayo manalangin ng taimtim sa ating malaking praise God. Manalangin tayo, hallelujah. Dakila pagpata po ng Bahan Diyos, at ang magpapasalamat kami nagpupuri, nagpapasalamat sa mga oras to, sa malahating pagdating ng mga kapatiran na rin pinag-ingatan po sa kanilang paglalakbay. At narito kami ngayon sa iyong balharapan, kami nagkatipon-tipon, na nagpapakumbaba kami ng habag, kapaturan sa aling mga pagkulang pagkakamali. Sama kami na nga sumpuan ang bawat isa na nagkulang, nagkasala, patawarin mo kami, malaking sugasan mo kami ng iyong dugo na umagos sa kuros ng Kalbaryo. Minsan may dinalangin po namin sa pangkalatang panalangin po na aming kagalang-galang bilis na Pastor Willis Almeida. Niren po lang isa mo po malaking Jesus ang bago itong gawin sa simulan sa pagka-MC, opening prayer, pag-awit ng Madyo Pansong Solemn Song. Niren hiniling po namin malaking Jesus na ibuyos ang pinakamatamis sa malaking sa naming galigdaan dahil ito'y kalakasan sa paglilingkod sa iyo. Malaking niren din po, lang isa mo rin po malaking Jesus ang lahat ng mga pinagpalang napili mo na maghahayag ng mga buhay na patotoo kung paano ka kumilos sa kailang buhay na nagbago ang kailang buhay, pinagaling sa malubhang mga karamdaman, nilutas ng mabibigat ng problema, at sa mga oras sila pinagkupalan na lahat ng kanilang ipapatotoo, i-anoint mo, malapay sa bilang sa lahat ng mga pakinig, lalo sa mga baguhan po namin na rin na idaragdag na nanonood pa ng live webcast, and praise God, ang iba'y nakukomberte, at sila'y dumadalo paminsan-minsan sa imbal gawain, ay ganoon din po, at kung mayroon po mga banal na gawain na malapit po sa kanila, sa mga nagla-live sa mga oras to, sila'y dumuroon at sila'y makapiling sa paglilinggo sa iyo, makasama sa paglilinggo sa iyo, malapit. Narin din po, langis mo rin po, ang mga pinagpalang mga awit, malapit Jesus, hallelujah. Narayan, hallelujah. Simula sa beloved youth and singles choir, the beloved adults choir, vice versa. Sino pong mauna na kanilang mag-aawitan sa iyong balharapan, malapit lahat ng mapuring awit, i-anoint mo, bilang muling daluyan na yung matamis sa malapit niya. Langisan mo rin po ang pinagpalang mga ngaral na magpapaliwanag po patungkol po sa pagkakalob ng aming mga kasambagit handog. Narayan, hallelujah. Ipinangako mo rin po ang triple blessing na pagpapala, lalo digit ang papalang spiritual. Langisan mo rin po malapit sa huling hugito ng balgawain ng pag-aaral ng salita, kumubigay ng misahe ng pag-aaralan sa bawat ikatatag ng bawat mananampalataya sa iyo. Sama mo kami malapit sa iyong balgawain sa simulain ka sa matapos, at kung paano mo kami iningatan pinarating malhati sa balgawain. Ganito po sa lahat ng mga kapatiran Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa. Mga kapatiran po namin na rin maglalakbay na may mga dalang mga sasakyan at iba'y naglalakad, pakaingatan po sila, paratingin ng malhati sa iyong balgawain sa kanilang daraanan, pag-ingatan po sila, malapit sama-sama po sinasaway lahat ang uri ko ng kaaway hadlang sa pagdalo ng mga kapatid na sa unat pangkalat ng panalangin namin kagalang-galang ibaling sa Pastor Willis Almeida, abay nyo kasaw in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Sa oras nila sa muling magpuri sa ating pinakamawal pa sa praise God, hallelujah.
As we got a pale spirit, we're greeting us. As we got a pay, we glorify your name, knowing where that our heart begin to worship will be blessed because we came. Will be blessed because we came. As we got a pale spirit, we're greeting us. As we got a pale, we glorify your name, knowing where that my heart begin to worship will be blessed because we came. Will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, new every morning. Reads thy faithfulness, O Lord. Reads thy faithfulness, Lord. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalai ang mga buhay namin iislan. Ang mga buhay namin pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw. Biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang karapan mo, O Diyos, dakil sa lahat, dakil sa lahat. O sa aking kahinaan, o palagsin mo dunay, puso'y paikapaya pag ikaw ang laging kaakbayan. O Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y hilapit po ang aking buhay, O Kristo. Hilaan sa banal na gawain mo, buhay ko wagas
ako'y iyong tinawag. Iwanan doon sa hirap, uwi sa bayan marilang. Oh, Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y hilapin po ang aking buhay, oh Kristo. Hilaan sa banal na gawain mo sa aking kahinaan. Oh, palakasin mo tunay, puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging kaakbay. Oh, Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y hilapin mo ang aking buhay, oh Kristo. Hilaan sa banal na gawain mo nang ako ay malayo pa sa'yo. Di alam kung saan ang dulo, isipan ay laging litong-litong sunodhalin. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, at titiyak ang nilalakaran. Hirap ang lungkot ay laging busan, at tila ba wala nang katapusan. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap, hirapan, buhay ko'y dahil binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal, at ngayon tiyak ko ako'y ligtas. Buhay ko si Kristo ang may hawak sa langit. Liwanag niya tanglaw sa aking landas, pag-ibig niya laging namamana suhod. Na si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap, hinaparang, buhay ko'y dahil binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap, hinaparang, buhay ko'y dahil binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Ang puso ay masaya
pagsama ko ngayon. Diyos umiibig, puso ko'y masaya pagkasama ko ngayon. Diyos umiibig, may napagmasdan ng kanyang tanawin. Ang isang pinupuri narito ako'y masaya pagsama ko ngayong tanging sa Diyos ay umiibig. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayong Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagsama ko ngayong Diyos umiibig. Okay ng pangmasdan ng kanyang tanawin. Ang isang pinupuri na ako'y masaya pagsama ko ngayon. Nang sa Diyos iupiibig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, sa puso natin ay nagbubuklod. Dahil naranasan na rin ang kay Kristo'y manahid. Sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayong sumiibig. Puso ko'y masaya pagsama ko ngayong Diyos umiibig. Okay ng pagmasdan ng kanyang tanawin. Ang Diyos ang pinupuri narito ako'y masaya pagsama ko ngayong tanging sa Diyos ay umiibig. Araw ay nalalapit, tayo hinahanhin sa laging tunay na tahanan natin. Ating nang makakapiling ang naunang bumaraw upang hinang muli bang maghiwalay. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayong Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagsama ko ngayong Diyos umiibig. Okay ng pangmasdan ng kanyang tanawin. Ang Diyos ang pinupuri narito ako'y masaya pagsama ko ngayong tanging sa Diyos ay umiibig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, sa puso natin ay nagbubuklod. Dahil naranasan natin ang kay Kristo'y manahid. Sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Ang puso ko'y masaya pagsama mo ngayong Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagsama ko ngayong Diyos umiibig. Okay ng pangmasdan ng kanyang tanawin. Ang Diyos ang pinupuri narito ako'y masaya pagsama ko ngayong tanging sa Diyos ay umiibig. Ibigay ang lahat kay Jesus ilaga. Sabi kong pangarap, pusong wasak. Ibigay ang lahat kay Jesus ilaga. Tungkot may babalitan, yun ang galang.
Di niyan sinabing laging may araw, o kaya'y hindi na uulan, kaya'y hindi na uulan. Ngunit siya'y nangako ng pusong payapa. Pagsubok man at hirap ay magbanta, Jesus ilaga, ibigay ang lahat. Jesus ilaga, nabigong pangarap, pusong masahan, ibigay ang lahat. Jesus ilaga, lugmay papalitan, yan ang lahat. Di niyan sinabing laging may araw, o kaya'y hindi na uulan, kaya'y hindi na uulan. Ngunit siya'y nangako ng pusong payapa. Subok man at hirap ay magbanta, kay Jesus ilahat, ibigay ang lahat. Kay Jesus ilahat, kabigong pangarap, pusong masahan, ibigay ang lahat. Kay Jesus ilahat, lungkot may papalitan, yan ang lahat. Isipin mong hipuin kamang mga hindi ako nahihiya. Sala ko kay Kristo'y pinahugasan, sa Diyos karapatan panlahan. Huwag pinanganak hanggang at bumalik, Jesus sa akin lumubos. Huwag pinanganak hanggang muli, iyo'y kantahin ako ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus, nagkugulo ang isip niya. Kanya guro, nagbuhat ka nga sa Diyos. Hey, Kristo ay nanalig siya. Huwag pinanganak hanggang at bumalik, Jesus sa akin lumubog. Ipinanganak hanggang muli, iyo'y atatarin ako ng Diyos. Ang bunting hilaw ko panghiliwatahin, panghiliwatahin, panghiliwatahin. Ang bunting hilaw ko panghiliwatahin, sa gitna ng nung paligid. Tatagpan ko ba o hindi, panghiliwatahin, panghiliwatahin, panghiliwatahin. Tatagpan ko ba o hindi, panghiliwatahin, sa gitna ng nung
Madilim ang bunting hilaw ko, pangliliwanagin, pangliliwanagin, sunod halin, pangliliwanagin, ang bunting hilaw ko, pangliliwanagin, sa gitna ng mundong madilim, tatakpan ko ba o hindi, pangliliwanagin, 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 tatakpan ko ba o hindi, pangliliwanagin, sa gitna ng mundong madilim, ang munting hilaw ko, pangliliwanagin, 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 ang munting hilaw ko, pangliliwanagin, sa gitna ng mundong madilim, walang imposible sa Panginoong Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Panghawakan mo pangako niya, huwag panghalinhagan sa Kanya. Panghawakan ang pangako ng Panginoong Jesus. At ang lahat bibigyan sa iyo. Walang imposible sa Panginoong Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Panghawakan mo pangako niya, huwag magalinangan sa Kanya. Panghawakan ang pangako ng Panginoong Jesus. At ang lahat bibigay sa iyo. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan, ako'y kanyang hinamahal, hinaliw sa kaluluhan. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan, ako'y kanyang minamahal, hinaliw sa kaluluhan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan mo. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Jesus na matatagpuan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan mo. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan mo. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. I live for there was Jesus day after day. I live for there was Jesus
Oh, come what may, that sweet old Spirit will I obey. I'll leave her those Jesus, they are good. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, thus will I bless thee. The loving kindness is better than life. I'll leave my hands up unto thy days. I'll leave my hands up unto thy days. My lips shall praise thee, thence will I bless thee. Leave my hands up unto thy days. I'll leave her those Jesus, they have today. I'll leave her those Jesus, oh come what may, that sweet old Spirit will I obey. I'll leave her those Jesus, they have today. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, that's where I bless thee. The loving kindness is better than life. I'll leave my hands up unto thy days. I'll leave my hands up unto thy days. My lips shall praise thee, thence will I bless thee. Leave my hands up unto thy days. Oh Jesus, the joy of living is everything to me. How to seek hope and sweet, and who else I go. Is the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. Oh Jesus, the joy of living, it's everything to me. How to seek hope and sweet, and once I go. Is the joy of living, it's everything to me. But Jesus, the joy of living, it's everything to me. I'll just keep trusting my Lord as He walks alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me song. Though storm cloud against life over the heavenly realm, I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And some people rest, such some people rest. I count on Him to the very end. Though storm cloud against the sky over the heavenly realm, I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as He walks alone.
I'll just keep trusting my Lord, forgiving soul. Put storm cloud in the sky, over the heavenly dwell. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. And such faithful friends, such a faithful friends, I can count on Him to the very end. Put storm cloud against sky, over the heavenly dwell. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. Kay Kristo'y manahin sa habang panahon. Kay Kristo'y mananahin kahit kailan. Kahit bumagyo pa pa, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya, ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. But Jesus saves and gives me is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking
walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone. Oh, walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone. Oh, once I was lost and sin, I have the big sweet end to save my weary soul, and know that but Jesus came to me, and by His grace I bring. Oh, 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 now it's different. Oh, oh, so different now. Oh, once I was lost and sin, He had to be sweet and save my weary soul, and know that but Jesus came to me, and by His grace I'm free. Oh, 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 now it's different. Oh, oh, so different now. It's different now. Since He my soul, it's different now. By His blood I'm whole. Satan tempted me, but Jesus rescued. Oh, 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 now it's different. Oh, oh, so different now. I went to the church one day to hear and sing and pray. The preacher bravely preached the gospel true. Ooh, he said you must repent. Now who has something? Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. It's different. Since He my soul, it's different. By His blood I'm whole. Satan tempted me, oh, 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 but Jesus rescued me. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. You lay your hand, might and hold her range. Lay your one in the bold hands on the prairie. Lord, you good for the proud hand, raise up the mountain. Lord, keep your mighty hand on me. You lay your hand, mighty God, hold her hand. Lay your one in the bold hands on the prairie. Lord, you good for the fountain, raise up the mountain. Lord, keep your mighty hand on me. You touch the cloud, made a rain, from the rain you made and sea, from the sea for the clouds, give us a light about the week. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your praise you set on me. You lay your hand and mine and hold her hand. Lay your one in the four hands on
the prairie. Lord, you put for the fountain, raise up the mountain. Lord, keep your mighty hand on me. You touch the clouds, made the rain. From the rain you made us see. From the sea for the clouds to give us a mountain. You have the earth and the sky. You go command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. Holy, holy is your name. Mighty God of thee. Your good nations from ages back, and now he touches me. Jesus, there's Jesus, the promise of God whose people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. There's happiness within my soul, regardless goes to be. To be part of his master plan, who glories this will be. Who Jesus, there's Jesus, the promise of God whose people. Who Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. Holy, holy is your name, mighty God of thee. Your good nations from ages back, and now he touches me. With Jesus, there's Jesus, the promise of God whose people. With Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. I don't ask you, Lord, the light in the night my body. I don't mind the trials and hurt that I go through. Oh, be and I want to rule, and I am worthy. Who just lead us far in heaven goes to you. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the trials and hurt that I go through. Oh, be and I want to rule, and I am worthy. Who just lead us far in heaven goes to you. Oh, praise the Lord, keeping that all pass me by. Oh, it must be at His word, you and I. For if you can do, this is what I have you do. Oh, 7 Peter's part in heaven goes to you. Oh, praise the Lord, keeping that on pass me by. Oh, it must be at His word, you and I. But if you can go, it's what I have you do. Oh, 7 Peter's part in heaven goes to you. At the altar long ago, I got it with it. And as time goes by, the love in my heart grows. Reason asking too much, Lord, please save me. Just lead us far in heaven close to you. Oh, praise the Lord, keeping that all pass me by. Oh,
you and I. But if you can, Lord, this is what I have you do. Oh, save a little spot in heaven close to you. Oh, praise the Lord, keeping that on past divine. Oh, there must be at His word, you and I. But if you can, Lord, this is what I have you do. Oh, save a little spot in heaven close to you. Oh, praise the Lord, give me that on past divine. Oh, there must be at His word, you and I. But if you can, Lord, this is what I have you do. Oh, save a little spot in heaven close to you. Bring us to love the word that I gave. Be sad, those who ever will believe in thee should not perish but have everlasting, everlasting life. Bring us to love the word that He gave. Be sad, those who ever will believe in Thee should not perish but have everlasting, everlasting life. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And to the old Lord, who will live up my soul. And to the old Lord, who will live up my soul. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me be shaken in triumph over me. Get in another way. Only be shaken. Get another way. Only be shaken. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me not be shamed, let my enemies triumph over His Lord, hallelujah. Show me Thy ways, Thy ways, oh Lord. Teach me Thy paths, Thy paths, oh Lord.
Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me the be shed, let my enemies fly over me. Remember now that sins of my youth. Remember now that sins of my youth. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me the peace and let my enemies fly over me. Oh, great is the Lord, and His good with Thee to be praised. And sitting over that in the mountain of the soul intense, beautiful and situation, the joy of Yahuwah. It's no sign, the sign of the golden seed, oh, the great King. It's no sign, the sign of the golden seed, oh, the great King. Who great is the Lord, and sweetly to be praised, and sitting over God in the mountain of the soul intense, beautiful and situation, the joy of Yahuwah. It's no sign, the sign of the golden city, oh, the great King. It's no sign, the sign of the golden city, oh, the great King. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it wondrous things, only do it wondrous things. And blessed be His glorious name forever. And let the whole world be filled with His glory. Amen. Amen, amen, amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it wondrous things, only do it wondrous things. And blessed be His glorious name forever. And let the whole world be filled with His glory. Amen. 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 Evil to my word, oh Lord, consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. Run to Thee will I pray. My voice shall thou hear in the morning. The Lord in the morning will I read my word, and to Thee and will God create me and me, oh hallelujah. And when you and spirit within me, create me and me, oh hallelujah. And when you and spirit within me,
cast it out away from my presence, oh Lord, and take it out of Holy Spirit for me. Restore and be the joy of that salvation. And when you are Spirit, we then created me and me. Oh, hallelujah. And when you are Spirit, we then created me and me. Oh, hallelujah. And when you are Spirit, we then be. Oh, cast it out away from my presence, oh Lord, and take it out of Holy Spirit from me. Restore and be the joy of that salvation. And when you are Spirit, we then be. Magmula na, magkilala ka, ang buhay ko hanggang siya. Magmula na, tanggapin kita, ang buhay ko hanggang sila. Oh Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang sangatulad mo. Oh, hinagubo mga kasalanan ko at nagbilubos iyong binago. Bilang ganti, Panginoon, magdiling ko ako sa'yo. Gamitin mo patutuo sa dakilang pag-ibig mo. Oh Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang sangatulad mo. Hinagubo mga kasalanan ko at ako'y lubos niyong binago. Oh Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang sangatulad mo. Hinagubo mga kasalanan ko at ako'y lubos iyong binago. Halina't samahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa akin upang makasama ang Diyos hanggang pamahal. Halina't samahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa akin upang magkasama ang Diyos
ilan pa man. Oh, napakaligaya at kasama sa aking pagmasid. Ang nagkakaisa lagi sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema kasi wala ng pera, hindi ba't laging masaya? Ganyan nga buhay ko na kay Jesus, laging may galak sa tuwina. Kung napakaligaya at kahanga-hanga, kung tayo'y nagpapatiyan. Di nagkikita, iwasan ang tampuhan, di nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap umawi, sa Diyos nating Ama sa langit. Lingkod niya tayo magkakabuti, o magkasama-sama. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo lang yung kasama. Pag-iingat di ay mayat, ipamamahal sa'yo. Sa pagsubok ay hindi niya papabayaan. Pagkat siya nangako, hindi kanya iwanan. Pananampalataya sa nag-isang isang himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y ganyan na mabuhay sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap na sa ating paligid. Pangamba'y dumadaloy sa puso, lito siyang hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa nag-isang isang himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala at puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya na papawi sa'yo. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo na iyong kasama. Pag-iingat di ay mayaman, ipamamahal sa'yo. Sa pagsubok ay hindi kanya papabayaan. Pagkat siya nangako, hindi kanya iwanan. Manampalataya sa nag-isang isang himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanyang papawi sa'yo. Sadyang hilahin mo sa akin, upang ako'y iyong marinig. Lahat sa buong puso sa'yo, Diyos, ito'y nag-aking. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit mo ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko'y ikaw. Pag-ibig mo'y aking nararamdaman. Puso
iyo, Diyos. Ito ay tunay na tunay. Ako'y ang anak ng labis mong minahal. Kaya't ang hawig ko'y para sa'yo. Oh, Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko'y ikaw. Sadyang hilapin ko sa ating Lord, hallelujah. Upang ako'y iyong marinig lahat ng pagsamo ko'y O Jesus. Sa iyo, Diyos, ito'y nakarapin. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko'y ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko'y ikaw. O kay sarap mawid ang minig makalahin. Puso mo'y pinda sa tuwa, sa galang bigaya. Mga damang-dama mo sa iyong inaawin. Nagpumunyi pati sa langit sa tuwa, sa galang bigaya. Mga wining makalangit, Lord, at hallelujah. Ibang likayang sihoyin, hinikayang lumasan. Ano mang wining magsaliwatan, ang buhay namin noon ay nagdurusan. Ngunit kayo masila ng masaya, magmula si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso ko'y ubida sa tuwa, sa galang bigaya. Mga wiring makalangit, Lord, hallelujah. Ibang likayang sihoyin, hinikayang lumasan. Ano mang wiring magsaliwatan, ang buhay namin noon ay nagdurusan. Ngunit kayo masila ng masaya, magmula si Jesus ay makilala. O kay sarap pawid ang wining pangalangin. Puso mo'y pinda sa tuwa, sa galang ligaya. Mga wining mahalangin doon, ibang ligayang sihoyin, hinikayang lumasan. Ano mang piling magsalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusan. Ngunit kayo masila ng masaya, magmula si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo binda sa tuwa, sa galang ligaya. Mga wining magalangin doon, ibang ligayang sihoyin, hinikayang lumasan. Ano mang wining magsalimutan, ang buhay namin doon ay nagdurusan. Ngunit kayo masila ng masaya, magmula si Jesus ay makilala. O di ko man makita ang kagandahan ng buhay ko dito sa ibabaw ng mundo, napakagulo
ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Nabiguan man lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay mawalay. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Sapagkat aking alam yung darating sa araw, pangarap ko'y matutupad at walang sino man hahadlang. Ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa ating walang hanggang kasiyahan doon sa kalagitan at di sa pangarap lang. Lamang sabihin man bilang ako'y isang panahiko at pagtawanan ng dahil kay Yesu Cristo. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Sapagkat aking alam darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad at walang sino man hahadlang. Ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa atin, walang hanggang kasiyahan doon sa kalagitan at di sa pangarap lang. Laban magagawa din ang lahat, alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, di magsirahin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa na dito ang lahat ng bagay, alang-alang sa Panginoon. Isang bagay di magagawa na mag-isa. Kung tayo'y magsama-sama, di magsirahin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa dito ang lahat ng bagay, alang-alang sa Panginoon. Isang bagay na di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, di magsirahin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Buhay kailan pa man, buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Tayo humawi ng hallelujah, si Jesus ay buhay. Kailan tayo humawi ng hallelujah, si Jesus ay buhay. Buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Buhay kailan pa man, buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Tayo humawi ng hallelujah,
Si Jesus ay buhay, kailan mamatay, upawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay, di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba say nadaramang sa buong katawan? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadaramang sa buong katawan, nadaramang sa kway, nadaramang sa isip, nadaramang sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadaramang sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadaramang sa buong katawan, nadaramang sa kway, nadaramang sa isip, nadaramang sa buong katawan. May kaklangan sa aking puso, may kaklangan sa aking puso. Wala nang tanggapin si Kristo. May kaklangan sa aking puso, may kaklangan sa aking puso. May kaklangan sa aking puso. Wala nang tanggapin si Kristo. May kaklangan sa aking puso. I have you believe that in my heart. I have you believe that in my heart. Since you set me free, I have you believe, I have you believe that in my heart. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan at kawilan sa kamang-kamang-kamang niyang buwan. Sino nga akong babalik dito upang tayo'y kukunin at darating niya sa kahiyan, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan at kawilan sa kamang-kamang-kamang niyang buwan. Sino nga akong babalik dito upang tayo'y kukunin at darating niya sa kahiyan, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan at kawilan sa kamang-kamang-kamang niyang buwan. Sino nga akong babalik dito upang tayo'y kukunin at dadating niya sa kahiyan, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay di nagbabago, walang magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas. Jesus ay tagapagligtas, walang magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay di nagbabago, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, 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 oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin, purihin siya, purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Nagbigay ng pagpapala, purihin siya, nagbigay ng pagpapala, purihin siya, nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Si Jesus nagbigay ng kalakasan, purihin siya, nagbigay ng kalakasan, purihin siya, nagbigay ng kalakasan, purihin siya.
Si Jesus din nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Nagbigay ng kagalingan, Purihin siya. nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Si Jesus din nagbigay ng kaligtasan, purihin siya. Nagbigay ng kaligtasan, purihin siya. Nagbigay ng kaligtasan, Purihin siya. si Jesus din nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Si Jesus din ibong lumilipat ay nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri, nagbigay ng pagpapala, Purihin siya. nagbigay ng pagpapala, puri siya. Nagbigay ng pagpapala, puri siya. Si Jesus Bina, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigalak maglingkod ka sa Diyos, kung nais bigalak maglingkod Na sa Diyos. kung nais bigalak maglingkod ka sa galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigalak awitan mo ang Diyos, kung nais bigalak awitan mo ang Diyos, kung nais bigalak awitan mo ang galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigalak magpuri ka sa Diyos, kung nais bigalak magpuri ka sa Diyos, kung nais bigalak magpuri ka sa galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigalak magtapat ka sa Diyos, kung nais bigalak magtapat ka sa Diyos, kung nais bigalak magtapat ka sa galak ng Panginoon ay kalakasan. Lakad-lakad wag bubulong, si Jesus ay nagkatulong. Lakad-lakad wag lumigon, naguhay-hay mayroon. Lakad-lakad wag bubulong, si Jesus ay nagkatulong. Lakad-lakad wag lumigon, naguhay-hay mayroon. Dinig ng mga awit, siyang narinig, kawal ng katotohanan, siyang sa larangan ng tikmanan at ay pag-ibig, hagot at isang lakad-lakad matubong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad huwag lumihong, naguhay-hay mayroon. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Ay gawa ng Diyos. Tayo magsiya, tayo magsiya at purihin siya. Purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsiya at purihin siya. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Gawa ng Diyos. Tayo magsiya at tayo magsiya at purihin siya. At purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsiya at purihin siya. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. This is the day, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. And be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will enter with praise, with thanksgiving in my heart. I will enter with chords, with praise. I will see that day that the Lord has made. Rejoice for His baby. I will enter with praise, with thanksgiving in my heart. I will enter with chords, with praise. I will see that day that the Lord has made. I rejoice for His baby. Oh, Jesus, be glad, oh, Jesus, be glad. I rejoice for Jesus, be glad. Oh, Jesus, be glad, oh, Jesus, be glad. I rejoice for Jesus, be glad. Rejoice, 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 yeah, we love the Lord. Rejoice, rejoice,
Rejoice, shall hear the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, shall hear the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, shall hear the Lord. Sieben, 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 children of the Lord. Sieben, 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 children of the Lord. Shout, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, children of the Lord. I got a joy, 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 joy down in my heart. Where? Down in my heart, down in. I got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart. Oh, sing, I'm so happy, so very happy. I got a lot of Jesus in my heart. Well, I'm so happy, so very happy. I got a lot of Jesus in my heart. I got a love of Jesus down in my heart. Where? Down in my heart, down in my heart. I got a love of Jesus down in my heart, down in my heart. Oh, say, well, I'm so happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart. I'm so happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart. I got a peace, wise understanding down in my heart, down in my heart, down in my heart. I got a peace, wise understanding down in my heart, down in my heart. Oh, say, I'm so happy, so very happy. I got a lot of peace in my heart. Well, I'm so happy, so very happy. I love Jesus in my heart. Oh, joy is the plant that you fly in the castle of your heart, in the castle of your heart, in the castle of your heart. Oh, joy is the plant that you fly in the castle of your heart. And Jesus the residence here, fly high in the sky, let the whole world know, let the whole world know, let the whole world know, fly high in the sky, let the whole world know. And Jesus the residence here. Peace is the flag that you fly in the castle of your, in the castle of your, in the castle of your heart. Peace is the flag that you fly in the castle of your heart. Jesus the residence here, flying high in the sky, let the whole world know, let the whole world know, let the whole world, flying high in the sky, let the whole world know. Jesus the residence here. Love is the flag that you fly in the castle of, in the castle of your, in the castle of your heart. Love is the flag that you fly in the castle of your heart. And since the residence here, fly high in the sky, let the whole world know, let the whole world know, let the whole world, fly high in the sky, let the whole world know. And since the residence here, sons of God who march forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God advance forward. For Jesus ever the same. Hallelujah. Sons of God advance forward. We are for the conqueror's name. Sons of God advance forward. Bring the power of Jesus' name. He's the hope. I am the I am. He's the Father. I am the place. He's the Lord, I am the vessel. I am the traveler and He is the way. Hallelujah. I am the song and He's the music. I am the lamb and He is the flame. I am the flower and He's the fragrance. I am the bride to take His name. We're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up. We're all going up to praise the Lord. They're coming from the east, they're coming from the west, they're coming from the north, they're coming from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up to praise the Lord. We're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up to praise the Lord. Them coming from the east, them coming from the west, them coming from the north, them coming from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up to praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah,
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's all over me. Oh, pumping a time, pumping a time, pumping. It's all over me. Oh, pumping a time. Jesus, pumping a time. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's pumping my soul. Sing, shout, when you save me home. Some people understanding Jesus save my soul. It's something pumping my soul. Has pumping my soul. Sing, shouting, when Jesus save me home. Some people understanding Jesus save my soul. It's something pumping my soul. Has pumping my soul. Sing and shouting, when Jesus save me home. Some people understanding Jesus save my soul. It's something pumping my soul. Has pumping my soul. Sing and shouting, when Jesus save me home. Some people understanding Jesus save my soul. It's something pumping. Yes, pumping my soul. Sing and shout, when Jesus save me home. The people understanding Jesus save my soul. There's something pumping my soul. He's the King, oh He's the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King, He's the King, oh He's the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Hey, oh, that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Hey, oh, that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ng malakas ang sabi ng praise the Lord. Praise God. At ito natapos sa pagmamahal ang mga masayang awitin sa ating pinakamamalapay sa praise God at mapatuloy sa ating paggawain praise God. At abidad ako na sa ating mga mulman na awitin sa mga oras ng praise God. Binibigay ko pagkakataon sa ating beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother John Aquino. Amen. Sa pangunguna po sa atin sa mga joyful songs. At bago po tayo magsimula, mga minamahal, amen, sa ating pong pagpupuri sa mga solemn songs, tayo po muli ay sama-samang manalangin. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Walde Estrada Almeida. Maraming pong salamat Panginoon sa pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin kami maluwalhating nakarating sa dakong ito. Sa dakilang pagkakataon, pribileyo na pinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. At kami po ay sama-samang dumudulog sa tron ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami pinagpapakumbaba nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang pagkakasala.
Saan man kami nasumpungan, mahal na Panginoon, sa mga oras di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kahabagan mo po ang bawat isa. Kami yung patawarin, ugasan, linisin ng iyong banal na dugo sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po, mahal na Panginoon, bawat mga papuring awitin na aming iaalay sa iyo. Maging ang iyong abang lingkod, mahal na Panginoon, gamitin mo lamang pong maging daluyan na masaganang pagpapala. Aming sinasamo, mahal na Panginoon. Samahan mo po kami. Kumilos ka sa aming kaligitnaan. Iyong ibusyong matamis at banal na presensya. At sa pangkalatang dalangin na aming pong dearly beloved Normal Evangelist Pastor Valde Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Puri po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Panginoon, kay buti mo, binago mo ang buhay ko. Noong ako'y wala sa'yo, ang buhay ko'y gulong-gulo. Kaya naman, Panginoon, ang buhay ko'y laan sa'yo. Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. O Panginoong Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Hindi ko mababayaran kaligtasang ibinigay. Buhay ko sa kasalanan, binago mo, inugasan, maging aking karamdaman. Binagaling mong lubusan, Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. O Panginoong Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Panginoon, kay buti mo, binago mo ang buhay ko. Noong ako'y wala sa'yo, ang buhay ko'y gulong-gulo. Kaya naman, Panginoon, ang buhay ko'y laan sa'yo, Jesus.
Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. O Panginoon, Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Sa mundo ako'y parang nag-iisa, sa akin walang nagpapahalaga. Sa mundo'y kabilang at ito'y tumanahan, at ikaw ang siyang nagturo na muling ipanganak. Di ko sukat akala'y mababago mo ang buhay kong ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas, ang panigib inulat mo ay aking kay ganda pala ng isang nilikha mo. O Jesus, salamat sa pagpapala mo. Nang si Kristo'y nakilala lubusan, buong buhay ko'y binago niyang tunay. Nung una'y may nagsabi, mababago mo ako, siya'y aking ginawanan, ang mali pala'y ako. Di ko sukat akalaing mababago mo ang buhay kong ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas, ang panigib inulat mo ay aking napatunayan kay ganda pala ng isang nilikha mo. O Jesus, salamat sa pagpapala mo. Di ko sukat akalaing mababago mo ang buhay kong ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas, ang panigib inulat mo ay aking napatunayan kay ganda pala ng isang nilikha mo. O Jesus, salamat sa pagpapala mo. Sa mundo ako'y parang nag-iisa, sa akin walang nagpapahalaga. Sa mundo'y kabilang at ito'y tumatahan, at ikaw ang siyang nagturo na muling ipanganak. Di ko sukat akala'y mababago mo ang buhay kong ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas, ang panigib inulat mo ay aking napatunayan kay ganda pala ng isang nilikha mo.
O Jesus, salamat sa pagpapala mo. Hindi ako ngayon nag-iisa. Ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig niyang tunay magpakailan pa man. Buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Sa sandaling ako'y nag-iisa, ibig ko na sanang makapiling ka. Damdamin ko'y anong sigla, ginawang kapiling niya. Sa sandaling ako'y nag-iisa, ibig ko na sanang makapiling ka. Damdamin ko'y anong sigla, buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Hindi ako ngayon nag-isa. Ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig niyang tunay magpakailan pa man. Buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Ang buhay ko nooy kasamaan, ibig ko na sana o ay magbago, magbuhat ng aking matagpuan. Pag-ibig ni Jesus tunay na walang hanggan. Hindi ako ngayon nag-isa. Ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig ng tunay magpakailan pa man. At nang tayo'y ginawang kapiling niya. Hindi ako ngayon nag-isa. Ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig niyang tunay magpakailan pa man. Buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Nagsimula ang aking buhay, magbuhat na siya ay matagpuan. Si Jesus ang siyang kaligtasan, nilinis na aking kasalanan. Ang puso ko'y ginising niya sa tamis na kanyang presensya. Nagkaroon ng bagong pag-asa, nalimutan mga problema.
langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-iisa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Nagsimula ang aking buhay, magbuhat na siya ay matagpuan. Si Jesus ang siyang kaligtasan, nilinis ang aking kasalanan. Ang puso ko'y ginising niya sa tamis ng kanyang presensya. Nagkaroon ng bagong pag-asa, nalimutan mga problema. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-isa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-iisa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Mundo maangkin ko, kung mawawala sa'yo. Kahit maghirap man ako, huwag lang malalayo sa'yo. Matatapos din ito, hallelujah, sa oras ng pagbabalik mo. Kung magpatuloy lang ako sa paglilingkod sa'yo, kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo ang siyang panghahawakan ko. Buhay ko'y binago mo, nang lumapit ako sa'yo. O Jesus, tingin mo
at panghawakan mo ako. Tatalikod man ako, saan ako tutungo? Kung magpatuloy ko sa paglilingkod sa'yo, kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo ang siyang panghahawakan ko. Buhay ko'y binago mo nang lumapit ako sa'yo. O Jesus, dinggin mo at panghawakan mo ako. Tatalikod man ako, saan ako tutungo? Ikaw lang ang buhay ko. Ito ang pangako ko sa'yo. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo ang siyang panghahawakan ko. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang ako mawawalay sa piling mo, Panginoon. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang ako mawawalay sa piling mo, Panginoon. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil tayo ay mahal niya. Ano man na ibig mo'y ibibigay para sa iyong kaligtasan. Hindi ka niya mababayaan at hindi
kanya iiwanan. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisika. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat igagawin alang-alang sa Diyos, dahil tayo ay mahal niya. Paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Pusigin man dahil sa ngalan mo, pagkat tunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y tanging laan sa'yo. Paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo, pagkat tunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y tanging laan sa'yo. Ako raw ay nagbibiro, di raw totoo, buhay na walang hanggan, buhat sa'yo. Kahit patuloy na nilalain ang pagpupuri di pagpapalit, at kahit ano pa ang sabihin nila, oh, paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo, pagkat tunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y tanging laan sa'yo. Paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Pusigin man dahil sa ngalan mo, pagkat tunay kang Diyos sa akin, pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y tanging laan sa'yo. Nung una kitang matagpuan, ako ay nag-alinlangan, subalit ako'y hindi mapalagay na di ka muling balikan. Nung una kitang matagpuan, ako ay nag-alinlangan, subalit ako'y hindi mapalagay na di ka muling balikan. Kagalakan na dama ko sa'yo, ko lang naranasan.
Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, kami di mo pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay aalay sa'yo. Dumating man ang ulos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo, laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yong pagbabalik. Ang buhay kong ito ay nasa iyong mga kamay. Pangawakan mo, Ama, upang ako'y di mahiwalay. Palakarin mo ako na may takot sa'yo at iyong alalayan. Ang bawat hakbang ko, dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamhati
so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show the way, from the earth to the cross, my debt to pay, from the cross to the grave, to the sky. Lord, I lift your name on high. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show the way, from the earth to the cross, my debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high, and I'm forever grateful to you. And I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to you, Jesus, that you came to seek and save the lost. And I'm forever grateful to you. And I'm forever grateful for the cross. And I'm forever grateful to you, Jesus, that you came to seek and save the lost. I sing praises to your name, oh Lord, sing praises to your name, oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. I give glory to your name, oh Lord, give glory to your name, oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. You did not wait for me to draw near to you, but you clothed yourself with prayer, humanity. You did not wait for me to cry out to you, but you let me hear your voice calling me. And I'm forever grateful to you. And I'm forever grateful for the cross. And I'm forever grateful to you, Jesus,
sa aking kahinaan. Oh, palagkasin mong tunay, puso'y magkapayapaan pag ikaw ang lagi kaabaan. Oh, Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo. Ilaan sa gawain mo, buhay ko pag nagwakas, at ako'y iyong tinawag. Iiwan ang dusa't hirap, uuwi sa bayang Manila. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm being glad, 'cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, sometimes I remember how I used to believe in sin. I tried to act happy and free, but I wasn't with it. Ooh, I'm cool and my friends of mine, they thought I have a peace of mind, but I never had a thing till I opened up and let Jesus in. And I say, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm being glad, 'cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Yes, I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. Happen to us, how are you, sister? You blessed, you're blessed, you're blessed. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it, and I say, the name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it, and I say, for the Lord is my
the power to tear down the world of the enemy. In a deep eagle tower, he will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. Oh, Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. This little light of mine, I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. Oh, this little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, shine, shine. Let it shine. Come and go with me to my Father's house. To my Father's house. To my Father's house. Oh, oh. Come and go with me to my Father's house. There's a sweet, sweet joy. Surely I'll be there in my Father's house. In my Father's house. In my Father's house. Oh, surely I'll be there in my Father's house. There's a sweet, sweet joy. Happy, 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 happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, believing His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Happy, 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 amen, hallelujah. Happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, believing His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. I've been redeemed by the blood of the Lamb. I've been redeemed, and I know I am. I've been redeemed by the blood of the Lamb who took my sin, and now I am. All my sins are taken away. Oh, praise the Lord. And that's not all. There is more beside. And that's not all. There is more beside. And that's not all. There is more beside. I went to the river and I've been baptized. All my sins are taken away. Oh, praise the Lord. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. All my sins are taken away. Oh, praise the Lord. I will give Him glory. I will give Him praises. I will shine His light deep into the night. I will give Him glory. I will give Him glory. I will give Him praises.
glory to my King. Come on and shout it from the mountain top, proclaim it on the city street, singing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. There was a crowd gathered around from all over town and came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room where the Holy Ghost will pour out. It sounded just like the roar of a mighty wind, and it fell on every one of them. And the wind that blew on Pentecost, praise God, it's blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. Meron akong kaibigan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Marunong siyang magpatawad kahit na kanino man. Hindi kanya pababayaan sa oras ng kagipitan. Kung sa iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Kapag di na makaya, siya ang tatawagan. May bayan ko sa langit, handa sa akin. Puso ko'y masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I'm free, yes I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, yes I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He told me how to praise Him. He told me how to sing a song. He told me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. It's a Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's a Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, then it's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all over me, then it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, that Jesus saved my soul. It's bubbling up, it's bubbling, it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing, shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, that Jesus saved my soul. It's bubbling up, it's bubbling, it's bubbling in my soul.
Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Pinapatas na pagpupuri, paglalhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At ako po ay nagpapaabot, hallelujah, sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, Kabubuinir, ng dobleng paggalang pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon, hallelujah. At lagi po nating inaalala, mga turot aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Rada Almeda, at ganoon din ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po bumabati sa kanilang beloved children, sa buong angkan po ng ating beloved Honorable Pastor Valdez Rada Almeda, at ganoon din sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kabubuinir, sa kanila po mahal anak, kay Ate Vinesir, ganoon din sa mga beloved elders na kapiling po natin ngayon, ganoon din sa ating mga minamahal na kapatiran, hallelujah, at maging sa ating mga minamahal na bisita, maging sa ating mga webcast viewers, maging sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang gabi po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Tunay na isang laging, ito'y sa dating pagkakatipon, isa'y grabing pagpapala na nagmumula muli sa ating dakilang Diyos. Tunay na minamahal talagang, ito'y talagang grabing mga pagpapala ito, minamahal. At tunay na minamahal sa tuwing pagkakatipon ng ganito, minamahal. Talagang maghanda na naman ang mga anak ng Diyos. Nandiyan ang grabing pagpapala na naman, minamahal. Ito'y grabing kagalakan na ipagkakaloob ng dakilang Diyos sa ating, minamahal. Sapagkat tunay, minamahal, kapag tayo ganito, minamahal, nagkakaroon ng sakripisyo, minamahal, pagtitiis, minamahal, bagamat ganun pagod sa trabaho, nandun, minamahal, talagang pinipilit pa rin dumalo sa gawain pinakamamahal pa rin, bagamat inaantok, minamahal, talagang nagsusumikap ang bawat isa. Ito'y talagang grabe, hallelujah. Ito'y hindi mawawalang kabuluhan sa harapan ng ating dakilang Diyos. Ito'y laging inaalala ng ating pinakamamahal na Panginoon, kaya kami mahal. Humanda muli ang bawat isa pagkatapos ng malagawa ito'y sigurado ang kapangyarihan na ipagkakaloob sa atin ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Yan ay kapangyarihan minamahal sa grabing kalakasan, kapangyarihan minamahal talagang ipagkakaloob ng Diyos upang talagang marisis ang lahat ng gawa ng kaaway minamahal. Tunay minamahal nandiyan talagang ito'y grabing pagpapala, lalo na po sa pagharap natin sa magulong mundong ito minamahal. Maging ating mga paligid talagang grabe na po ang kaguluhan minamahal. Kaya kailangan talaga ng Kristiyano. Kaya talaga dapat lahat ng Kristiyano minamahal nag-overnight minamahal. Dahil ito talagang grabe minamahal na talagang pinagkakaloob ng dakilang Diyos. Hallelujah. Na talagang grabing kasiglahan at grabing pagpapala na proteksyon minamahal ang pagkakaloob ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. At tunay pa minamahal, hallelujah. Para po sa ating mga minamahal na baguhan, maging sa ating mga beloved viewers, sa buong magdamag na ito, wala po tayong manggagawin minamahal. Talagang nandun minamahal, talagang buong magdamag ating papupurihan at pasasalamatan ng ating buhay na Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Simula kanina nag-awitan ng mga joyful at mga solemn song. Hallelujah. Ngayon minamahal, sunod na bahagi ay pagpapatuto minamahal at isa pa rin pagpupuri sa dakilang Diyos. Paglulhati pa rin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Maging hallelujah maging sa mga susunod pang bahagi minamahal, talagang lahat ito minamahal. Ating papupurihan ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At tunay minamahal sa ating mga pagpatuto para po sa kapakanan ng ating mga minamahal na bisita. Ito'y grabing talagang kalooban ng Diyos. Nandun minamahal na ito'y ninais ng Diyos na talagang sinabi ng mahal na Panginoon sa banal na kasulatan na talagang ito'y ating talagang ganapin. Hallelujah. Na talagang ito'y sinabi na talagang dapat ang bawat isa talaga magpatotoo. Dahil ito'y isang obligasyon ng mga Kristiyano na dapat ihayag ang kabutihan ng Diyos, lahat ng ginawa sa kanyang minamahal. Ito nga po minamahal sa bawat magpapatotoo minamahal, hallelujah, para po sa ating mga beloved viewers, lahat po dyan minamahal, hindi po yan drama, hindi po yan minamahal talagang paghahayag ng
para sa kanilang sarili lang minamahal. Bagkos ito'y talagang gawa ng dakilang Diyos. Ito'y patotoo ng pinakamamahal na Panginoon na ibinigay sa bawat isa minamahal. Ito'y talagang kanilang pinanghahawakan na patotoo sapagkat ito'y patunay minamahal na talagang pagbabatunay na ganyan na magiging katibayan minamahal habang sa pagbiyahe papunta sa buhay na walang hanggan. Ito'y panghahawakan ng mga Kristiyano na talagang kanilang napatunayan na ang Diyos sa ministeryo ito'y tunay na buhay. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Kaya tayo lubos sa mapalad, sa mapalad, hallelujah. Dahil tayo pinagkalooban lahat ng ating dakilang Diyos, hallelujah. Upang talagang magsilbing patunay sa atin sa bawat isa na nakilala natin ang Diyos na mapagpalang Diyos at Diyos na buhay. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. At hindi na po pagtatagal mahal, hallelujah. At tayo po pinaghahanda ang ating mga minamahal na kapatid na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo. Hallelujah. First 5 po sa ating beloved brothers. Amen, praise the Lord. Ating po pinaghahanda ang ating beloved brother June Sabangan. Sundan po siya ng ating beloved brother Tal Tawaran. Ang pangatlo po ang ating beloved brother Mario Fernandez. Ang pang-apat po ang ating beloved brother Romel Morante. Ang panglima po ang ating beloved brother Arnel Dodado. Sa ating mga beloved sisters naman po, ang una po ang ating beloved sister Presi Benitez. Ang sundan po siya ng ating beloved sister Irene Servan. Ang pangatlo po ang ating beloved sister Salvacion de la Cruz. Ang pangapat po ang ating beloved sister Abigail Villaros. At ang panglima po ang ating beloved sister Nida Bakuyag. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Sila po pinamahal, yung first 5 sa ating beloved brothers, first 5 din po sa ating beloved sisters. Sila po yung mapapalad na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo. At atin na pong formal na buksan, minamahal, atin na pong binibigyan pong pagkakataon sa ating beloved brother June Sabangan. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Presi Benitez. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. At ako'y nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang aral at turo ng ating minamahal na at kagalang-galang na Pastor Will de Estrada Almeida at Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako po ay bumabati ng magandang hating gabi na po sa ating lahat. Muli po, ako rin po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan ng pagkakataon upang ipahayag ko rin ang kadakilaan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pamamagitan po ng krusada kung saan nagdaos ang Jesus Miracle Crusade ng isang krusada sa dako ng Luneta na kung saan ako rin po ay nasa damuwalang reliyon na aking nakagisnan. Na nung una kong pagdalo rito sa ating banal na gawain ay hindi rin po ako naniniwala, lalong-lalo na po sa mga patuturo rito. Sabi ko sa aking sarili, napaka-imposible yung kanilang mga nababanggit na kanilang mga kanya-kanyang karamdaman, mga problema, ngunit yan po ay pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na hindi po sila gumagamit ng gamot. Sabi ko sa aking sarili, napaka-imposible yan. Hanggang sa nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoon na binuksan ang aking puso't isipan upang maniwala at magtiwala sa gawain na to hanggang sa ako'y pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil mula nang siya ako'y nakilala niya talagang hanggang ngayon, patuloy akong naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hanggang sa dumaan na yung mga taon, talagang nandyan ang mga pagsubok, ngunit hindi ako tumigil na maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ngunit isang araw din po na nandyan din po na ako rin po ay nalamig sa aking pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na talagang
ako din po yung nanghina-gawa ng ako po yung nagtatrabaho noon. Sabi ko sa akin sarili, tama na yung isang beses lang ako dumalo, tama na yung isang linggo lang ako nag-Sunday Christian po ako. Yun po ay pinagpatuloy ko yung gawain ko na yun. Ngunit yun na hindi kinalugdan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nandyan na ako'y pinalalahanan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus taong 2012 po, nung ako'y na-diagnose po na napakataas po ang aking BP, na nandyan na na-confine din ako sa ospital. Talagang mga ilang linggo rin po ako na-confine sa ospital, na talagang hindi po nag-i-stable yung aking BP. Talagang sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na bakit ganito yung aking nararamdaman magamat. Ako po'y nilalapatan ng gamot, ngunit parang walang nangyayari. Pag naturukan ako ng gamot, yun po ay nagno-normal, ngunit pag nawala na yung epekto, yun po ay bumabalik. Kaya napag-isip-isip ko na habang tumatagal ako dito sa ospital, lalong lumalaki yung bill ko. Kaya sabi ko sa akin sarili na nagpasya ako na lumabas na lamang sa ospital at sa bahay na lang po ako magpapagaling. Ngunit sinabihan po ako ng attending physician na papayagan daw ako, ngunit ako raw po ay bibigyan na ng gamot na panghabang buhay. Itong ireresita ko sa iyo, sabi niya sa akin, yan ay panghabang buhay mo na yung inumin habang ikay nabubuhay, sabi niya sa akin, dahil baka pag yan ay tinigil mo, yan ang ikakitil ng yung buhay, sabi niya sa akin. Hanggang sa naresitahan mo na ako ng pang-isang buwanan na gamot, ito'y inumin mo ng umaga tapos gabi bago ka matulog, sabi niya sa akin. At sa takot ko din po na ako'y mawala sa mundo dahil ang aking mga anak noon ay napakalilit pa, nagtik din po ako ng gamot na yun. Ngunit sa tuwing bisita ko sa kanyang clinic, kasi buwan-buwan talagang minomonitor niya yung aking BP. Sa tuwing bisita ko sa kanyang clinic at pag bini-BP niya ako, talagang nandyan na hindi pa rin siya normal, sabi niya sa akin. Bakit ganun? Ay baka siguro palitan natin ng brand yung gamot mo, taasan natin ng dosage, sabi niya sa akin. Yun po ay, ngunit medyo may kamahalan na to, sabi niya sa akin. Napag-isip-isip ko paglabas ng kanyang clinic na kapag ito'y binili ko ng pang-isang buwanan, medyo malaki na nga aking makukonsumo, sabi ko sa aking sarili. Kaya naalala ko yung pangaral ng ating beloved pastor na sa tuwing tayo'y nanghihina sa ating mga pananampalataya, talagang nandyan na mag-alay tayo ng panalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Mag-alay po tayo ng ayuno, magsisi po tayo kung saan po tayo nagkamali. Yun po, napaisip sa akin yung pagkukulang ko na yung aking pagdalo po. Kaya nangako ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko, itong gamot na to, sabi ko, hindi ko na to bibilhin. Subukan ko muli na dumalo ng 3 beses sa isang linggo. Ibalik ko yung unang pag-ibig ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, sabi ko, at hindi magtatagal, sabi ko sa aking sarili, na pagagalingin ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Witness the service nung inumpisan ko yung pangako ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Magamat pagdating ng Biyernes ay magpupuyat na nandyan na naalala ko yung sinabi sa akin ng doktor na wag daw akong magpuyat dahil sa pagpupuyat ko baka daw lalong tumaas yung aking BP. Talagang nandyan na pagdating ng overnight,
nanalangin muli ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpuri, nagsisi sa aking nagawang kasalanan. Hanggang sa dumating ang umaga, nandyan ang kalakasan ng aking pangangatawan na kaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hanggang sa tinuloy-tuloy ko na yung pagdalo ko sa ating pinakamamahal na Panginoon at hindi nagtagal na aking ginagawa sa pabalik-balik sa pastoral. Ako'y kinhabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise the Jesus. Lord. Hallelujah, Sa sakit ko na high blood hanggang sa kasalukuyan, yan po'y tamasang-tamasa ko ang kagalingan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil muli po yung aking paalala, nandyan din po talagang nung nakaraang taon po talagang na-diagnose din po ako uli ng diabetes na stage 2 po. Talagang nandyan uli ang pagsama ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na kahabagan muli ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang sa ganung proseso uli, nag-alay ako ng ayuno sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At hindi ako nagpabaya sa pagdalo. Talagang nung nakaraang buwan talagang nagpa-check uli ako dahil umaabot na siya ng 300 po yung aking BP. Ay yung aking blood sugar talagang napakataas na po yun, sabi. Ngunit nandyan ang kahabagan uli ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Magamat yung pinabibili sa akin na ititik ko ng gamot para sa diabetes, hindi ko po yun binili dahil po napakamahal po ng gamot para sa diabetes. Hindi ko po yun binili. Ang ginawa ko na lang po yung pagdalo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At pag-ayuno po, yun po yung gamot ng mga Kristiyano. Praise the Lord. Ang maintenance ng mga Kristiyano yung pag-ayuno talagang at saka pagdalo ng 3 beses. Yan po ay pagagalingin tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nung nag-check po ako ng aking blood sugar, ito po ay 126 na lamang po. Kaya Praise the Lord. Hallelujah. nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Magamat nandyan ang aking pagkukulang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi po ako pinapabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise Jesus. the Lord. Nandyan din po ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa kanyang pag-iingat, magamat nandyan na kami po'y watak-watak na magpapamilya. Talagang nandyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang aking beloved na asawa at aking beloved na anak, talagang sila po'y nasa ibang bansa. Talagang yung aking beloved na anak na isa ay talagang may asawa na rin. At ako na lamang po yung natitira sa bahay. Ngunit nandyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang aking mga magulang talagang nandyan na ganun na lamang po yung pag-aalala nila sa akin. Baka raw ako ay atakihin dahil wala nga akong kasama sa bahay. Ngunit nandyan ang habag ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. And praise the Lord. Hindi Hallelujah. ako pinababayaan, laging nag-antabay ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy niyang paggamit sa akin bilang mga awit niya. Nandiyan ang ating pinakamamahal na Panginoon na hindi ako pinapabayaan. Mula nang umakyat ako ng bilang mga awit ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, 2012 po hanggang ngayon sa kasalukuyan, ako'y
patuloy na kinakahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigyan ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved Brother June Sabangan sa pinagpalang buhay na patotoong yun. Hallelujah. Tunay po na ganyang kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Ang daban mahal talagang magtiwala lamang sa ating dakilang Diyos. Tunay may mahal talagang lahat ng bagay ay may pangyayari kung tayo magtitiwala sa ating dakilang Diyos. At tunay may mahal, sabi nga, marami na nakasubok, minamahal. Talagang ang tunay na maintenance po ng Kristiyano, minamahal, ay ang pagdalo sa banal na gawain, pagtatapat, pagpupuri, sa ating pinakamamahal na Panginoon, lagi maging sa ating mga tahanan, sigurado minamahal yung mga karamdaman magtatalsikan yan sa ating minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Kanyang kabuti ang ating dakilang Diyos na kailanman hindi nagkukulang sa atin, minamahal. Talagang laging nagpapaalala, dahil ganyan tayo kamahal ng ating dakilang Diyos. Ayaw ng ating pinakamamahal na Panginoon talaga tayo mawalay sa ating paglilingkod. Hallelujah. Talagang nandiyan minamahal. Talagang ayos ng Diyos talaga na tayo manatili sa kanyang minamahal. Talagang nando minamahal tayo pinapatubayan lagi ng pinakamamahal Panginoon patungo sa buhay na walang hanggan nating binabiyahe minamahal. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po tuloy-tuloy na minamahal. Atin pong tinatawagan ng ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Prissy Benitez. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Brother Tyler Tawaran. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluwalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Dobleng paggalang po sa ating kagalang-galang na parents ni the Lord at ganoon din po sa ating beloved Pastor, Wildy Estrada Almeda, at ating inaalala ang mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po sa kanilang beloved children, sa ating beloved pastoral workers, beloved elders, mga kapatiran. Isang mapagpalang hating gabi po sa ating lahat. Amen. Ako Praise the po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Andyan po, binigyan na naman po ng pagkakataon na upang siya ay pasalamatan at luwalhatiin sa kanyang dakilang pangalan. Ako po yung nagpupurit, nagpapasalamat. Dati-rati din po na dyan po na kami po meron pong dinadaluhan dito po sa dako ng San Carlos. Subalit dyan po sa aming barangay, wala po ang isang kapatiran po talagang walang sawang magbahagi po ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po na ito po'y aking binabaliwala lamang po dahil nga po nung araw din pong mga panahon na yon, meron po kami dinadaluhan. Andyan din po na kami po'y ginagamit din po sa banal na gawain. Subalit andyan po na isang araw po talaga po ang aking beloved tatay pinasundo po ang ating beloved kapatid na yan. At andyan po na talaga pong ginamit ang karamdaman po ng aking beloved nanay na meron po siyang karamdamang diabetes at ito po'y komplikasyon na talaga pong hinang-hina na po ang kanyang physical na pangatawan, halos hindi na po siya kumakain. Inaalalayan na lang po namin siya hanggang sa pag-inom din po ng tubig, hindi na rin po siya makainom. Andyan po na namayat ng gusto na po ang aking beloved nanay. Subalit andyan na noon din po na talagang labas-pasok po siya sa ospital kung saan doktor at ospital ng mga espesyalista po ang aming pinupuntahan. Subalit andyan po na pansamantalang kagalingan lang po ang kanya natatamo hanggang sa itong kapatiran na ito na pinasundo ng aking beloved tatay. Andyan po na kami po kinausap at subukan nyo sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade at ito daw po ay maraming himala at pinagagaling ng mga sari-saring karamdaman. Andyan po na ang ginawa po, pinabaka prayer po ang aking beloved nanay dito po sa banal na gawain. Andyan din po na nilehans din po siya sa pangunang panalangin po ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda. Ang aking beloved nanay na nangihina, andyan po, pinalakas po ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Araw po ng Wednesday, nang nakarecover na po aking beloved nanay after 1 week, andyan po dumalo kami. Araw ng Wednesday, bagamat andyan pa rin po ang panghihina niya,
at inaalalayan po ng ating mga beloved kapatiran na sisters. Andyan din po na nang matapos po ang banal na gawain, kami po ay nagpabautismo sa tubig kasama po ang aking beloved nanay. Talaga naman po, andyan po talagang nung nabautismohan po siya sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, andyan po talagang lubusang pinalakas po ng ating pinakamamahal Praise the na Lord. Panginoong Hallelujah. Jesus. Kaya ako po ay nagpupurit ng papasalamat. Bagamat andyan po na dinugtungan po ng 2 years po ang kanyang buhay. Diyan po din po na ang aking karamdamang asma na taglay-taglay ko din po na mahabang panahon. Magmula po nang ako'y dalaga po hanggang sa magkapamilya din po. Andyan po na talagang kung saan doktor at hospital din po ang aking pinupuntahan. At ginagawan ko din po ng solusyon ng aking karamdaman dahil po grabe po ang aking paghihirap sa aking asma na talaga pong sa bawat paghakbang ko talagang hinang-hina po ako at talagang halos mapuputol na po ang ang aking hininga dahil nga po pag ako po'y natutulog, andyan po na halos nakaupo na po ako dyan. Nakaupo na po ako at aking binabantayan po ang oras, ang magdamag, halos hindi po ako nakakatulog. Subalit hindi ko po namamalayan at andyan po, lubusan na rin po ako pinagaling ng ating Praise the pinakamamahal Lord. na Hallelujah, Panginoong Jesus. Andyan po na sa patuloy na pagdalo sa banal na gawain ng 3 times a week, nagsumamo, humingi ng kapatawaran, nagpakumbaba sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan po ang aking karamdamang asma. Ako po'y pinagaling po ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Jesus. Kaya ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat. Andyan din po ang aking pananakit ng tiyan na taglay-taglay ko din po na mahabang panahon. Sa patuloy na pagdalo, andyan po na pagsusumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa paghingi lang po ng tawad, andyan po sa pag-aayuno, pagpupuri, andyan po na lubusan din po akong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Lord. Jesus. Kaya ako po ay lubos-lubos na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan din po ng araw ng Tuesday, ito lang po, andyan po na talaga po ako po'y nakaramdam ng hindi maganda ang aking pakiramdam dahil nga po nagkaroon po ako ng UTI araw po ng Tuesday po yan. Talaga pong ako po'y nag-chill na po ng gabing yun. Ang araw ng Wednesday, iniisip ko po paano kaya ito sa aking sabi ko mag-a-assist ako na joyful ng araw ng Wednesday. Ang inisip ko po sa mahal na Panginoon, bahala ka na mahal na Panginoon, na dahil talaga pong masamang-masama ang pakiramdam ko nung araw ng Wednesday na yon. Andiyan po nagsumamo ako sa mahal na Panginoon at humingi ng kapatawaran ng bagamat marami kung ano man po ang pagkukulang ko, nagsumamo sa mahal na Panginoon. Andiyan po na talaga pong yung pananakit ng aking UTI, andyan po talagang grabe po ang kirot nito. At ako po ay nagsumamo ng lubusan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hanggang sa matapos po ang banal na gawain, andyan po ako po ay lubusang pinagaling po ng ating Praise the Lord. pinakamamahal Hallelujah. na Panginoong Jesus. Kaya labis ko po yung pinapasalamatan sa mahal na Panginoon Jesus. Andyan din po na ako po ay nagpapasalamat sa mahal na Panginoong Jesus sa mga pagpapalang ipinagkakaloob niya po sa amin, sa pagpapalang pinakamaliit hanggang sa pinakamalaki. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Jesus sa kanyang kahabagan, patuloy na ginagamit sa kanyang banal na ubusan ng aking beloved husband. Andyan din po nagpupurit, nagpapasalamat sa pang-araw-araw po na aming pangangailangan at pinuprovide po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ang kalakasan, kalusugan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya ako po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa lahat ng mga pagpapalang physical, financial, material, higit ang pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Palakpakan mo at pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord.
Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Percy Benitez sa pinagpalang buhay na patutong ngayon. Hallelujah. Tunay man mahal, talagang nagaganap ang pangako ng ating dakilang Diyos na talagang sa ating patuloy na paglilingkod, ang ating Diyos talagang hindi niya tayo pababayaan ni iiwanan man. Lahat talaga ng ating mga pangailangan sa araw-araw, talagang ang Diyos patuloy na tumutupad sa kanyang mga pangako na hindi nagpapabaya, walang makapagsasabi man mahal, hallelujah, na talagang ang Diyos ay nagpabaya. Dahil kahit anuman lumipas na nandiyan, mga pagsubok, mga problema, minamahal, talagang nandun, minamahal, ang Kristiyano, minamahal, kahit sabihin minsan, talagang nandun sa kahirapan, minamahal. Ngunit hanggang ngayon, minamahal, talagang buhay na buhay pa rin, pinagpala ng dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal ng Panginoon, hallelujah. Nandun, minamahal, grabing pag-iingat yan, minamahal. Tingnan natin mga iba, yung iba, minamahal, kausap natin, maya-maya, mabalita natin, minamahal, inatake daw, wala na, minamahal. Ngunit tayo, minamahal, dating punong-puno, nag-aantay ng kamatayan. Pero hanggang ngayon, ilang pong taon ang binilang natin, hanggang ngayon, buhay na buhay pa rin tayo, pinagpala ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Sa grabing pagpapala sa ating dakilang Diyos, dahil talaga, minamahal, nais pa tayong gamitin ng ating Diyos, at para sa malawakang, hallelujah, pagsasagip pa sa ating mga minamahal na kababayan, minamahal upang maglingkod sa dakilang Diyos. Tunay na malapit na po ang pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yan po ang plano natin dakilang Diyos, kaya atin talagang pagsumika pa, minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At tayo muna itumayo, minamahal, atin pong ipagpag yung ating mga inaantok na diwa. Tayo muna magpuri sa ating dakilang Diyos. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay ay di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay ay di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman sa langit. Napakaganda talaga, napakasaya, naglalakad sa gintong daanan doon sa syudad na hindi nalulumar sa langit. Napakaganda talaga, napakasaya, iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayad. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayad. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Let's sing and praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tayo po tuloy-tuloy na pamimahal sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Ating po tinatawagan ng ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Irene Servan. Amen, praise the Lord. Ay, amen, praise the Lord. Sorry po, ang ating
ang ating beloved brother Tyler Tawaran pala minamahal. At sundan po siya ng ating beloved sister Irene Servan. Praise the Lord. I'm sorry po. Amen. Praise the Lord po. Bago pang lahat, ako'y nagpapabot na pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagpaparangal ay sa ating pinakawalas po lamang. Amen. Praise the Praise Lord. the Lord. Nagbibigay din po ako ng dubling paggalang at respeto sa ating kagalagalan ng mga pastor, Alpes Lord, Evangelist Will Estrada Almeda, Alpes Lord. Ganun din po sa ating stand pastor, Lina Kumon Almeda, Alpes Lord. Pag-alala sa kanilang iniwang aral sa atin, Alpes Lord. Ganun din po ko'y bumabati sa buong Almeda family, Alpes Lord. Sa ating nangangasiwa dito, sa ating beloved ordained preacher, Kuya Bebunir, sa kanilang mga anak, Ate Divine Sneer, Alpes Lord, sa elders of the church, hallelujah. Sa inyo po mga minamahal na kapatiran, Bogon Mandatian, baging sa mga webcast viewers, sa pagpalang gabi po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakalapisus at nabigyan ulit ako ng pagkakataon para ipahayag ang kanyang kamanghamangang gawa, Alpes Lord. Alam niyo po mga minamahal, sa akin, may share ko lang po, Alpes Lord, way back 1994 nung makilala aking beloved ama sa banal na gawaing to, Alpes Lord. Andyan yung karanasan ko na nakita ko po yung pagkakaiba, Alpes Lord, sa musmus kong edad, Alpes Lord, sa aking during that time, bata pa po ako, Alpes Lord, andyan na. Nakita ko yung pagkakaiba ng magkaroon ng magulang sa laman na makilala sa ating tigilang Diyos, Alpes Lord. Kasi nung araw, Alpes Lord, andyan na dumadalo kami sa dambuhalang relihiyon, Alpes Lord. Andyan po na yung aking parents, andyan na parang hindi parang kundi talagang walang patutunguhan ang aming buhay. Andyan na yung nakikita ko, tatrabaho, kakain, ganyan na po yung cycle. Hanggang sa dumating yung time na may nag-share sa amin ng andyan po na sabi nila ang Diyos ng Jesus Miracle Crusade ay nagbabago ng buhay, Alpes Lord. Andyan na nagliligtas, andyan na tumutugon sa mga panalangin, Alpes Lord. Nagpapala, Alpes Lord. Alam niyo po mga minamahal, lahat po yan nakamtan namin, Alpes Lord. Andyan po na nung panahon na di pa kami nakikilala, andyan na aking beloved father, andyan na di niya matanggihan yung pag-inom ng alak, Alpes Lord, lalo na pag tinawag ng kanyang aking mga uncle, andyan na kanyang mga bayaw, andyan na hindi niya matanggihan. Ang aking beloved mother, andyan na walang kabanalan ng kanyang kasuutan, andyan na maging ang kanyang gupit ay short hair po yan, mga minamahal, Alpes Lord. Andyan na nung makilala kami sa panalagawaing to, nakita ko po ang pagbabago ng aking parents, Alpes Lord. Ang dating magulong tahanan, Alpes Lord, walang patutunguhan, andyan na binigyan ng ating pinakalapisus, Alpes Lord, ng kulay, Alpes Lord. Andyan na yung pangarap nila, magkaroon kami ng buhay na kaligtasan ng Alpes Lord, ang buhay na walang hanggan, higit sa lahat makapiling ang ating pinakalapisus, Alpes Lord, sa kanyang pagbabalik. Andyan na nung makakilala kami sa panalagawaing to, nakita ko ang aking beloved father, andyan na nawala ang kanyang bisyong pag-iinom. Ang aking ina, Alpes Lord, andyan na binisan ng may kabanalan. Andyan na nakita ko yung pagbabago po, hallelujah. Salamat sa ating tigilang Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. Na hindi ko nakita sa dating dinadaluhan namin, Alpes Lord. Maalala ko pa mga minamahal, dumating yung time na sobrang hirap ng buhay namin, andyan na aking beloved father pala ay andyan na isang minero. Kaya dumating yung time na binisita kami ng aking beloved uncle na dumadalo po sa Iglesia ni Cristo, Alpes Lord. Alam po mga minamahal, sabi nila sa aking beloved ama, bakit napakalapit yung simbahan namin, pwede kang dumalo doon. Higit sa lahat, malaki yung chance mo na mapupromote pag sumali ka sa koponan namin, Alpes Lord. Alam niyo po mga minamahal, ang sagot ng aking beloved ama, bayaw, nakita mo yung pagbabago sa aking buhay.
nakikita mo naging responsible ako na ama sa aking mga anak, sa ating sa inyong pamangkin na Lupis Road, paging sa inyong kapatid, sa aking beloved wife, ang naging responsible ako. Sabi na aking ama, gusto mo pa bang ibalik yung dati kong pagkatao na walang patutunguhan? Andyan na napahiya po ang aking beloved uncle, andyan po na umalis po sila sa po ng kanyang kasamahan kasi nakita nila yung pagbabago na aking beloved ama, andyan na wala silang masabi. Lupis Road. Praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakalap Jesus kasi dati-rati ang buhay namin andyan na napakahirap. Hindi sa pagbaba ng sarili, pero sabi nga na aking beloved ama, sa kanyang murang edad na the age of 7, ulila po yan, wala na siyang magulang, kaya wala siyang pundasyon, hindi siya nakapag-aral, hindi niya alam magsulat, magbasa. Lupis Road. Kaya sabi niya sa amin, kakandahirapan ko na magtrabaho para sa inyo, mag-aral kayo mabuti. Kasi ayaw kong maranasan yung hirap na pinagdaanan ko, sabi ng aking beloved ama. Kaya ako mismo naging witness sa kanyang paghihirap kasi hanggang sa may panganak ako, mula sa kanyang pagkabinata dyan na pasintabi po sa mga nagbe-breaking, pag nagdura po yan, may kasamang dugo. Dumarating yung time na namimilipit po yan ng sakit. Andyan na sobrang hirap po. Pero makilala kami sa palalagawaing to, nagpa-counsel po siya sa mga beloved manggagawa. Ang sabi po sa kanya, Brad, mag-alay ka ng ayuno. Andyan po nagtanong aking beloved ama, ano po ba yung ayuno sa kanyang kabaguhan? Andyan po na sinabi na pag-aayuno po ay pagkipag-unayan sa ating pinakalap Jesus na hindi ka kakain, magpupuri ka, manalangin, Lupis Road. Andyan po na sa isip ng aking ama, ba't ako mag-aayuno, bakit gugutumin ko ang sarili ko? Ay bawal nga ako malipasan ng gutom. Yun po yung kanyang kaisipan bilang tao, Lupis Road. Pero salamat sa ating dakilang Diyos, sa unang dalangin ng ating kagalang-galang mahal na pastor, andyan na yung tinuturo sa palalagawaing to na manampalataya, sumunod, Lupis Road. Andyan yung katugunan ng ating panalangin, Lupis Road. Sa kanyang pagpapasting po, Lupis Road, nawala po sa kanyang isip yung kanyang sakit na ulcer. Andyan po na ang pinagkaloob ng ating pinakamalapit sa kanya, yung kagalakang dumalo, Lupis Road. Amen. Andyan na sa kanyang patuloy na pagdalo, hindi, isang araw, hindi niya namalayan. Bakit wala akong nararamdaman na sakit na aking sikmura? Hindi po siya makontento, nagpa-check po siya. Andyan na ang foundings po, yung malaking sugat sa kanyang tiyan, andyan po na nag-heal. Pinagaling po na ating Praise the Lord. Hallelujah. Andyan din po mga minamahal, yung hirap ng aming buhay, yung naunang nasabi ko, Lupis Lord, sa patuloy naming pagdalo, sabi ng mga beloved preachers, manggagawa sa palalagawain ito, patuloy lang kayong dumalo, magtapat sa pagbibigay, darating din yung araw pagpapalain kayo, Lupis Lord. Right, amen. Andyan po na, maalala ko po, andyan na dumating yung time na sinubukan po kami, Lupis Lord. Napakalapit po yung banalagawain na andyan po na walking distance po. Dumating yung time na palayo ng palayo kasi nag-rent po tayo ng mga bakanting eskwelahan po, mga minamahal. Nung panahon na yun, kunti lang, yung mga beloved manggagawa, andyan po na sabi na narinig ko sa aking mga parents na hati nila kami, andyan na dadalo ang aking beloved mother kasama aking mga ibang kapatid, Lupis Road. Sa sunod na naman na linggo, kami din po mga minamahal, andyan po na napakahirap po, pero sabi na aking beloved parents, kung ganyan na, sabi na aking beloved na sa kanyang kainitan sa paglilingkod, kung ganyan din lang, maglakad na lang tayo buong pamilya, makadalo lang sa palalagawain ng Lupis Road. Andyan po na umani po kami ng pangungutya, panlalait sa aming mga mahal namin sa buhay, Lupis Road, pero hindi namin po yan pinansin na Lupis Road, kundi nagpatuloy kami. Andyan po na salamat sa ating dakilang Diyos, dumating po yung dumaan yung panahon, di namin namalayan. Kaming mga magkakapatid din po ay pinagtapos ng ating pinakalapis na pag-aaral. Nagkaroon din po ng kanya-kanyang trabaho, Lupis Road. Nandyan po na sa kabila ng mga pag-uusig, Lupis Road, nakita din nila yung bunga at pagpapala ng ating dakilang Diyos sa Lupis Road. Andyan din po na papasalamat ako sa ating dakilang Diyos nung makilala ko nung makapasok po ako, mga minamahal, sa bilang alagad ng batas sa Lupis Road. Way back 2018, andyan na dumating yung time na sobrang pagod ko sa trabaho bilang
baguhan sa larangan ng alagad ng batas. Andyan na dire-diretso po yung marijuana eradication namin, operation namin sa bundok laban sa makakaliwang grupo. Andyan na napapagod yung aking katawan. Andyan na pinagbigyan ko po yung gusto ng laman. Halos di na ako nakakadalo. Dumating po yung paalala na ating nagilang Diyos sa Lupis Road. Bago po yan, tumatawag ang aking beloved kuya, kinukumusta ako. Sabi ko, dadalo na lang po ako kuya pag nakaluwaluwag ako sa Lupis Road. Andyan na, di ko na malayan, bago mangyari yung encounter na yan, maalala ko, andyan na nagduduyan ako. Nagising na lang po ako naluhaan, mga minamahal. Yun pala, ramdam ko yung kaluluwa ko, gutom na gutom ng spiritual ko, Lupis Road. Kusang nagpupuri po yan sa tindikilang Diyos. Na ako'y tulog, Lupis Road. Andyan na, di ko pa rin yan pinakinggan yung paalala ng ating nagilang Diyos. Hanggang sa dumating yung time na nagkandak kami ng malawakang internal security operation na Lupis Road. Nung panahon na yun, nung nasa area kami ng operation, hindi namin alam na yung area na yun, naunahan na kaming nakapisto na yung mga NPA, Lupis Road. Sa madalit sabi, ambush po mga minamahal. Isa na po yung nagkaputukan, isa na po yung namatay, 10 na po yung sugatan. Tumawag kami sa nakakataas sa amin, humihingi kami ng air support. Kaya lang nabigo po kami na sa tulong ng tao kasi sabi nila, stand your ground, walang darating na backup, Lupis Road. Alam niyo po mga minamahal, nung panahon na yun, lumung-lumo na po ako. Tumawag na ako sa aking beloved wife, nagpapaalam na po ako mga minamahal. Andyan na, kung maalala ko, bagong kasal kami na aking beloved wife, iniwan ko na po yan, nag-undergo na po ako ng training, kaya sabi niya sa akin, pumasok ka pa ng pulis tapos mamatay ka, iiwan mo din lang ako. Andyan na, napakahirap po mga minamahal. Aking kalalagayan ng panahon na yun, wala po kaming anak. Andyan na, aking beloved wife, nung narinig niya yung ongoing na putukan, hindi po siya nawala ng pag-asa. Tumawag po siya sa dako ng pastoral house natin, humingi ng backup prayer. Sa tao, wala kaming naasahan, pero sa ating dakilang Diyos, hindi po maigsi ang kanyang kamay. So, nadalangin natin kagalang-galang ng mga pastor. Karakadaka po, natigil yung putukan, umatras po yung mga hanay ng NPA, Lupis Road. Amen. Yan po na Praise nakauwi the po Lord. kami ng ligtas, mga minamahal. Andyan din po na maging aking beloved kuya, Lupis Road. Nasabugan po yan ng rifle grenade. Kasama ko din po bilang alagad ng batas. Andyan na may yung pangyayari po mga minamahal. Andyan po na nagsusunog po sila ng locker na mga luma. Nag-alisa ng kanyang kasamahan. Sabi niya tatapusin niya yung trabaho nila. Di niya alam na yung isang locker doon may laman na rifle grenade. Ang rifle grenade po mga minamahal, katumbas po yan ng Granada, Lupis Road. Nung sumabog po yan, sa lakas ng impact ng shockwave niya, nabingi po ang aking beloved kuya. Pagmulat na ang kanyang mata, tiking gulat niya kasi yung kanyang paligid, yung pine tree, wasak. Yung bakal, wasak. Lupis Road. Yung simento, wasak po, Lupis Road. Nakaramdam siya ng mainit na bagay sa kanyang tagiliran. Akala niya po, dugo niya ang lumalabas sa Lupis Road. Pero laking gulat niya po kasi pagkahawak niya, matigas na bagay ang Lupis Road. Pagtingin niya po mga minamahal sa kanyang tagiliran, butas ang kanyang damit, nakadikit po yung sharp nail, pero ang kanyang tagiliran, di po binutas ng sharp nail. Pinag-ingatan po siya ng ating Amen. dakilang Diyos sa Praise Lupis the Road. Lord. Hallelujah. Salamat sa ating pinakamalapino na Lupis Road. Andyan na nagpapasalamat din po ako sa pinakalapit Jesus kasi napakasarap ng buhay na magkaroon ng magulang na nakilala sa ating dakilang Diyos kasi nung maalala ko, aking beloved mother, ganitong overnight prayer, Lupis Road. Baguhan pa po kami nung araw na yun. Andyan na nagikinig po siya na mga patutuo na pinapatong nila ang kanilang kamay sa may sakit. Andyan na pinagpipray, andyan na pinapagaling po yan mga minamahal. Alam niyo po, pagkatapos ng overnight prayer, pag uwi na aking beloved mother, andyan na may alaga kaming baboy that time na may sakit. Halos araw nang hindi kumakain. Nung panahon na yun, kakatayin na po sana namin Lupis Road. Pero nung umaga na yun, nung
pag-uwi galing overnight, aking beloved mother, pinanghawakan niya yung patutuo na yun. Dire-diretso sa kulungan ng baboy, nilian sa po ang baboy na yan na may sakit na nakaratay. Karakadaka, tumayo yung baboy, kinain niya yung pagkain niya, Lupis Road. Kaya sabi na aking beloved mother, totoo ang Diyos ng Jesus Miracle Crusade, Lupis Road. Hindi lang sa atin, kundi maging sa ating mga hayupan, maging sa ating mga pananiman dyan na pinagpapala ng ating dakilang Diyos sa Lupis Road. Marami po pong pagpapala ang pinagkaloob ng ating dakilang Diyos mula nang makilala kami sa banal na gawaing to. Pinapasalamatan ko ating pinakalapisos sa pagpalang material, physical, financial, at higit sa lahat sa pagpalang spiritual. Hanggang dito na lang po ang lahat ng kapurihan. Pasalamat ay tanging sa ating pinakalapisos po lamang. Sabay-sabay po natin palakpakan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Brother Tariel Tawaran sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at tunay mga minamahal na talagang dakila ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na sa kanyang mga tunay na mga anak, mga minamahal na talagang patuloy na naglilingkod mga minamahal. Andyan ang pag-iingat ng ating dakilang Diyos, although sa ating buhay mga minamahal, minsan talagang sa buhay ng isang Kristiyano na kung may paalala ang ating dakilang Diyos sa ating buhay, ay yan ay ini-ignore po natin. At tandaan natin mga minamahal na once pala mga minamahal na inignore natin sa ating buhay ang paalala ng ating dakilang Diyos, alam na natin ang mga consequences, ang mga mangyayari sa ating buhay pag ating binaliwala ang ating dakilang Diyos. At alam natin na ang ating dakilang Diyos ay napakabuti mga minamahal. Amen. Na sa ating buhay na talagang pag ating sinunod ang kalooban ng ating dakilang Diyos ay walang mahirap sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating tignan ang nature ng work ng ating beloved kapatid na talagang isang military mga minamahal na alam natin na ang buhay ng isang sundalo, alagad ng batas mga minamahal, ay talagang napakadelikado mga minamahal. Imagine yung mga bala, yung grenade launcher mga minamahal, yung bala ng grenade launcher mga minamahal, pag tinamaan ka ng shrapnel na yan mga minamahal, ating napakinggan kahit yung napakatigas na semento, ito ay talagang mabubutas mga minamahal, lalo na kaya pag sa ating katawan. Ngunit pag tayo mga minamahal ay talagang naglilingkod, sumusunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos, ay talagang nariyan ang kanyang patuloy na pag-iingat mga minamahal. Kaya kung ating titignan sa ating talagang pagsunod sa ating dakilang Diyos, ay talagang andyan ang kagalingan ng ating mga karamdaman mga minamahal. Dahil sabi nga sa salita ng ating dakilang Diyos, there's nothing too hard for me. Sabi ng ating dakilang Diyos, walang mahirap sa ating dakilang Diyos. Ang nais lamang ng ating dakilang Diyos sa ating buhay, yung ating talagang complete obedience mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo po ay magpatuloy na po sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Irene Serban, at siya po ay sundan ng ating beloved brother
Mario Fernandez. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluhati at pagpaparangal ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Ako din Praise po the ay Lord. nagpapabot ng dobling paggalang sa ating pong sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating po inaalala ang mga turo at aral ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Almeda at ang ating pong minamahal na beloved assistant Pastor Dina Almeda. Ako rin po yung nagpapabot ng pagbati sa ating pong beloved Almeda family, sa ating pong mga beloved preachers, workers, at sa inyo rin po mga beloved ng kapatiran. Ako po yung nagpapabot ng sa mapagpalang hating gabi na po sa ating lahat, mga minamahal. Ako po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung dati-dati po, nung kami po hindi pa po nakakakilala sa gawain ito, andyan po mga minamahal, ang kaguluhan po ng aming pamumuhay, wala po kami peace of mind, mga minamahal. Andyan po ng aking pong mga beloved na ama, mga minamahal, talamak po na manginginom sa aming lugar, mga minamahal. Andyan po mga minamahal na walang gabihan na, gabi-gabi po yan mga minamahal na umuuwing pasuray-suray at lasing po mga minamahal, may time po mga minamahal na nakakatulog na po sila sa kung saan-saan mga minamahal dahil sa kalasingan, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal na nung kami po yung napadako dito sa gawain ito ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pamamagitan po ng aking pong beloved uncle, mga minamahal na that time po mga minamahal ay sila po yung dumandalo sa dako po ng Amoranto, mga minamahal. Andan po dahil sa laging paanyaya po ng aking pong beloved na dito po sa aking pong mga magulang. Andyan po mga minamahal na kami, nung kami po nakakilala sa gawain ito, mga minamahal, andyan po mga minamahal na, andyan pa rin po mga minamahal na ang aming pong beloved na ama, mga minamahal, andyan pa rin po, wala pa rin po siyang tigil sa pag-inom, mga minamahal. May time po mga minamahal na pag hinainan po siya ng ulam, mga minamahal, ang beloved na ina, andyan po na, pag hindi po niya nagustuhan kanyang pong ang hinain po ng aking pong beloved na mga minamahal, hinahagis niya po ito, mga minamahal, yung plato po, mga minamahal. Andiyan po mga minamahal na, subalit mga minamahal, nung kami po mga minamahal ay kami po hindi nagsawang manalangin, mga minamahal, nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na balang araw, mga minamahal, ng ating pong beloved na ama, ipapaguhin po ng ating pong beloved na ate pong babaguhin po natin pong mahal na Panginoon Hesus. Nandiyan po mga minamahal na dumating po yung time, mga minamahal na aming pong beloved na ama, mga minamahal na karoon po ng karamdaman, mga minamahal. One time po mga minamahal, January 1 po yun, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal na ang aming pong beloved na amay nakaramdam ng pananakit ng dibdib, mga minamahal, talaga pong sa kirot po ng kanilang nararamdaman, talaga pong grabe pong sila po yung nakayuko na, mga minamahal, dahil nahirapan nga daw po silang huminga, mga minamahal, at sila po yung tinapo po namin sa may hospital, mga minamahal. At nung pagpunta po namin dyan, mga minamahal, ang findings po ng doktor, mga minamahal, sila po yung may sakit sa puso, mga minamahal, at kailangan po nilang i-confine, mga minamahal, subalit andyan po mga minamahal dahil sa kakulangan po ng pinansyal, mga minamahal, nag-decide po ang aming pong beloved na ama at ina, mga minamahal, na sila po magtungo po dito sa pastoral house at mag-alay ng ayuno, mga minamahal. Andyan po mga minamahal na after po nilang mag-ayuno dito po sa pastoral house, andyan po ang instant po na kagalingan na pinagkaloob po sa kanila na ating pinakamamahal na Praise the Lord. At Hallelujah. hindi lang din po yung mga minamahal, instant din pong tinanggal ng ating pinakamamahal na Panginoon ang kanilang bisyo, mga minamahal. At ako rin po nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ma-share ko din po, mga minamahal, nung ako po'y fourth year high school din po nun, mga minamahal. January po yun, mga minamahal, nung ako po'y nagkaroon ng karamdaman, hallelujah. Andiyan po mga minamahal na halos isang buwan po akong nagkaroon ng on and off na lagnat, mga minamahal. Andiyan po na ang aking pong ihi po nun, mga minamahal, excuse po sa mga kumakain, mga minamahal. Andiyan po mga minamahal na kulay coke na po ito, mga minamahal. Andiyan po na talaga pong halos di na po ako makatayo dahil sobrang panghihina ng aking katawan, mga minamahal, na sinasabay rin po ng pagsusuka, mga minamahal. Andiyan po mga minamahal na sa sobrang pag-aalala po ng aking ina, mga minamahal, dahil nga po halos isang buwan na nga po akong ganun, mga minamahal. Kami po'y nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus.
Kaya nanampalataya po kami mga minamahal na ako po yung pagagalingin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Never po akong pina-check up mga minamahal. Hindi rin po ako uminom ng anumang gamot nun po mga minamahal. Dahil alam ko ako po yung pagagalingin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan po mga minamahal sa patuloy na pananalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan po sa dalangin po na ating beloved Pastor Wildy Almeida, mga minamahal, andyan po yung kagalingan na pinagkaloob din po sa akin po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ako rin po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan po mga minamahal na bilang Kristiyano, ay rin po dumadaan din po tayo mga minamahal sa panlalamig, mga minamahal sa panghihina, mga minamahal. Andyan po mga minamahal na dumating po yung time, mga minamahal na ako po yung nag-decide mga minamahal na bumaba bilang mga awit, mga minamahal. Ako po yung nagpaalam po nun sa ating pong beloved Atilis po nun at ako po hindi po ako pinayagan talaga ng ating pong beloved Atilis po nun dahil sabi po niya nun mga minamahal dahil po, that time po mga minamahal, ang aking pong beloved ate din po mga minamahal na nagpaalam din po na bumaba bilang mga awit. Andyan po na siya po talagang nanlamig din po nun mga minamahal sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. At talaga pong bagaman hindi po ako pinayagan nun mga minamahal. Andyan po na sinunod ko pa rin po ang aking pong sariling kalooban mga minamahal. Andyan po na ako po nagtungo po sa dako po ng Manila upang makahanap ng trabaho, mga minamahal. Andyan po, bagaman mga minamahal, nung una po ako po nakakadalo sa dako po ng Amoranto. Sa katagalan po mga minamahal, unti-unti mga minamahal na ako na po hindi dumadalo mga minamahal. Andyan po mga minamahal, ako na rin po natutong uminom ng alak, mga minamahal, magsuot ng walang kabanalan. Andyan po mga minamahal na talaga pong andyan po mga minamahal na talaga pong naging yung pakiramdam ko po nun mga minamahal, andyan po na pag mag-isa na lamang po ako mga minamahal, andyan po yung kalungkutan mga minamahal na parang may kulang. Subalit, nung ako po umuwi dito mga minamahal sa Pangasinan po nun mga minamahal, talaga pong gulat na gulat po ang aking pong beloved na yun, kung bakit po ako nagkaganon mga minamahal. Andyan po na hanggang sa dumating po na ako po nagkaroon ng pamilya mga minamahal, hindi pa rin po nagsasawa ang aking pong beloved na ina mga minamahal na ako po'y sharean mga minamahal, ako ipaalala mga bawat himalat, mga pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dumating nga po yung time na mga minamahal na ako po nagkaroon ng anak mga minamahal, yung aking pong panganay, pinanganak ko po yan na may neonatal pneumonia. Andiyan po mga minamahal na pati po yung isang pa po niya mga minamahal, nakabalik ko po yan, nakaganyan po yan mga minamahal, kaya labis po yung aking pag-aalala po nun mga minamahal na baka hindi po siya makalakad ng maayos dahil po sa kalagayan ng kanyang paa mga minamahal. Andyan po na aking pong beloved na ina po nun mga minamahal, lagi po niya sinasabi mga minamahal na bumalik ka sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon at walang imposible sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po mga minamahal, that time po mga minamahal, ako po'y dumalo mga minamahal, subalit that time po ako po lamang ay naging isang Sunday Christian lamang po nun mga minamahal. After po ng closing prayer mga minamahal, pinapalihans ko po ang aking pong anak po dito po sa harapan mga minamahal. Nandiyan po na ganun po ang nagiging ang ano po tuwing Sunday service po natin mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal na after 1 year and 5 months po niya mga minamahal, talaga pong inunat po ng ating pinakamamahal na Panginoon ang kanyang papinalakad po ng maayos mga minamahal. Ako rin po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil ang aking pong beloved husband mga minamahal, noong time na dati po mga minamahal siya po yung nagtatrabaho sa talaga nadidistino po siya sa malayo mga minamahal. May time po na umaabot po ng kalahating taon o 7 months po mga minamahal bago po siya umuwi mga minamahal. Talaga pong sa sobrang pag-alala ko dahil sobrang layo po ng kanyang pinagtatrabahuan, may tempo na nadidistino po sila sa may Mindanao po mga minamahal. Ako po yung nanalangin mga minamahal, nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon na sana ay bigyan po siya ng trabaho na malapit po dito po sa amin, dito po sa atin mga minamahal. At
Andiyan po yung mga minamahalang katugunan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Siya po yung nag-apply mga minamahal dyan po sa dako po ng swal po ng mga minamahal sa may Pitchford po mga minamahal. Andiyan po mga minamahal na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil siya po yung nakapasa po nun sa kanyang trade test po nun mga minamahal. Kaya labis-labis po ang pasasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Subalit mga minamahal, ang problema po namin nun mga minamahal, dahil sa swal nga po siya nagtatrabaho nun, kung paano siya makakapasok ng maaga mga minamahal nang hindi malilate mga minamahal. Andyan po mga minamahal na napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil kami po pinagkalooban po mga minamahal na isang motor na magagamit po niya sa kanyang service pagpasok sa trabaho at pag-uwi sa bahay mga minamahal. At ang motor na po yan mga minamahal na hindi ko po inasahan na pinagkaloob po natin pinakamamahal na Panginoon Jesus ay may layunin po pala ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil dumating po yung pandemic mga minamahal. At ang motor na po yan mga minamahal ang na pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na ginamit po ng ating pinakamamahal na Panginoon upang ito'y magamit po namin sa aming hanap buhay mga minamahal. At kaya labis-labis po namin itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako rin po nagpupurit nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat po niya sa aking beloved husband mga minamahal sa kanyang pagbabiyahe sa dako po ng Pampanga mga minamahal, sa pag-iingat po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa disgrasya, kapahamakan, mga minamahal. Kaya labis-labis ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pupurit, pagdakil, pagsambay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Sister Irene Serban sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo. At totoo yun mga minamahal na talagang iba yung feeling ng 3 times a week na tayo ay dumadalo mga minamahal doon sa Sunday Christian lamang mga minamahal. Amen. Na kung ating titignan kung sa ating buhay, kung tayo ay Sunday Christian lamang mga minamahal, na maaring iniisip natin na kahit isang beses lamang tayo dumadalo sa isang linggong mga minamahal, maaring iniisip natin na okay naman dahil talagang andyan naman ang aking faith, andyan naman ang aking pananampalataya, hindi naman nawawala yan. Pero pag tayo ay dumadalo ng 3 times a week, iba yung iyong pakiramdam mga minamahal na talagang pag tayo ay dumadalo ng 3 times a week, talagang sa ating buhay na talagang lagi tayong on fire mga minamahal sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Andyan lagi ang ating talagang excited. Andyan tayo ay laging may kagalakan sa ating puso mga minamahal. Amen. Kaya pala ganun na lamang ang talagang bilin, katuroan ng ating beloved Pastor Willis Rada Almeida na talagang huwag tayong absent, lagi tayong dumalo 3 times a week mga minamahal upang tayo ay talagang hindi manglupaypay mga minamahal dahil kung ating titignan na tayo ay nasa huling araw na mga minamahal. Amen. At maraming mga bagay na talagang magpapahina sa ating buhay Kristiyano mga minamahal. Sa ating buhay, mahalaga talaga ang talagang pagdalo mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo po ay magpatuloy na po sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Mario Fernandez at siya po ay sundan ng ating beloved
Sister Salvacion de la Cruz. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpuri, pagwalhati, pagparangal ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon. Ating inaalala mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang Honorable Pastor Willie Estrada Almeida at minamahal din natin Assistant Pastor Linas Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, sa beloved preacher, beloved workers, beloved brethren, at sa mga bisita po, at magandang hating gabi na po sa ating pong lahat ng minamahal. Mahal, muli ko nang pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain mga himala na nangyari sa aking buhay, buhat nung ako'y nakakilala sa ministry ko minamahal, na yung pong aking malnasawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasib noon minamahal, bagamat siya ay kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Na noon po minamahal nung siya nabubuhay pa minamahal, na aking po siyang pinapagalitan sa kanyang pagdalo dito sa ating balgawain noon minamahal, dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal, dahil po sa palagi po niyang pag-share po sa akin minamahal, na sumama ka upang ikay pagpalain, yun lagi ang sambit sa akin minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamamahal na Panginoon, dahil po nung kami po ay pinagkalooban po ng isang tricycle minamahal, na aking po siyang hinatid dito sa ating balgawain minamahal, na akin din pong napapakinggan ang banal na salita diyan po sa labas minamahal, at yan din ang nagbigay daan upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, nung ako po ay nasa makasalibutan panggawain minamahal, andyan na mga layaw salman ng aking ginagawa sa aking buhay. Andyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako ay nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na ako'y napabilang sa ministry ito minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, insidenteng hindi ko inaasahan minamahal, nung kami po ay pinagkalooban po ng isang bagong sasakyan tricycle minamahal, na ito ay aking ginagamit sa aking paghatid at pagsundo dito sa aming balgawain minamahal, nang kami po ay sinundan na 4 na kalalakihang magkakarnap po ng sasakyan tricycle minamahal, at natapat po mismo dito sa ating balgawain taon minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating driveway po, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran minamahal. At nung araw na yun minamahal, kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal Panginoon, Amen. na wala Praise the pong Lord. anumang nangyari sa aming sambayan ng araw na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa ating minamahal tuwing tayo alis ng tahanan minamahal. Andyan din minamahal, pangalawang insidente po minamahal, buwan po ng Disyembre noon minamahal, may kasiyahan po sa aming barangay minamahal. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At noong gabi din minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal Panginoon. Amen. Praise the Na wala Lord. pong anumang tinamaan sa aming sambayan ng gabi na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa ating minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa lahat at pong pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal Panginoon, mula sa physical, financial at higit sa palang spiritual. Kahit hanggang dito na lang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Brother Mario Fernandez sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at tunay mga minamahal na talagang
salamat sa ating dakilang Diyos na talagang napakalaking talagang pasasalamat natin mga minamahal na talagang tayo ay patuloy na pinag-iingatan ng ating dakilang Diyos. Amen. Kung ating titignan mga minamahal yung talagang pinagdaanan ng ating beloved kapatid na talagang aksidente, ilang aksidente sana yung talagang mangyayari sa ating beloved kapatid. Ngunit talagang buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen. Talagang andyan ang kanyang patuloy na pag-iingat at maging sa ating buhay, sa buhay ng bawat isa mga minamahal na talagang salamat sa ating dakilang Diyos dahil talagang patuloy tayong pinag-iingatan. Amen. Na kung ating titignan mga minamahal sa buhay ng tao, lalo na sa ating mga kababayan, kung ating nababalitaan mga minamahal na talagang maraming talagang binawian ng buhay sa aksidente, sa disgrasya mga minamahal at talagang sila po ay nakakaawa mga minamahal. Ngunit salamat sa ating dakilang Diyos dahil andito tayo mga minamahal na talagang malakas na talagang patuloy na tayo ay talagang pinag-iingatan ng ating dakilang Diyos at talagang salamat dahil andyan ang kanyang kalakasan na talagang tayo ay patuloy na pinag-iingatan ng ating dakilang Diyos. Sabay-sabay po nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At bago tayo dumako sa susunod na magpasalamat sa ating dakilang Diyos, inaanyayahan po muna ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating upang ipagpag ang ating inaantok na diwa. Amen. Praise the Lord. Salamat po, Panginoon ko, sa biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. Kung isipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo. Nibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na at kami iyong kukunin na. Amin ka nang makikita at tayo ay magsasama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na at kami iyong kukunin na. Amin ka nang makikita at tayo ay magsasama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay waksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila'y maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na,
Kapatid, handa ka na ba? Nasana'y waksi, sapagkat langit ang tungod. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo mga minamahal ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating tinatawagan at ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Salvacion de la Cruz at siya po ay sundan ng ating beloved brother Romel Morante. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! Ang pinakamataas na pagpupuri, paglawalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen! Praise the Lord! Ako po ay nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating minamahal na bagulang sa Panginoon, na ating inalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako po ay nagpapaabot rin po ng mapagpalang madaling araw na po sa ating mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay nagpupuri, nagpasalamat sa ating pinakamahal na Hesus dahil binigyan na po ako muli ng gintong pagkataon upang siya ay papurihan, dakilain at pasasalamatan, pagamat hindi man po ay karapat-dapat. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Mga minamahal, ako po ay nakilala sa ating pinakamahal na Hesus noong 1991 pa po mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. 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 Natirati po mga minamahal, hallelujah, yung maliliit pa po ang aking mga beloved anak, nandyan po na mga sakitin din po sila, hallelujah, nandyan na po na lagi po sila nilalagnat, hallelujah, hallelujah, ganun din po ang aking pangalawang anak, nandyan po nakaranas po yan ng, hallelujah, hipa B, mga minamahal, hallelujah, hallelujah, nandyan na po na naninilaw na po yan ang kanyang mata, ganun din po ang kanyang mga daliri, nakikita po yan sa kanyang kuko na naninilaw. Hallelujah. Subalit nagpasalamat po ako sa ating pinakamahal na Hesus at sa unat dalangin po na ating beloved pastor, mga minamahal na yan po ay unti-unti po pinagaling na ating pinakamahal na Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Nandiyan na po, naranasan din po namin na aking beloved bunso, mga minamahal, nandiyan na po na hallelujah, kinukumbulusyon po yan, hallelujah, lagi-lagi mga minamahal. Nandiyan na po, 39 pa lang po yan ng kanyang lagnat, nandiyan na po na, hallelujah, hallelujah, kinukumbulusyon niya po yan mga minamahal. Nandiyan po po na may panahon po yan na ang aking beloved bunso na yan mga minamahal, nandiyan na po na nangingitim po ang kanyang bibig, hallelujah, nandiyan na po na tinitikom na rin ang kanyang bibig mga minamahal, hallelujah, na hindi na po makahinga, hallelujah. Subalit, hallelujah, kapangyarihan po ang salita nating pinakamahal na Diyos dahil pag binanggit po lang po 3 beses ng hallelujah, praise the Lord, yan po ay nanumbalik, hallelujah, kanyang malay mga minamahal, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ako po ay nagpupuri, nagpasalamat sa ating pinakamahal na Hesus dahil, hallelujah, andyan nga po na sa taga namin paglilingkod mga minamahal, nandyan po na may mga kahinaan din, may mga pagkukulang, ang lalamig. Subalit nagpapasalamat po ko sa ating pinakamahal na Hesus dahil hindi po niya kami pinabayaan, pinanghahawakan niya po kami lagi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Mga minamahal, ako po na sariwain ko lang po ang kabutihan na ating pinakamahal na Hesus dahil, hallelujah, yung hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yung panahon na nung na-stroke aking beloved husband, mga minamahal, hallelujah. Nandiyan na po na panahon na hindi ko kakalain na mabubuhay pa aking beloved husband dahil nandiyan na po na nangingitim na po yan mga minamahal, hallelujah. Nandiyan na po na naubusan na po siya ng oxygen, hallelujah, hallelujah, hallelujah,
Hallelujah. Nandiyan na po na, hallelujah, na yung kanyang balikat nalalaglag na yun, mga minamahal. Hallelujah, na hindi na po siya gumagalaw. Hallelujah. Hallelujah. Subalit po, pasalamat po ako sa ating pinakamahal na Jesus at sa unat dalangin na ating beloved pastor. Nandiyan po na pinaalala po, hallelujah, sa akin na banggitin po 3 beses ng hallelujah, praise the Lord, mga minamahal. Nandiyan na po na bumalik po ang kanyang malay. Hallelujah, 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 hallelujah. Mga minamahal, nila po nagtapos yan. Hallelujah. Nandiyan na po na yung panahon na yon, pinipilit po na yan na aking beloved daughter upang dali na nga po sa ospital. Hallelujah. Dahil po sa kanyang kalagayan, hallelujah, para ma-check po kung ano yung nangyayari. Hallelujah. Subalit tumatanggi po yan. Hallelujah. Hallelujah. Ngunit sa huli po, mga minamahal, yan po yung napapayag din hanggang sa naglakad po yan pagdating sa labas, papunta sa sasakyan ng, hallelujah, sasakyan ng barangay. Hallelujah. Hallelujah, upang dalhin po sa ospital. Hallelujah. Pagdating po doon, hallelujah, nandyan po sa emergency na mga minamahal, nandyan nga po na, hallelujah, habang ina-interview po yan, pasigaw na po ang kanyang busis. Hallelujah. Tinatanong po ng nag-interview kung ganun ba siya magsalita. Hallelujah. Subalit sabi niya hindi. Hallelujah. Hallelujah. Tapos mga minamahal, maya-maya po, nandiyan na po na, hallelujah, ang kanyang kaliwang kamay, gano'n din po ang kaliwang binti, nandiyan na po na hindi na po niya magalaw. Hallelujah. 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 Nandiyan na po na umabot pa po kami ng, dumating po kami sa ospital, 12:00 po yan ng tanghali. Hallelujah. Dahil sa sobrang higpit nga po sa ospital, hindi po kami makapasok agad-agad dahil nga po sa panahon na yun po, mga minamahal, ay pandemic pa. Nandiyan na po na maraming proseso po bago may admit. Nandiyan na po na kailangan po i-swab test. Hallelujah. Hallelujah. Maraming salamat sa mahal Panginoon dahil yan po ay nag-negative din sa kanyang swab test, mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Hanggang sa hating gabi po, nai-admit na rin po yan ang aking beloved husband. Hallelujah. Hallelujah. Nandiyan na po na sobrang grabe po ang kanyang karamdaman dahil panahon na yun, mga minamahal. Hallelujah. Tulog po yan, aking beloved husband. Hindi na po makakausap. Hallelujah. Hallelujah. Hanggang pagdating po ng 5 araw. Hallelujah. Tapos, yung panahon na yun, mga minamahal, na tiningnan na po ang kanyang CT scan, mga minamahal. Hallelujah. Lumabas po sa kanyang CT scan, mga minamahal, na yan na sobrang laki po yung blood clot sa kanyang kanang bahagi ng kanyang ulo, mga minamahal. Hallelujah. Yan na po na kinausap na po ako ng doktor. Hallelujah. Nandiyan na po na sabi, namamaga nga daw po, tapos anytime po daw pwede nga po pumutok yun, mga minamahal, o kaya magiging kumatos nga daw po siya. Hallelujah. Hallelujah. Subalit, hallelujah, nagmamakaawa po ako, humingi ng tawad sa ating pinakamalang Jesus, nagsusumamo. Hallelujah. At panahon na yun, mga minmahal, yung aking mga beloved sister-in-laws, hallelujah, humingi po ng backup prayer po dito sa ating outreach sa San Carlos City, Pangasinan, mga minamahal. Ganun din po sa ating main church, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Tapos, hihingi rin po sana kami ng backup prayer noon. Papuntahin po yung aking beloved preacher, mga manggagawa, subalit. Dahil po sa sobrang higpit sa ospital, mga namahal, hindi po makakapasok. Hallelujah, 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 hallelujah. Yan mga minamahal, hallelujah. Panahon na yun, mga minamahal, ay aking beloved husband, nandiyan na po na, nakaranas na po siya. Hallelujah, nandiyan na po na ang kanyang kaluluwa, humihiwalay na po sa kanyang katawan. Hallelujah. Nandiyan na po na, kinukwento niya, mga minamahal, na nababangga na nga daw po niya ang mga tao sa kanyang harapan. Subalit hindi na po siya nararamdaman. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Hanggang sa nakikita na po niya ang kanyang katawan na nakahiga po sa hospital bed. Hallelujah, hallelujah. Subalit mayroon po siya narinig na isang busis na nagsabi po sa kanya, anak, bumalik ka sa iyong hagaan at ang lahat ay gawin kong normal sa iyo. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah.
Yung panahon na yun, mga minamahal, pagdating ng mga araw, nandiyan na po na New Year po yun, mga minamahal. Nandiyan na po na nagkamalay na po yun ang beloved husband. Hallelujah. Pagising niya, mga minamahal, humihikbi yan. Nagpipinto na ganun nga po ang nangyari. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Jesus na binigyan nga po siya ng pangalawang buhay. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamahal na Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Mga minamahal, hallelujah, lalahanin ko rin po ang kabutihan nating pinakamahal na Jesus dahil panahon din po pandemic ngayon, mga minamahal. Nandiyan na po na isa rin po kami sa nakaranas ng karamdaman na COVID-19, mga minamahal. Hallelujah. Nandiyan na po na 3 kami po nakaranas yan sa aming family. Hallelujah. Hallelujah. Dahil ang una-una po yan nakaranas ay ang employer na aking beloved husband. Hallelujah. Hanggang sa lahat po sila, sinwab test nga po. Hallelujah. Hallelujah. Tapos nakita po sa kanilang company na 5 rin po sila nag-positive. Hallelujah. Then pagdating po sa barangay namin, tumawag po yung hospital. Hallelujah. Contact tracing na po, mga minamahal. Then, hallelujah. Hallelujah. Yung kami po nagpa-swab test po, yun nga 3 nga po kami. Hallelujah. Sa amin. Hallelujah. Nandiyan na po na aking beloved daughter yan. Dinala na po yan sa hallelujah. Sa quarantine area, gano'n din po aking beloved husband. Din ako po nag-home quarantine lang dahil po sa aking beloved na po na hindi ko maiwan. Dahil wala nga po magbabantay. Hallelujah. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamalos, pambalpang Jesus, sa unat dalangin na ating beloved pastor dahil po yung mga sintomas na yan po ay namin naramdaman din. Hallelujah. Nandiyan na po na hindi kami makakaamoy, hindi makakalasa. Hallelujah. May upot sipon din po, mga minamahal. Subalit, salamat sa ating pinakamahal na sa isarang po kami niya sa kinhapagan. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Pasalamat din po sa aking pinakamahal na Jesus dahil po sa kabutihan niya po sa amin sa araw-araw na hindi po niya kami pinagkukulang sa pag-iingat. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Sa mga pagpapala po amin natanggap, maging material man, physical, spiritual, higit sa spiritual na pagpapala, financial. Hallelujah, praise the Lord. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Hanggang dito na lang po, mga minamahal, ang lahat ng kapurihan, kadakilaan, at pagluwalhati ay sa ating pinakamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless mga kapatid sa pinagpalang buhay na patuto ating beloved sister Salvacion de la Cruz po. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Yun lang po ang gagawin po talaga natin, mga minamahal, maging tapat lang po tayo sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Ang buhay po natin, mga minamahal, kung nawala sa atin, kayang sa huli po ng ating pinakamamahal na Panginoon yung buhay natin. Marami po nagpapatuto sa atin na mga tayo na binuhay ng mahal na Panginoon, nga napunta na nga sa impyerno, mga minamahal. Ang tinan niyo po, mga minamahal, si Digmaana po, mga minamahal, napunta po na impyerno yun, mga minamahal. Ngunit lubos na kinalulugdan na mahal na Panginoon ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida. Mga minamahal sa kanyang pagpapagal, mga minamahal sa kanyang pagmamahal sa ating mga minamahal. Dinidinig ng mahal na Panginoon yung mga bagay na imposible po, mga minamahal, nasa impyerno na. May panalangin nga po ng ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida, kinuha pa ng mahal na Panginoon, yung kapatid natin ang nagkulang ng kasala, mga minamahal. Alala niyo po yung inilihan sa mahal na ng ating beloved pastor, yung itrato ng ating mahal na kapatid, yung mainit na kanyang magulang, mga minamahal, kaya magpakainit po, didinggin po yung panalangin natin, mga minamahal. Kinuha po mga minamahal. Kaya po, huwag po tayong manlupay-pay, mga minamahal, sa mahal na may pag-asa, mga minamahal. Basta tayo po, mga minamahal, biblical po yan, basta tayo gumagawa ng kalooban niya, mga minamahal. Dapat ang mahal na Panginoon, didinggin po yung ating panalangin upang tayo mga galak magpatuloy sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Ganyan po kabuti ang mahal na Panginoon, kaya huwag po tayong mag-alala. Anumang karamdaman natin, kung pinahintulot ng mahal na Panginoon, nagkaroon tayo ng COVID, bilang patutupo yan, mga minamahal, upang mahayag, mga minamahal, ang pag-ibig, kapangyarihan ng mahal na Panginoon. Hindi lang sa atin, sa mga webcast viewers po natin, doon sa nababahaginan po natin. Kaya pinahintulot po ng mahal na Panginoon yung mga bagay na yan.
mga minamahal. Ang dakilang kabagan ng malapen dahil nga po sa ating katapatan, itong pagtitis natin, siya mismo nagsabi, hindi siya liko, mga minamahal, sa pag-ibig na pinapakita po natin hanggang sa mga oras na ito tayo naglilingkod sa Kanya. Hindi po siya liko, mga minamahal, itong pag-ibig na pinapakita natin sa mahal na Panginoon. Kaya andyan po yung katugunan ng panalangin, mga minamahal. Ano man ang nais natin, pagkakalob ng mahal na Panginoon, sundin lamang po natin ang kalooban ng mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Alam niyo po, karamihan mga minamahal na lulupay-pay, minsan wala siya sa overnight. Minsan wala po siya ng Wednesday. Minsan linggo po. Nagkukulang po sa panalangin mga minamahal. Sapagat kung nanalangin po tayo araw-araw, hindi lang minsan sa umaga, tanghali o gabi mga minamahal. Yung darating yung gawain po natin. Subukan mong lumuhod, kapatid. Ipanalangin mo mga minamahal yung gawain ng itong araw ng overnight mga minamahal. Pag ipinanalangin mo, mahal na Panginoon, nawa po mahal na Panginoon, pagpulid mo maligaya naglilingkod, itong darating na overnight. Ingatan mo po kami sa pagpaparoon namin ng pasama-sama kami na kukurin luwalatiin ka namin. Pag nanalangin ka ng ganyan, siyempre, hindi mo dapat hindi pa hindi yan. Kasi nanalangin ka mga minamahal eh. Ay kung hindi ka nanalangin, talagang hindi makakasingit po yung kaaway, hindi ka makakadalo po ng overnight. O kaya Merkulis, pag pinalangin mo, pagpalain ang pagdalo namin, ingatan mo pag ng Merkulis, dahil nang tayo sa labi mo, kaya nga pray without ceasing. Kailangan po talaga natin yan. May kapangyarihan po, mga minamahal yung panalangin natin. Hindi po biro yan, mga minamahal yung panalangin natin. Na ipinapanalangin natin, makadalo tayo ng 3 bis, didinggin tayo ng ating pinakamamahalapan sa pakit yung panalangin mo, nalulugod ang ating pinakamamahalapan. Palapakan po natin ang ating pinakamamahalapan ng Kristo. Bali tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Romel Morante po. Sundan po siya ng ating beloved Sister Abigail Villiers po. Amen, praise the Lord. Purin po ang ating pinakamamahalapan. Ang lahat ng kapuring kalwatian, pagpaparangal, pagdakila, walang hanggang pasasalamat sa ating dakilang Diyos ng buhay, sa ating pinakamamahalapan ng Kristo po lang ang personal po. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagulhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen, praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating naalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at galang-galang na Pastor Weldy Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin din po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, beloved workers, at sa aking pong mga minamahal na mga kapatiran at sa ating pong bisita. Magandang ating gabi na po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po ay nagpapasalamat po sa mahal na Panginoon sa pagbabago niya po sa aking buhay, na dati po nung ako po ay wala pa po sa gawain pong ito ay marami po akong gawa na mga hindi kaaya-aya sa ating pinakamamahal na Jesus. Sana rin po ang aking pagmumura, na kaya po akong magmura noon, at dyan din po ang aking pagsisinungaling at pag-iinom ng alak. At grabe po ang aking mga gawang hindi kaaya-aya, din po ako po ay isang din pong babaero noon. Ngunit nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon na may isang lingkod po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ang nag-share po sa akin ng mga kabutihan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At sa patuloy na pag-share po sa akin ay isang araw na rin po ay ako na rin po ay dumalo at nagbabautismo po sa tubig sa pangalan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon na mula nung tinanggap ko po ang mahal na Panginoon Jesus bilang hari ng aking buhay. Ako po ay
binago po ng ating pinakamamahal Amen. Panginoong Praise Jesus. the Lord. Thank you so much, Jesus. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon na ako din po ay pinagkulbong po ng himala ng ating pinakamahal Panginoong Jesus na ang aking ako po ay namumroblema sa aking gagasusin ko po sa aking panganak po ng aking mahal pong asawa. Ang aking ginawa ko po ay nanalangin at nagpuri sa ating pinakamahal Panginoong Jesus. At nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon na nung ako po ay nanalangin, nagpuri, yung aking problema ko pong yun ay nais po ng ating pinakamahal Panginoong Jesus. Ako po ay pinagkaluban po ng gagasusin ko po sa panganak po ng aking mahal pong asawa. Amen. Praise the Lord. Thank you so At much. nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon na sa aming pagsama din po namin ng aking mahal ko pong asawa na noon po ay parehas po kaming hindi po namin kilala ang Panginoon po dito po sa Jesus Mineral Crusade ay grabe po kayo mag-away noon. Umaabot po sa punto ng aking mahal ko pong asawa ay nasasaktan ko na po ito sa pisikal. Grabe po ang aming pag-aaway noon. Ngunit pinapasalamat ko po sa mahal na Panginoong Jesus mula nung ako po ay nakakilala po sa ministeryo pong ito ay ako po ay binago po ng mahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Thank you so much. Yung aking mga paranakit ko po sa aking mahal pong asawa, yung po ay inalis ng ating pinakamahal Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon sa pag-ingat po sa amin, sa aking buong pamilya ko po na kami po ay pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At pinapasalamat din po sa mahal na Panginoon ang aming pangailangan po na kami po ay tinutulungan ng mahal na Panginoong Jesus. At dito na lang po ang aking pagpapasalamat at pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Everybody say praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless mga kapatid sa pinagpalang buhay na patuto na gawa po ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kanyang kabuti po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa ating mahal na kapatid. Huwag po tayo magtaga mga minamahal kung bakit narito po tayo. Huwag sinasabi po ng banal na kasulatan, before the foundation of the world, God was chosen us, mga minamahal. Wala pa itong mundong ito, mga minamahal. Sabi ng mahal na Panginoon, inanyuhanan tayo sa sinapupunan ng magulang natin. Alam ng mahal na Panginoon, magmula nung nasa sinapupunan ka pala ng magulang mo, hanggang sa mga oras na tawagin ka ng mahal na Panginoon, kilala ka niya, mga minamahal. Dahil alam ng mahal na Panginoon, mga tinatawag niya sa sampalataya sa Kanya, mga maglilingkod, patuloy na maglilingkod. Nawa hanggang sa Kanyang pagbabalik, mga minamahal. Ang salita ng mahal na Panginoon, magaganap po at magaganap po yan, mga minamahal. Hindi pwedeng hindi maganap, mga minamahal. Yung niyang buhay ng ating mahal na kapatid, sabi niya nung hindi po siya nakakilala, anong nangyayari po sa loob ng kanilang tahanan, away doon, away dito, mga minamahal. Kapatid natin, ninyo po, mga bisyo, nasa kanya lahat, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon. And dahil sa kabaga ng ating pinakamamahal na Panginoon, pinilit tayo, mga minamahal na ginamit na kapatid natin, mga minamahal, yung po yung naging dahilan para siya po, mga minamahal, na magtungo dito, mga minamahal, at tumanggap ng biyaya ng mahal na Panginoon. Hanggang sa mga oras na ito, magmula noon, mga minamahal, yung misis niya, parang tigre po yan, mga minamahal, nung baguhan pa lang po siya, nilulusot po dito yan, mga minamahal. Pinapagalitan po yung mga manggagawa dito, mga minamahal. Ngunit sa mahal na Panginoon, wala pong imposible, basta magpatuloy po tayo, mga minamahal, kahit anong tapang mo, mga minamahal, gagawin mo, ng mahal na Panginoon, yung puso mo, palalambutin, mga minamahal. Kaya yung mahal na asawa niya, mga minamahal, hindi po ng mahal na Panginoon, dumadalo na po yan, yung mga anak niya, papagalit na po. Ganyan ang kabuti ang mahal na Panginoon sa ating lahat, pagmagmana ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Nagkahawa, yung nga po, laging sinasabi ito, kabag-abag po yung ating mga minamahal na kababayan. Ating minamahal na kababayan, tayo po ang pag-asa ng minamahal ng ating minamahal na kababayan. Ito nagdaang bagyo, ito na naman, mga minamahal.
Ayun po nasabi sa balita, 3 na po yung namatay at 5 po yung nawawala at patuloy po na ayun po, ay patuloy pa rin yung mga pag-aanap, yung mga nangyayari po, mga minamahal, baka hindi lang po sumulat po yung casualties, mga minamahal. Ngunit sa ating may pangako ang mahal na Panginoon, hindi po pwedeng hindi niya tayo ligtas, basta't maging tapat po tayo, mga minamahal. Kung hindi po tayo magiging tapat, mga minamahal, pawindang-windang yung paglilingkod natin, parang alitap-tap na kukuti-kutitat, medyo alanganin po tayo doon, mga minamahal. Dahil hindi po tayo tapat, delikado po, maging tapat po tayo, mga minamahal, sa lahat ng bagay, ayon sa kanyang banal na kaloob at nakikita po natin ang dakilang kaban pag-ibig ng ating pinakamamahal. Grabing pag-ibig po talaga, mga minamahal, kung magiging tapat po tayo, mga minamahal. Kaya po nanlulupay pa yung ibang mga minamahal, sa mga kapatid po, nawa, wag mangyari po ito. Ibinigay na po ng lahat ng mahal na Panginoon, buhay niya, ang kanyang banal na espiritu, mga minamahal, ang kanyang kapangyarihan, mga minamahal. Wala na po tayong may dadahilan, tayo lang po kasi nagkukulang, punong-puno po ng pag-ibig. Ang banal na kasulatan nagpapaalala po sa atin, huwag po natin sawatain, mga minamahal, ang salita ng mahal na Panginoon. Hindi naman, tayo lang po kasi nanginat ng lulupay pa eh. Ang sabi po ng banal na kasulatan, mga minamahal, alam ng mahal na Panginoon, mahina ang laman, ang kanyang banal na espiritu na sa atin, bibigay po ng kalakasan. Mga minamahal, kaya huwag po nating pabayaan, mga minamahal, ang biyaya ng mahal na pinananahan po sa atin, mga minamahal. Kaya ginagawa po ng lahat ng mahal na Panginoon, binigay niya ng lahat. Iisang dahilan lang po ng mahal na Panginoon. Ang nais niya tayo po lahat ay makapiling niya, mga minamahal. Naniniwala po kayo yung mga upuan na yan. May nakaupong mga anghel yan, mga minamahal. Nasa banal na kasulatan po yan, mga minamahal. Ang anghel na mahal na Panginoon. Kung nasaan ang espiritu na mahal na Panginoon, naroon yung mga anghel na mahal na Panginoon, naroon yung mga anak niyang tapat na naglilingkod sa Kanya. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kapurihan lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Aking tinatawagan na po, mga minamahal, ang ating kapatid, ating beloved Sister Abigail Villaros po, mga minamahal, sundan po siya na ating beloved Brother Arnel Nodado po, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos na ba. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagsamba at pagdadakila ay tangi sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. At ako rin po ay nagpapabot ng doble paggalang at pagbati po sa ating beloved parents in the Lord. At patuloy po nating inaalala mga banal na turo't aral na iniwan po sa atin nating beloved and honorable Pastor Willie Isa Almeda at maging sa atin rin pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa buong beloved Almeda family, sa atin pong beloved pastoral workers, elders, sa inyo pong mga minamahal na sa mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Panginoon dahil malala ko lamang din po mga minamahal. Bata pa lamang po ako, sumpungin na po ako ng karamdamang tonsillitis mga minamahal. Dahil po yun sa kahiligan ko po sa matatamis at malalamig na pagkain ng mga minamahal. At noon po mga minamahal talagang umaasa lamang po ako sa gamot noon mga minamahal. Ngunit pansamantalang kagalingan lamang po yan mga minamahal dahil bumabalik po yan. Ngunit sa kahabagan natin pinakamamahal Ping Jesus, na isa rin po ako sa manampalataya sa ating pinakamamahal Ping Jesus, yan po ay tunay na pinagaling po ng ating pinakamamahal Ping Jesus. Kaya pinagpapasalamat ko po yan. At ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Ping Jesus sa kabutihan niya po na ginawa sa aming beloved na kapatid. Dahil Sabado po noon mga minamahal, during practice po ng choir nang makareceive po kami ng balita na nasagasaan po ng tricycle aming beloved kapatid doon mga minamahal. Andyan po na yung aming beloved papa ay dali-dali rin pong sumunod sa ospital mga minamahal. At doon ang nalaman po mga minamahal na talagang napuruhan po yung kanyang ulo na nag-cause po ng panghihina ng kanyang physical na pangatawan. Andyan yung mga sugat at talagang kawalan ng ganang kumain mga minamahal at higit doon mga minamahal, excuse me po sa kumakain at talagang pag susukan niya na po ng dugo mga minamahal, napakaraming dugo mga minamahal. At noong mga time na yun po mga minamahal, kami po ay nagpaabot ng prayer request po dito sa ating pastoral house at kami pong magkakapatid ay alay rin po ng pag-aayuno at pananalangin sa ating pinakamamahal Ping Jesus. Talaga nagsumama po kami sa ating pinakamamahal Ping Jesus sa kahabagan natin pinakamamahal Ping Jesus sa unang pagluhod at dalangin nating beloved pastor. Dahil after 1 week mga minamahal, nakita namin kung paano pong kumilos ang ating pinakamamahal Ping Jesus. Andyan na unti-unti niya pong pinagaling at
pinalakas ang aming beloved kapatid. Kaya pinagpapasalamat ko Praise po the yan Lord. sa ating pinakamamahal na Ping Jesus. Ako rin po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Ping Jesus sa kamanghamanghang ginawa niya po sa aming beloved mother, dahil maalala ko lamang po mga minamahal, pandemic po noon mga minamahal, nang makareceive po kami ng balita sa aming beloved mother through video call po, dahil aming beloved mother isang OFW po mga minamahal. Andyan na, yung anak po ng kanyang amo mga minamahal ay nag-positive po sa COVID-19. Andyan na, dahil magkasama po sila sa iisang bahay mga minamahal, malaki po yung chance na mahawaan po yung aming beloved mother ng COVID-19 mga minamahal. At ang kausap po niya noon, ang aming beloved kuya po mga minamahal. Kaya ang ginawa po ng beloved kuya nung nalaman niya po yun ay nagpaabot po siya ng, nagsend po siya ng PDF ng ating leaflets po mga minamahal, at sinabi niya po sa aming beloved mother na talagang patuloy siyang manalangin at magpuri sa ating pinakamamahal na Ping Jesus. At kami rin po mga minamahal dito po sa Pilipinas, andyan na malayang nakapaglilingkod sa ating pinakamamahal Ping Jesus. Nagpa-approve to ng prayer request po dito sa ating pastoral house, at kami po ay nag-alay rin po ng pag-aayun at pananalangin sa ating pinakamamahal na Ping Jesus. At nung mga time na yun mga minamahal, dahil bago lamang po yung COVID-19, mga ilang buwan po nung i-declare ang COVID-19 outbreak mga minamahal, wala pa pong vaccine, kundi yung mga alam lamang po na gamot ang meron po noon mga minamahal. Ngunit kami patuloy na nampalataya sa ating pinakamamahal na Ping Jesus, sa kahabagan na ating pinakamamahal na Ping Jesus. Within a month mga minamahal, naka-receive po kami muli ng update sa aming beloved mother. Andyan po na sabi ang update po ng beloved mother, andyan po na sa kahabagan natin pinakamamahal na Ping Jesus, yung anak po ng kanyang amo na positive po sa COVID-19, ayan po ay pinagaling na ating pinakamamahal Ping Jesus. At ang himala Praise the po Lord. ng ating pinakamamahal Ping Jesus, dahil ang aming beloved mother ay exposed po talaga mga minamahal, dahil siya po yung nag-aalaga doon sa anak ng kanyang amo mga minamahal. Ngunit sa himala na ating pinakamamahal Ping Jesus, hindi po siya nahawaan mga minamahal. Praise the Wala Lord. po There is yung so sintomas much o kahit anuman mga minamahal, wala pong gamot, kundi pananampalataya lamang po sa ating pinakamamahal na Ping Jesus. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Ping Jesus. At ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Ping Jesus sa paggabay niya po sa aming pamilya, sa wisdom, knowledge, understanding na pinagkakalob niya po sa aming mga kakapatid, na aming nagagamit sa aming pag-aaral at sa kanyang kahabagan, na patuloy niya pong ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. Kaya lahat po ng kapurihan na pasasalamat ay tangi sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Everybody say praise the Lord. Yan po, kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo sa ating mahal na kapatid, mga minamahal. Totoo po yan, basta magpakainit lamang po tayo mga minamahal, yung ating mga mahal sa buhay, sa kabilang iba yun, ang dahil sa ating mga minamahal. Alam niyo po, ang proteksyon ng ating mahal na Panginoon sa kanyang mahal na ina, mga minamahal. Yung kanyang amo, yung mga anak nagkakubig, yung mahal na ina ng ating mahal na kapatid, mga minamahal. Siya po, mga minamahal, ay pinag-ingatan ng mahal na Panginoon. Walang salot na lalapit sa atin, mga minamahal, kung tayo po magiging matuwid sa mahal na Panginoon. Halimbawa nga po, kung paintulot ng mahal na Panginoon yan, pasalamat tayo dahil magkakaroon po tayo ng patutuo, alang-alang po sa katitibay natin, alang-alang sa katitibay, lalo na sa ating mga bisita, sa ating mga webcast viewers, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, yung COVID-19 na yan, mga minamahal, kung patutulan po, mga minamahal. Hindi po naging hadlang sa atin ng COVID-19 na yan, mga minamahal. Sapagkat binigyan nga tayo ng espiritu, hindi ng katakutan, mga minamahal, kundi ng kapangyarihan at pag-ibig at ng kahusayan. Yun po yung binigay ng mahal na Panginoon sa atin. Alam niyo po, dyan sa Taris, yung mga minabaw, kapupunta dito, nariyan po ang maraming mga sundalo, kung yung iba galing pa sa ibang lugar. Talaga napaka-fit po sapagkat ang sabi nga po ng Presidente noon, maging ating mga mayor, kung halimbawa hindi sila susunod, mag-dictate, kakasuhan yung mga mayor. Kaya napaka-fit po ng mga sundalo. Alam niyo po, ang ginawa po namin na aking pamilya, naglalakad po kami
Mayroon po kaming leaflets, mga minamahal, na dala po, mga minamahal. Pagdating po namin dyan sa Tarisi, ang dami po nila, mga minamahal. Binigyan po namin sila ng mga leaflets, mga minamahal. Ito po yung protection para sa COVID-19. Tanggapin niyo po, kako mga minamahal. Tinanggap po nila lahat, mga minamahal. Saan bang punta niyo? Ayun, sinabi namin, dadalo kami sa gawain ito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, sabi ko sa Mamarlao. Sabi niya, yung community pass, di ba meron tayong pass galing sa kapitan kung tayo po ay lalabas ng bahay. Wala kami noon, mga minamahal. Kailangan mayroon kayo noon, sabi nung commander nila, mga minamahal. Tinan niyo po, mga minahinipo na mahalapay noon. Wala kami sasakyan. Tumawag po ng sasakyan yan, mga minamahal. Halika dito, wag mo bayarin ito ha. Pumunta kayo doon sa Abiga, kumuha kayo ito, isama mo itong anak niya, huwag mong singilin, kumuha kayo ng yung natin, community pass po natin. Tapos ibalik mo siya dito, sabi niya, tignan niyo po mga minamahal, napakahigpit noon. Yung commander nila, mga minamahal, walang bayad, mga minamahal, tinawag yung motor, pinunta yung anak ko, kumuha ng gift pass, mga minamahal, dinala doon. Sige, sabi niya, pwede na kayong pumunta. Tignan niyo po, mga minamahal. Ganyan po, bagay pinaglalaban ko natin ang katwiran ng mahal na Panginoon. Totoo ang salita ng mahal na Panginoon. Kung nalulugod siya, sabi niya, maging ang ating kaaway, titiwasayin niya. Salita ng mahal na Panginoon, pag nalulugod ang mahal na Panginoon. Pagdating dito dito po, mga minamahal, inarang na naman kami dyan. Ang tatapang, mga minamahal. Ang daming sinabi. Nung inabutan ko sila ng leaflets, mga minamahal, dadalo kami dito. Nung makita nila, mga minamahal, natamingi po sila, hindi po sila nagsalita. O sige, pumunta na kayo, sabi nila. Hanggang diyan, mga minamahal, ganun din po, mga minamahal. Kaya nung bawat gawain natin, mga minamahal, pagdadaan na po kami dyan, hindi na po kami sinisita, mga minamahal. Ganyan po, mga minamahal, umi po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kung ipinaglalaban natin ang katwiran ng mahal na Panginoon, walang takot, mga minamahal. Alam niyo po, ang katwiran ko noon, kapuran lang sa mahal na Panginoon, kaya binigyan nga tayo ng espiritu ng katapangan na mahal na Panginoon, hindi ng katakutan, mga minamahal. Alam niyo po, pag inuli nila ako, kinulong nila ako, mga minapapasalamat ako, bakit, mga minamahal. Pagdating ko sa kulungan, iniisip ko, magpapasting ako. Pagkatapos na sa isip ko, hamunin ko sila. Punta niyo ako doon sa ospital na maraming COVID. Ipapakita ko ang kapangyarihan ng mahal na Panginoon. Sapagkat nangako ang mahal na Panginoon, walang salot, malalapit sa atin. At mapapakita siya ng mga dakilang tanda, himala. Bawat na pagtatungan ng ating kamay, pagagaling niya. Ganun po yun nasa isip ko. Hindi ko tinatayo ang aking sarili, mga niluluwalhati ko ang ating mahal na Panginoon. Sapagkat binigyan nga tayo ng espiritu ng hindi ng katakutan, mga minamahal, kundi kapangyarihan at pag-ibig. Kung ang pag-ibig na sa iyo, mga minamahal, wala kang pagkatakot, mga minamahal. Totoo po yan, mga minamahal. Naranasan ko, hindi ko inaano yun sa akin sarili, naranasan ko po yan, mga minamahal. Kaya, andiyan pa, minsan, mga minamahal, di overnight yun, mga minamahal, dumaan kami dyan, ang daming mga dyan, mga sundalo, mga minamahal. Nakasakay kami dun sa single na motor, dalawa po kami ng anak ko, mga minamahal. Walang helmet, nakita kami mga minamahal, higpitan noon, mga minamahal. Alam niyo po, tinawag kaming ganyan na kinawayan. Alam niyo po, ginawa ko, kinawayan ko na Praise the Lord, kako. Tinan niyo po, mga minamahal, hindi na ako tinawag tuloy-tuloy, mga minamahal. Tinan niyo po, mga minamahal. Kasi, kung pupunta pa ako doon, mga minamahal, ang dami pang nangyari, mga minamahal, kung ano pag-uusapan, mga minamahal. Hindi po namin hintuan yan, tuloy-tuloy po, kinawayan ko na lang, praise the Lord, kako. Tinan niyo po, mga minamahal. Huwag lang tayo magkaroon ng takot, mga bahalang mahal na Panginoon. Hindi po ba, mga minamahal? Kaya kailangan dumalo po tayo ng 3 beses, mga minamahal, upang malugod ang mahal na Panginoon, ang kanyang banal na Espiritu, mananahan sa atin, hindi natin mabibigati, mga minamahal, bagaman tayo inaantok, kung saan nakakatulog, kung kailan po yan, huwag lang po natin sadyain, sapagkat mahina nga po ang laman. Nagpupuyat po tayo, ECUT ko nga, sa 3rd floor, nahulog, namatay. Tignan niyo po, namatay yun, nakatulog, nahulog, patay. Ngunit binuhay ng mahal na Panginoon. Ganyan po, kabuti ang mahal. Basta gumaganap po tayo ng kalooban ng mahal na Panginoon, walang imposible po sa Kanya, mga minamahal. Saan nakukuha po yan, mga minamahal? Bakit lumalakas ang loob mo? Yung po, mga minamahal. Pinakasikreto po talaga
Kung gusto mong magbunga ng siyam na banal na Espiritu Santo ng mahal na Panginoon, kailangan patayin mo ang iyong laman sa pamamagitan po ng pag-aayuno, mga minamahal. Kung lagi ka nag-aayuno, mga minamahal, nagagalak ka, hanapin mo yung pag-aayuno, mga minamahal. Hindi ka nahihirapan, kundi nagagalak ka, yung kalakasan, kapayapang. Pagkain mo, gaganahan ka, mga minamahal. Tingin mo sa paligid, ay napakaaliwalas para kang naglalakad, mga minamahal, sa ibabaw ng lupa, mga minamahal. Kung lagi ka nag-aayuno, mga minamahal. Yan po yun, mga minamahal, sikreto po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Arnel Nudado po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved Sister Nina Bakuyag po. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ang kapurihan, kalwatihan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Ang pinakamataas na pagpuri, pagsamba, pagpaparangal, pagluhati ay aking pinaabot sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah. Praise the Lord. At ako'y nagpapabot ng dobling paggalang at pag-alala sa mga ganitong turo at aral ng ating beloved pastor, Wildy Estrada Almeida. Hallelujah. At sa ating beloved assistant pastor, Mamader Lina C. Almeida. Hallelujah. At sa kanilang mga anak, sa lahat na mga kapatiran, hallelujah. At sa lahat na ginagamit sa ubasan na ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. At sa mga lahat na nanonood ng webcast, Facebook and YouTube, hallelujah. Ako'y nagpapabot ay isang kapalang madaling araw po sa ating lahat, hallelujah. Praise the Lord. Ang mahal, lubos na aking pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil sa mga pagkapala namin nakakamtan sa araw-araw, sa kapayapaan, sa kagalakan, sa tuwin ay talagang nanatili sa aming puso't isipan ang kadakilaan, ang kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon sa aming buhay. Hallelujah. Praise the Lord. Aming mahal, tunay at takila ating pinakamahal na Panginoon sa misteryong itong mahal. Sa lahat na nanonood sa webcast, Facebook and YouTube, hallelujah. Mahal, sa aming buhay, mahal, aming naranasan kung gaano kadakila ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil nung araw, mahal, patulong ko sa inyong mahal, kung paano kami nakakilala sa misteryong itong mahal, hallelujah. Na nung araw, mahal, bagaman ang aking lola na nauna naglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, nakita ko mahal kung gaano kadakila ating pinakamahal na Panginoon sa kanyang buhay, mahal, hallelujah. Dahil nung araw, mahal, ang aking beloved lola, mahal, ito'y masasabi ko, makadiyos, mahal, hallelujah. Bakit mahal? Dahil sa kanyang buhay, mahal, bagaman nung araw, ito'y hindi pa nakakilala sa katotohanan, mahal. Ito'y maraming napupuntahan sikta dimensyon na kanyang dinadaluhan, mahal. Dahil sa pagkakala niya, sa kanyang karamdaman, sakit sa puso, ito'y gumaling, mahal. Ngunit ang aking beloved lola, ito'y bigo, mahal, hallelujah. Kaya naman, sa kanyang buhay, mahal, ito'y talaga nagsasaliksik ng katotohanan, mahal, hallelujah. Na sa patuloy na maghahanap ng katotohanan ng aking beloved lola, mahal, ang gawain Diyos Miracle Crusade, ito'y kanyang natagpuan sa dakod ng Marikin, mahal, hallelujah. Sa unang mahal, ang aking beloved lola, ayon sa kanyang kwento sa akin, mahal, siya ay nanonood lamang, nag-observe, mahal, nag-aalinlangan dahil nga sa kanyang marami na siyang sikta dimensyon na dalawan, mahal. Ngunit sa pagpatuloy, mahal, napagdalaw, mahal, kanyang naunawaan, mahal, siya ay tumanggap sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa patuloy na pagdalaw, mahal, ang kanyang karamdamang sakit sa puso, mahal, ito'y pinagaling na ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Bakit ko ito mga sinasabi, mahal? Dahil ito yung naging daan, mahal, kung bakit kami
nandito sa paglilingkod na ito, mamahal, hallelujah. Na isa rin, kinahabagan, naabot ng panalangin ng propeta ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Mamahal, sa aking buhay, mamahal, talaga nakita ko, mahal, yung magkagrabing himala sa buhay ng aking beloved Lula, mahal. Na kung ito'y nagkakasakit, mahal, ito'y nalangin lamang, mahal, ang kanyang mga sakit, mamahal, ito'y pinagagaling na ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ganun pa man, mahal, sa aking kabataan nung araw, mahal, ito'y binabaliwala ko lang, mahal, hallelujah. Na sa aking buhay, mahal, ang aking beloved Lola, mahal, talaga ito'y lagi nagpapatuto sa akin, mahal, hallelujah. Dahil ang aking buhay, nandyan yung mga bisyo, mahal, na pagka-drugs, pag-inom, pagsusugal, mahal, hallelujah. Pagpasok sa mga mapulang ilaw, mahal, ito'y namamasdan ng aking beloved Lola, mahal, dahil magkasama kami sa tirahan, sa dako ng Marikina ng araw, mahal, hallelujah. Kaya naman ito'y walang sawa na talagang sinasabi sa akin, anak, maglingkod ka na sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil, nung araw, mahal, sa pagdalo ng aking beloved Lola, ako'y sumasama-sama, mahal. Ngunit ito, mahal, na pagsama ko sa aking beloved Lola, mahal, ito'y binabaliwala ko lang, mahal, yung mga napapangyan ko dito, mahal. Ang pagpasok sa kabilang tainga, labas sa kabilang tainga. Ganun ang paglilingkod, mahal. Kung baga, mahal, hindi ko ito siniseryoso, mahal, hallelujah. Kaya yung bisyo ko, mahal, ito'y natatiling bisyo, mahal, hallelujah. Na hindi naglaho ng panahon, mahal, ito'y lumala, mahal. Ako'y talagang talamak na nagdadrugs, mahal, nagiinom, mahal. Kung ako'y nalalasing, mahal, sa dako ng Marikina, mahal, sa dilapas, mahal. Ako'y talagang naghahamon ng away, mahal, at nagpabasag ng buti, mahal, hallelujah. Dahil sa guluhan, walang kapayapaan sa aking puso't isipan, mahal, at talagang parang gusto ko na patiwakal, mahal, hallelujah. Na yung nagbibigay ng problema sa akin, mahal, ito'y pinano ko ng imbasakar, mahal, hallelujah. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa ganong paraan, mahal, itong aking beloved Lola, walang sawa na sinasabi niya, anak, maglingkod ka sa ating pinakamahal na Panginoon, seryoso mo, mahal. Yun ang sabi ng aking beloved Lola, mahal. Kaya naman, mahal, sa ganong kalagayan, mahal, ako'y sumama sa aking beloved Lola, mahal, muli, sa dako ng kunita, mahal, na dumalo, mahal, at lahat ng mga patutuo dito, mahal, pangaral ng ating beloved assistant pastor, higit ang ating beloved pastor, mahal, hallelujah. Ito'y aking pinakinggan, mahal, hallelujah. At sinapuso, mahal, sinaisip, mahal, hallelujah. Nasabi ko nung araw, mahal, na sana, panalangin ko sa kanya, mahal, natanggalin niya lang aking bisyo, mahal, hallelujah. Ang aking problema, mahal, hallelujah. Sa patuloy na pagdalong, mahal, sa gawain ito, mahal, sa dako ng kunita nung araw, mahal, kasama ang pagtanggap sa ating pinakamahal na Panginoon at pag-ayuno sa dako ng Pampanga nung araw, mahal, dahil ayon sa pangaral ng ating beloved pastor, mahal, kung tayo may hiningi sa ating pinakamahal na Panginoon, samahan natin pag-aayuno at pag-sakripisyo, mahal, hallelujah. Upang malugod ang ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Upang tugunin ang ating mga dalangin, mahal. Ito ang aking ginawa, mahal, hallelujah. Hallelujah, sa aking pag-aayuno, mahal, talagang, sa unang mahal, talagang, bilang baguhan, mahal, talagang maramdaman mo ang gutom, mahal, hallelujah. Ngunit sa kahabagan ng mahal, Panginoon, hallelujah. Ito yung aking nalagpasan, mahal, hallelujah. At paglabas ko sa dako ng pastoral house, mahal. Sa unang paglod na ating beloved pastor, mahal, talagang grabing kagalakan sa aking puso't isipan, mahal, hallelujah. Na paglabas ko ng gate, mahal, para ako nakalutang sa akin, mahal, hallelujah. Dahil sa sobrang kagalakan, katuwaan sa aking puso, mahal. Ito ang aking naging patuto sa aking buhay, mahal, na talagang nalaman ko, mahal, na tunay, dakila, ating pinakamahal na Panginoon sa misteryo ito, mahal, hallelujah. Walang alinlangan, mahal, talagang propeta ang ating pinakamahal na Panginoon, mahal na pastor, mahal na ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kung ating lamang susundin, mahal, ang kanilang mga aral, mahal, tinuro sa atin, mahal, hallelujah. Hallelujah, kaya ako yung lubos na po nagpapasalamat, mahal, talagang totoong may nagpagal sa misteryo ito, mahal, hallelujah. Ating beloved pastor, mahal, hallelujah. Hallelujah, kaya salamat sa kanilang mga panalangin, mahal, talagang
Ako'y talagang natutuwa, nagagalak mahal, sa tuwiti na mahal, lalo na mahal. Kung aking naalala mahal, ang kanilang mga pagpapagal sa mastering ito mahal, hallelujah. Kahit hindi na sila magsalita, mahal, hallelujah. Makikita mo sa kanilang buhay, mga mahal, hallelujah. Kung gaano sila totoong alagad ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya ako'y lubos na kapasalamat, mahal, sa puna aking mahal sa buhay, mahal, hallelujah. Nakasama ko, naglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon sa dako ng Antipolo, mahal, hallelujah. Na talagang sila man din, mamahal, ay nakaranas ng kabutihan at kadakilaan ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Patutuko rin, mahal, sa aking buhay, mahal. Kung wala ako dito, mahal, talagang masasabi kong 6 feet below the ground na ako, mahal, hallelujah. Dahil nung araw, mahal, pag sinabi ko, mahal. Ayaw kong magsalita na hindi ko kayang gawin, nalalabas ako yung sinungaling, mahal, hallelujah. Ganun pa man, mahal, sa aking buhay, mahal, kaya ako'y lubos na kapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon na talagang ako'y lubusang binago ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Maging sa aking pagmumura nung araw, mahal, dahil ako'y nagmumura, mahal, matuwa, magalit, ako'y nagmumura, mahal. Sa patuloy na paglilingkod, mahal, ito'y inalis ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya walang kalugihan maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Maging sa aking trabaho, mahal, patutuko rin, mahal, hallelujah. Sa mga disgrasya, mahal, sa aking pagpamaniho, mahal, hallelujah. Isang patutulang, mahal, sa dako ng kainta, mahal. Sa Felix Avenue, mahal, talagang gabi yun, mahal. Ako'y nagdadrive ng isang truck, mahal, na medyo mahina ang preno, mahal, hallelujah. Sa akin magdadrive, mahal, ako'y talagang kinat ng isang taxi, mahal, at biglang nag-U-turn ito, mahal, hallelujah. Sa akin sarili, mahal, talagang pukuwari ko, mahal, talaga ito'y mababangga ko sa kanyang likod, mahal, hallelujah. Ngunit mahal, talagang napakadakila ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ayon sa pangaral ng propeta ng Diyos, mahal, sa oras ng kagipitan, tayo sumigaw ng hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Ito ang aking ginawa, mahal, hallelujah. Talagang ako'y sumigaw ng hallelujah, praise the Lord, sabay ang aking pagpikit ng aking mata, mahal, hallelujah. Ngunit sa dakilang himala ng ating pinakamahal na Panginoon, ito hindi ko nabangga, mahal. Kaya tunay, dakila ang ating pinakamahal na Panginoon, tunay nag-iingat at nagliligtas sa ating buhay, mahal, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Maging sa aking pagtulog, mahal, bagaman ako'y minsan nagkukulang ng araw, mahal, hallelujah. Ako'y nabangungot, mahal, hallelujah. Ang aking diwa, ang aking pag-iisip, ito'y talagang gising, mahal, hallelujah. Ngunit ang aking katawan, mahal, ito hindi ko maggalaw, mahal, hallelujah. Sa aking isipan, mahal, talagang ako'y nanalangin na lang, mahal, dahil ako'y nagpipilit na gumising, mahal, aking gilaw, ang aking katawan, ito hindi ko magawa, mahal. Ngunit ang aking isipan, mahal, ay nanalangin sa ating pinakamahal na Panginoon, mahal, hallelujah. Ang sabi ko sa mahal Panginoon, patawarin mo, kabagan mo ako, hallelujah. Ang aking pagkabagot, talagang hayaan ko na lang, hallelujah, at ako'y matutulog na lang muli, mahal. Ikaw na bahala sa akin, sabi ko sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. At muli, mahal, ako'y natulog, muli, mahal, hallelujah. At pagkatapos, mahal, ako'y nagising na maluhati, mahal, ako'y pinag-ingatan ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Maging sa mga simpleng bagay, mahal, ito'y lagi natin pasalamatan, mahal, hallelujah. Dahil ito'y gawa ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Patutuko rin sa inyong mahal, ang aking kapatid, mahal, talagang ito'y, nung araw, mahal, talagang may isang sikta din na dinadaluhan mong mahal, dating daan ko ng mahal, talagang marunong manalita, hallelujah. Sumagot-sagot, mamahal, ngunit walang kapangyarihan, mamahal, hallelujah. Sa patuloy na pag-share sa kabagan ng mahal Panginoon, hallelujah. Ito ang aking beloved kapatid, mamahal, ito'y kasama ko na sa paglilingkod, mamahal, hallelujah. At ito'y marami na rin patuloy sa kanyang buhay, mamahal, isa lang mamahal ang aking patuloy sa inyo, mamahal. Ang aking kapatid, mamahal, ito'y nagtatrabaho sa PLDT, mamahal, hallelujah. Ito'y nalason, mamahal, dahil ito'y nakakain ng medyo luma ng pagkain, mamahal, ayon sa kanyang patuloy, mamahal. Ang kanyang katawan, mahal, ito parang namanas na mahal, hallelujah. At siya nahihilom, mahal, hallelujah. Ang sabi ng kanyang katrabaho, mahal, ito'y uminom ng gamot. Ngunit ako'y nagpapasalamat sa mahal Panginoon dahil ang aking kapatid talaga tumimo sa kanyang ang pananampalataya na tuturo na ating beloved pastor, mahal, hallelujah.
Siya hindi nag-inom ng gamot, siya ay nanalangin, nagpuro sa ating pinakamahal na Panginoon at tutulog, mahal, hallelujah. Pagkagising niya, mahal, siya ay pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay at dakila ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah. Hindi sapat ang aking salita, mahal, upang dakilain, pasalamatan ko ang ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Maging aking buhay, mahal, kulang pa, mahal, hallelujah. Patuto ka rin, mahal, ang aking beloved tita, mahal, talagang sa kanyang buhay, mahal, talagang ito'y nakakilala sa mahal Panginoon. Nung araw, mahal, ngunit hindi ito nagpatuloy, mahal, hallelujah. Dahil sa kanyang negosyo, dako ng marikin ng mahal, hallelujah. Sa ganung pagkakataon, mahal, talaga ito'y naging abalang, mahal, hallelujah. Di naglaon ng panahon, mahal, ito'y napunta pa sa ibang sikta, mahal, na may sisabing may kapangyarihan din, nagpapagaling din, hallelujah. Ngunit dumating ang karamdaman kulang, mahal, ito'y walang nagawa, mahal, hallelujah. Bago magpandemya, mahal, ang kanyang karamdaman kulang, mahal, ito'y lumala ng lumala, mga mahal, hallelujah. Na ang kanyang katawan, ito'y namas ng mahal, pasintabi sa kumakain, mahal, ito'y nagdudumina na parang giniling, mahal, hallelujah. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon, na aking beloved nanay, mahal, ito'y naglilingkod na sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya pinunta niya ang kanyang kapatid na sinasabi niya maglingkod na sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil sa ganung kalagayan, mahal, na walang kagalingan, ang aking beloved tita, napunta sa mga albularyo, mga doktor, mga mahal, espesyalista, mahal, walang kagalingan, mahal. Ang karamdaman kulang, mahal, ito yung natiling kulang, mahal, hallelujah. Ngunit sa ganung kalagayan, mahal, talaga wala na siya magagawa, mahal, kundi magbalik loob sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya ito'y dumalo sa dako ng antipulo, mamahal, sa patuloy na paglilingkod, pagbalik loob sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kasama ang pag-ayuno, pag-isis sa dako ng antipulo, mamahal. Imagine, mahal, karamdaman kulam ng aking beloved tita, mahal. Ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaming kagalakan ng aking puso, mahal, makita ko ang aking labwas, mahal, naglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Maging aking mga pamangkin, mahal, talagang, hallelujah, ayon sa pangalan ating beloved Mama Dear, mahal, talagang, ito'y tumimo sa aking puso at isipan, mahal, kung gaano magpalaga sa gawain ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil itong aking mga pamangkin, mahal, mula pagkabata, mahal, talagang, pag nasa gawain mo, mahal, dito nagsisilpon, mahal, hallelujah. Kaya ako'y lubos ang kapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon, mahal, talagang, nasa ating mga kamay, mga mahal, kung paano natin turuan ang ating mga anak, mga mahal, na magpahalaga sa ating sa gawain ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil ito'y natutunan ko sa ating beloved pastor, mahal, sa kanyang kahabagan, mahal, na tayo'y maging magpapala sa bawat isa, mga mahal, hallelujah. Kaya ako'y lubos-lubos ng kapasalamat, mga mahal, dahil itong mga bagay na itong mga mahal, ito'y aking napapakinabangan at ito'y aking nakikita, mahal, sa aking mga minamahal, mga kapatid, mga mahal, mga kanyang, sa aking mga pamangkin, mga mahal, hallelujah. Kaya lubos-lubos akong papasalamat. Kaya magpasalamat ako sa mga kapatiran na talagang nagpapahalaga sa nag-serious sa gawain ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Tuwing nakikita ko itong mahal, talaga tumitimo sa aking puso at isipan yung mga pangaral ng ating mga magulang sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Nawa, mahal, tayo patuloy sa kasagdalan ng mahal, hallelujah. Dahil ang ating Diyos, mahal, Diyos ng pag-ibig, Diyos ng kaayusan, Diyos ng kalinisan, mahal, hallelujah. Kaya ako'y lubos ang pasalamat mula sa magpalang material, physical, financial, higit sa spiritual na magpala. Kaya natabura ang pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon lamang. Hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless you sa ating mga kapatid. Salamat, Brother Arnel Rodado, sa iyong pinagpanat buhay na patutuo. Purihin po ating dakilang Diyos. Tunay po mga minamahal na ang Diyos nating pinaglilingkuran, mga minamahal. Siya po ay Diyos na hindi nagbabago, mga minamahal noon, ngayon nagpakailangan pa man, mga praise God. Ang Diyos na ating sinasamba, mga minamahal, tunay na Diyos, mga minamahal, hindi po kahoy, hindi po simento, hindi po bato, mga minamahal. Siya po, mga minamahal, ay Diyos, mga minamahal, na makapangyarihan, magbabago ng buhay, praise God. Ating mga kapatid, mga minamahal, hindi lamang sa salita, mga minamahal, ang kanya pong pagbabago. Tunay po, mga minamahal, sa pinagpala, tabi ang mga Panginoon po, kaya kumilos ko sa kanyang buhay, mga minamahal.
Siya po mga minamahal ay nagkaroon ng bagong pagkatao. Siya po binago natin mahal na Panginoon sa kanyang mga bisyo, praise God. At siya po ngayon mga minamahal ay kasama natin na naglilingkod sa ating tunay na Diyos na buhay. Purihin natin ang dikilang Diyos. Minsan pa natin pong bigyan ng mga sigarbong palakpakan na ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo po mga minamahal ay tuloy-tuloy na po sa ating mga patutuo. Praise God. Akin na pong tinatawagan mga minamahal ang sulod na magbabahagi ng kanyang pong kanyang buhay na patutuo. Praise God. Ating beloved Sister Nida Bacayog. At sundan po siya ng ating beloved brother P.D. Castillo. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Dobling paggalang po sa ating magulang natin sa mahal na Panginoong Yesus at sa di natin malilimutan ang mga turo at aral ng ating beloved kagalang-galang na mahal Pastor Weldes Chad Almeda at sa ating beloved assistant Pastor Lina si Almeda. At nagpapaabot din po ako ng pagbati po sa buong Almeda family at sa lahat ng beloved preachers, sa inyong mga kapatiran, baguhan mandatian ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko po ang mga kabutihan ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus dahil po isa rin po akong kinahabagan na makakilala po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil po alam niyo po nung araw po talagang andyan na hindi rin po ako talagang basta-basta po madadala po sa mga ganitong gawain po mga minamahal. Dahil nandyan po na napakatigas din po ang aking puso po mga minamahal. Subalit napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil gumawa po siya ng paraan, hallelujah, upang makakilala po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Ginamit po ang aking beloved kong anak, hallelujah, praise God, na siya po ay may karamdaman galis sa kanyang buong katawan. Alam niyo mga minamahal, noon po mga minamahal, grabe po mga minamahal na pag nakikita ko po yung aking anak, ako na lang po ay umiiyak na lang po mga minamahal sapagkat awang-awa na po ako mga minamahal. Dinala ko po ito sa doktor po mga minamahal. Dito po sa San Lazaro Hospital, specialist ng doktor po ang tumitingin sa kanya, ngunit nandyan po na ang mga gamot na ginagamot sa kanya po mga minamahal. Ito po pansamantalang kagalingan lamang po mga minamahal ang natamo ng aking anak. Alam niyo po mga minamahal sa paghahanap ko po ng kagalingan para sa aking anak. Andyan po, ginawa ko na po lahat ang kaparaanan na ay tinuro po sa akin para lang gumaling po ang aking anak. Ngunit bigo po ako mga minamahal hanggang sa naalala ko po yung isang kapatiran po mga minamahal na dito po sa gawain ito po mga minamahal. Anong klaseng karamdaman kayang pagalingin ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus? Hallelujah. Nandiyan po mga minamahal na sinubukan ko pong sumama po sa kanila araw po ng linggo po yun mga minamahal. Ang banal na gawain pa po mga minamahal dito po sa may Marikina po mga minamahal. Doon po dinaos ang banal na gawain po mga minamahal. Doon ko po tinanggap ang bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po mga minamahal, tunay na napakabuti ng mahal na Panginoong Jesus. Pagkat yung unang dalo ko lang po mga minamahal, talagang nandyan po yung aking kagalakan po mga minamahal. Talagang ramdam ko po mga minamahal, yung talagang grabing galak na galak po ako mga minamahal. Praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, nung tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoon Jesus, pag-uwi ko ng bahay po mga minamahal, grabing ang gaan-gaan ng aking pakiramdam. Sa patuloy ko pong pagdalo po sa banal na gawain ito po mga minamahal, nung wala pa po akong isang buwan na dumadalo at nung napansin ko po ang balat po ng aking anak na
Ngayon po mga minamahal na talagang puro galis yan na wala kang mahahawakan. Alam niyo po sa kahabagan ng mahal na Panginoon sa Pangon at panalangin po ng ating Pastor Valdez Radalmeda. Ito po ay nilinis at pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Nandiyan po mga minamahal na nagpatuloy po akong dumalo po sa banal na gawain ito po at nandiyan na nag-umpisa po ang mga himala na pinakita ng mahal na Panginoon sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Ako po mga minamahal, 2004 po mga minamahal. Ako po nakunan po mga minamahal, nag-bleeding po ako 1 linggo. At alam niyo, ang pitos po mga minamahal ay bulok na po sa aking sinapupunan. Andyan po mga minamahal, tunay na ang Diyos natin ay buhay. Hallelujah. Wala pa akong ginawa manampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagtiwala lang po ako dumalo sa banal na gawain. Hallelujah. Praise the Lord. Tunay po mga minamahal. Ang pitos na yan po mga minamahal na bulok na po sa aking sinapupunan. Ito po ay pinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. At nandiyan din po mga minamahal. Alala ko po mga minamahal, yung ginawa ng mahal na Panginoong Jesus sa milab ko pong apo mga minamahal. Hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, grabe po yun mga minamahal kasi nag-convulsion po ito mga minamahal hanggang nawalan na po siya ng malay po mga minamahal dahil sa sobrang taas ng kanyang lagnat po mga minamahal. Sabi ng aking beloved kung manugang, sabi niya sa akin, Mama, wala na, sabi niya. Dinadagukan na niya yung kanyang dibdib dahil umiiyak na po siya dahil alam na niya kasi hawak-hawak na yung kanyang anak na lupay-pay na po siya at wala na pong malay, nag-ano na po yung kanyang bibig po mga minamahal, nag-violet na po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nandiyan na lumuhod po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagsumamo po. Diyan po kami sa may elders area po mga minamahal dahil fasting kami noon po mga minamahal. At talagang nandiyan na umiyak po, talagang grabe pong pagsusumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nandiyan po mga minamahal na sa aking pagtawag sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sapagkat ang aking beloved manugang ay baguhan pa lang po mga minamahal. Hallelujah. At ang aking mahal kong anak ay isang backslider din po mga minamahal yung kanyang asawa. Kaya naghalo na po yung takot, pangamba po mga minamahal. Ngunit tunay ang Diyos natin ay hindi po siya nagpapabaya. Hallelujah, praise the Lord. Pagkat nung lumuhod po ako tumawag sa Kanya, maya-maya po mga minamahal. Hallelujah. Yung aking apo po mga minamahal na ipinikit na po ang kanyang mga mata at hindi na po talaga siya gumagalaw. Bigla po siyang umiyak po mga minamahal. Hallelujah. At siya po yung naghanap po ng didi. Hallelujah, praise the Lord. Kaya grabing himala po na pinakita ng mahal na Panginoon, sabi ng aking mahal na manugang, sabi niya, Mama, sabi niya, totoong buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen, praise the Lord. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pagkat hindi niya po kami binigo. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ganyan din po mga minamahal, pasalamatan ko ulit po yung nangyari po sa akin po mga minamahal. Na talagang nandiyan po mga minamahal na hindi ko na po talaga yung aking kaliwang braso po mga minamahal ay hindi ko na po yan halos maigalaw po mga minamahal, halasin ko na po yan maitaas. Talagang grabe po mga minamahal, umiiyak na po ako mga minamahal. Hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, yung time na yun na umiiyak po ako, nasabi ko na po talaga sa aking sarili po, parang hindi ko na yata ito kaya, sabi ko. Sabi ng aking mahal na anak, maalalahanin yung lahat ang mga himalang pinakita ng Diyos sa inyo. At alam niyo mga minamahal, pumasok lahat sa aking kaisipan. Lahat ng mga himala na ginawa ng Diyos sa akin, sabi ko, mahal na Panginoon, patawarin mo ako. San man ako nagkulang, sabi ko, kung isusuko ko yung pananampalataya ko, paano na lang ang aking mga mahal ko sa buhay na umaasa na sila rin po ay maligtas, sabi ko po mga minamahal. Hanggang po mga minamahal sa kahabagan ng mahal na Panginoon Jesus.
Nung ako po inilehans po dahil nasa bahay ako noon, hindi po ako nakadalo po linggo yun, mga minamahal. Alam niyo po, pagkatapos po akong nailehans po ng mga elders po, mga minamahal, na pumunta sa aming bahay po, mga minamahal. Tunay po, mga minamahal, kinabukasan po, mga minamahal. Yung aking kamay na hindi ko maitaas, talagang nandiyan. Naitaas ko po, mga minamahal. Yeah, praise the Lord. At naipagtrabaho ko na po. At sa ngayon po, totally po, mga minamahal, ako po talaga ipinagaling na ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa lahat. Lahat ng mga biyaya at pagpapala po na pinagkaloob niya po sa amin. Hanggang dito na lang po ang lahat po ng kapurihan, pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po. Purihin po ang ating dakilang Diyos, kanyang kagandahang lawat kabutihan. Tunay po na napakabit ng ating pinakamamahal na Panginoon. By their fruits, you shall know them. Totoo po mga minamahal, yung pong tinuri sa atin po ng ating ginagalang na ebangelista, ating malapastor mga minamahal, na tayo po mga minahal, sa oras po mga minamahal, ng kagipitan, sa oras po mga minamahal, nang tayo po may karamdaman, tayo po magpuri, tayo po magsisi, tayo po mga minamahal, ay pagagalingin ng ating dakilang Diyos mga minamahal. Patunay lamang mga minamahal, na tayo po mga minamahal nasa buong katotohanan po ng Diyos mga minamahal. Praise God. At habang tayo po mga minamahal, makinig mga minamahal, praise God, ang mga papuring awitin ng ating mga beloved mga nanay, praise God, at mga beloved na mga tatay, tayo po mga minamahal magpuri, praise God. I just keep trusting my Lord as I walk alone. I just keep trusting my Lord, or give me a song. Long storm clouds stuck in the sky, heavenly trail. I just keep trusting my Lord, it will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds stuck in the sky over the heavenly trail. I just keep trusting my Lord, it will never fail. Amen. Praise the Lord. Please welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Adult Choir, friend pati pinakamamahal ng Panginoon.
aking natagpuan. Mga dakilang nilalang, ngunit sa uri ng pamumuhay, ang kaluluwa nila'y patay. Kaya ako ay isinugod upang mangarap sa mundo at sa kanilang ituro ang daan sa buhay na walang hanggan. Isang parang araw sa lamig ng hangin at ng ulan, at kahit sa tuwin ay lumuluha, ay patuloy ko siya susundin. At ang iba'y tumalikod, patuloy akong maglilingkod. Ang kay Jesus nabubuhay, pakinaban kung mamatay. At sa hirap ng mga huling araw, gagampanan ko ang tungkulin at batid ko sa ganitong gawain. Marami ang maliligtas sa gawain ng banal na Diyos. Hallelujah. Kay raming hadlang at pagsubok, ngunit di ako mahihina. Sa awitin ko'y pupurihin siya, maging sa init man ang araw, sa lamig ng hangin at ng ulan, at kahit sa tuwin ay lumuluha, ay patuloy ko siyang susundin. At ang iba'y tumalikod, patuloy akong maglilingkod. Ang kay Jesus nabubuhay, pakinaban kung mapatay. Maging sa init man ang araw, sa lamig ng hangin at ng ulan, at kahit sa tuwin ay lumuluha, ay patuloy ko siyang susundin. At ang iba'y tumalikod,
patuloy akong maglilingkod ang kay Jesus nabubuhay pagkinaban kung mamatay sa init manangarap sa lamig ng hangin at nagulan at kahit sa tuwina'y lumuluha ay patuloy ko siyang susundin at ang iba'y tumalikod. Patuloy akong maglilingkod ang kay Jesus nabubuhay pakinaban kung mamatay maging sa init managaraw sa lamig ng hangin at ng ulan at kahit sa tuwina'y lumuluha ay patuloy ko siyang susundin at ang iba'y tumalikod. Patuloy akong maglilingkod ang kay Jesus nabubuhay pakinaban kung mamatay Jesus nabubuhay pakinaban kung mamatay. And praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa special narrator niya, Beloved Adults Choir. Misa pa natin palakpakan ng tigilang Diyos. Amen, hallelujah. Tayo po mga minamahal ay tuloy-tuloy na po mga minamahal sa ating banal na gawain, praise God. At tayo po mga muli ay makakapinig mga minamahal ng ating mga buhay at pinagpalang patutuo, praise God. At ating pong pinaghahanda mga minamahal, ang ating pong sunod na magpapahagi ng kanyang banal na patutuo, praise God. Ating pong beloved brother P.D. Castillo at sundan po siya ng ating beloved sister Martha Tamondong. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Give the highest praise, glory, and honor to our beloved Savior, Jesus Christ. I give double honor to our beloved parents in the Lord. We remember and share this the blessed preachings and preachings our dearly beloved Honorable Pastor Evangelist Rudy Estrada Almeida and beloved Sister Pastor Linus Almeida. Greetings to the beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved Britain, and visitor po. Papasalamat po ako sa pinakamamahal na pinusus na po ay nakilala ko ang banal na gawain ito sa TV program, sa Facebook, via Facebook, YouTube. Napasalamat po ako dahil nga po napabilang ako bilang mga awit. Pasalamat po ako dahil nga po hindi makarapat-dapat ay kinabagan ng mga Panginoon.
pasalamat nga ako dahil nga po ay nakaramdam ako ng kagalakan sa puso at isipan, kapayapaan sa lahat po ay nga po ko ay unti-unti hindi mamanlubos ay binago ng malapay noon dahil nga po ay dati ay nangawit ako ng kasalibutan pero ngayon makalangit yung nawit ko lang tapos dati ay may mga bisyo din ako na umiinom ako ng alak pero ngayon binago ako marami nun. Pasalamat ako na nga po sa mga karamdaman ko ay na ako ay pinagaling sa mga sakit kong sa trangkaso kaya pasalamat po ako. Pinagaling din na po ako sa sakit ko ng depresyon. Papasalamat po ako sa mga Panginoon. Kanyang dakilang himala sa mga Panginoon kasi po ako po ay nasip na bautismoan dito ay tapos ako ay nag-testing ay himala po kasi tumusok po yung kawayan sa mata ko pero parang wala lang kasi may malayang malapay nun kaya pasalamat ko sa malapay nun kaya sa kanyang pagliligtas nasubukan ko na din naglians pero tagumpay kasi pasalamat ako niyang umiyak yung pamangkin ko nilians ko po ay bigla po itong tumigil kaya may mala po yun kasi may karamdaman po yun nilalagnat kaya salamat ko sa mga pero sa kanyang mga dakilang wala sa lahat po ng kanyang pagpapala sa higit po sa spiritual papasalamat ko sa mga Panginoon sa dakila niyang kahabagan na bagaman ako ay hindi karapat-dapat kinahabagan ng mahal Panginoon. Amen. Praise the Lord. Nagagalak po ako ng pabilang sa gawain po ito na Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ako ay lubusang pinagpala kasi nga po ay napabilang nga po ako dito sa gawain ng mahal Panginoon. Dito ay kumikilos ang buhay na Diyos. Ang aking trabaho dati ay tumutulong ako sa magulang ko na bilang magsasaka kaya papasalamat po ko dahil nga po ay nag-stay dito ay pinagpala po ako kasi hindi iba yung naranasan ko doon sa labas kasi doon po ay naiinitan po ako sa araw ngayon dito ay hindi po ako naiinitan kasi hindi ko nakakalabas iba yung sa pastoral sa labas talaga mainitan ka sa araw pag nagtrabaho ka papasalamat ko sa mga Panginoon din nga ako pinagpalat talaga sa kagalakan natuto ako umawit na makalangit papasalamat ko sa mga Panginoon sa mga pagpapala niya sa physical material higit po sa spiritual hindi mapakarapat-dapat nga po hindi nga ginawang mga ahit sa panalabusan nandito lang po sa panagpapuri pagsamba sa ating pinakalakas. Amen. Praise the Lord. Kalbay sa mga kapatid sa buhay at pinagpalang patutunayan. Praise God. At tayo po ituloy na pong minamahal. Aking pong tinatawa ng susunod mga minamahal. Ating beloved Sister Martha Tamundong sa kanya pong banal na patuto sa ating dakilang Diyos. Amen. Hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagpaparangal ay para lamang po sa ating pinakamamahal na pa Jesus. At ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na mga magulang sa Panginoon, sa ating inaalala mga aral at turo ng ating minamahal na Pastor Wildis Rad Almeida, maging din po sa ating assistant pastoral na si Almeida at sa kanilang buong pamilya, Almeida Children's, at sa inyong mga minamahal na mga manggagawa,
At sa lahat nyo na mga minamahal na mga kapatiran, magandang umaga na po sa ating lahat. Praise the Ako'y Lord. nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At sa umagang ito, muli ko pong maihayag ang kabutihan na ginawa sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil po mga minamahal, dati-rati po, ako ina ng tahanan po na wala pong kapayapaan sa puso't isipan dahil po ako po'y adik po ng bisyo, mga minamahal, na siya pong nagpahirap po sa akin, mga minamahal, na noon po'y bagamat aking mahal na asawa ay nakarating po ng dako ng Saudi Arabia, subalit wala po akong naipon, mga minamahal, lahat po ubos, maging mga alahas po na binigay sa akin, mga minamahal, ay talagang ito po'y naisang lako po, mga minamahal, at hindi pa ako nakontento. Ang kanyang titulo ng lupa, mga minamahal, ito po'y isinangla ko po sa bangko na hindi po niya alam. Ganon po ako katalamak sa bisyo, mga minamahal, na nung malapit na po siyang magbalik, mga minamahal, dito sa Pilipinas, ako po ay nagkaroon ng takot, mga minamahal, dahil napakarami ko pong utang sa mga tao, mga minamahal, sa mga 5-6, mga minamahal, gulong-gulo po aking isipan, mga minamahal. Hindi ko po alam kung paano ko po sabihin sa kanya. At sumabay pa po, mga minamahal, na nung time na yun, mga minamahal, talagang ako rin po'y hinahayuan, mga minamahal, ng ibang mga sikta may pumupunta po sa bahay. Subalit, wala po akong panahon, mga minamahal, dahil ang oras ko at isip ay nasa sugalan, mga minamahal, kaya wala po akong tinatanggap. Alam niyo po, mga minamahal, dumating po yung punto na talagang sa bigat po ng aking dinadala, mga minamahal, sumabay pa po, mga minamahal, yung ako po pinagbintangan, mga minamahal, na hindi ko po ginagawa. Napakasakit, mga minamahal. Ito po, mga minamahal, talagang gulong-gulo aking isipan, lalo na po aking mahal na asawa, wala po dito, mga minamahal. At alam niyo po, mga minamahal, sa tindi po na problema, naisipon ko po, mga minamahal, na layuan aking pong pamilya, mga minamahal, magpakalayo-layo po ako. At naisipan ko pa po, mga minamahal, na magpakamatay noon. Subalit, napakabuti ating pinakamamahal na Jesus sa gawain ito, mga minamahal. Amen. Dahil ang pamangkin na aking mahal na asawa, na-save po sa dako po ng Baguio sa gawain ito, mga minamahal, ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sabi niya, "Ante, sumama ka sa akin. Alam ko parang gulong-gulo ang iyong isipan." Alam niyo, mga minamahal, year 1994, mga minamahal, nung aking makilala ating pinakamamahal na Panginoon sa gawain ito, sa kahabagan po niya, sa unat dalangin ng ating mahal na Pastor Wildestrada Almeida, kabalikat po ng ating mga minamahal na mga manggagawa. Nung makilala ko, mga minamahal, sa gawain ito at tinanggap ko ang bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Alam niyo, kahabagan naman na Panginoon. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil totoo ang gawain ito, mga minamahal, ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Magmula ng aking tinanggap, lahat ng aking nabanggit na mga bisyo, ito po'y nilutas ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya labis-labis po ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At ganon din po aking pinapasalamatan, mga minamahal, na aking pong mga anak, mga minamahal, na kung sila po'y nagkakaroon ng sakit, mga minamahal, nandyan po, mga minamahal, na ang isa kong anak nilagnat po yan, mga minamahal, ng 5 araw na walang, hindi po bumababa ang kanyang lagnat, mga minamahal. At sa 5 araw na po yun, sabi nila dalhin ko po ng doktor, subalit sa kahabagan naman na Panginoon, dahil 3 bisis akong dumadalo kasama ko po aking mga anak, na bagamat siyang, mga minamahal, yung
anak ko na dinadala ko sa gawain. Hallelujah. Akin din pong naisipan, mga minamahal, yung aking naririnig na nagpapatutuo sa harapan na ang Diyos sa gawain ito ay nagpapagaling. Amen. Ginawa ko po, mga minamahal, ako'y lumuhod, nagsumamo sa mahal na pa Jesus at nagpuri, mga minamahal. Pagkatapos po, mga minamahal, sinubukan ko rin pong ilihan aking pong mahal na anak na yan. At alam niyo, mga minamahal, sa kahabagan na mahal na pa Jesus, sa pangkalatang panalangin ng ating mga magulang sa Panginoon, pagkalihan sa mga minamahal, instant na pinagaling ng ating pinakamamahal na pa Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na pa Jesus sa mga pagpapala pong iyan. Maging din po, akin din pong pasalamatan ang mahal na pa Jesus, mga minamahal, sa mga kagalingan na aming po mga karamdaman na noon, mga minamahal, aking mahal na tatay na yan, siya po, mga minamahal, ay natubigan po ang kanilang baga, mga minamahal. Una po, sila po tinanggalan na po ng tubig, subalit mga ilang taon, mga minamahal, ilang buwan, bumalik po ang kanilang sakit. At sabi niya, huwag niyo na akong dalhin sa ospital dahil matanda na rin ako. Sabi po nila, mga minamahal, talagang binabantayan na po, hindi po humihiga, mga minamahal, ang aking mahal na tatay na yan. At lagi pong nakaupong nakatulog, mga minamahal, sa kanyang pagtulog, nakaupo lamang po sila, mga minamahal, at tinawagan na po kaming magkakapatid. Alam niyo po, mga minamahal, sabi po nila, lahat ng tao dyan darating. Sabi niya, siguro oras na ako kunin na ng Diyos. Sabi po nila, mga minamahal, subalit tinanong ko po aking tatay na yan, sabi ko, tay, gusto mo pang mabuhay? Sabi ko, dahil sinishiran ko po sila dati, mga minamahal, subalit sabi nila, kung ano yung pinuntahan mo, sabi, huwag mo na akong idamay dahil ayaw kong may masabi yung mga lula't lulo mo na namatay na. Sabi po, talagang matigas po yung puso ng aking mahal na tatay na yan, mga minamahal, subalit nung siya nagkaroon ng sakit na mahina na po, mga minamahal, hindi na siya makalakad mag-isa. Sabi ko po, tay, gusto mong gumaling? Sabi niya, sabi ko po, sabi niya, kung dugtungan pa ng Diyos ang buhay ko, sabi niya, salamat. Kung gusto niyo pang gumaling, tay, sumama ka sa akin. Sabi ko po, o sige, sasama ako sa iyo, dalhin mo ako sa doktor. Sabi po nila, subalit, sila po'y dinala ko po sa gawain na mahal na Panginoon. Araw ng Miyerkules, mga minamahal, dyan pa po sa Bonifacio, na talaga pong hinahawakan po sila, hindi sila makalakad mag-isa. At mahina po sila, mga minamahal, aking tatay na yan. At pagkatapos po ng gawain, kinausap po ng mga manggagawa na sila'y magpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. At sabi ng tatay ko, hindi na ako naliligo ng malamig. At sabi ko po, tay, magpabautismo ka para matanggap mo ang kagalingan. Sabi ko po, dahil pag nilubog ka sa tubig, sabi ko, mapatawad ang iyong kasalanan, matanggap mo ang kagalingan, sabi ko po. At sa kahabagan naman na pa Jesus, nung pumayag po, mga minamahal, at nagpabautismo po siya, mga minamahal. Alam niyo po, pagka nung ibangon na po sa tubig, sabi niya, kaya kong kahit kalahating oras dito, ayaw pong tumayo, mga minamahal, subalit sabi ng mga manggagawa po, tumayo na kayo, tapos na, sabi po. Alam niyo po, mga minamahal, sa kahabagan na mahal na pa Jesus, ipinakita ng mahal na Panginoon ang himala sa aking mahal na tatay na yan, dahil pagkatanggap po ng bautismo sa
tubig sa pangalan ni Jesus, sa kahabagan ng malapay Jesus, sa pangkalatang panalangin ng ating mga magulang sa Panginoon. Instant pong pinagaling ng ating Praise pinakamamahal na pa Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At alam niyo mga minamahal, hindi na po sila hinahawakan, tumayo ng mag-isa at naglakad na po silang mag-isa. Nakalong pa po yung aking anak, mga minamahal. Kaya purihin ating pinakamamahal na pa Jesus. Totoo ang ating Diyos sa gawaing ito, mga minamahal ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, dahil sa kanyang kaabagan na malapay Jesus. Dinugtungan pa po, mga minamahal, ng buhay ng aking mahal na tatay na yan, mga minamahal. Alam niyo po, mahaba pang panahon, mga minamahal, dahil nadugtungan pa ng 15 taon, mga minamahal. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na pa Jesus. At ako rin po'y magpasalamat sa mahal na Panginoon na dati-rati, mga minamahal, aming tahanan pag umuulan, saan-saan kami po nagtatago, mga minamahal, dahil tumutulo po. Subalit, totoo ang gawain ito, mga minamahal, ang pangaral na pagbibigay. Dahil nung ako po'y natutong nagbigay, mga minamahal, hallelujah. Alam niyo po, instant na nandyan, mga minamahal, kahabagan naman na pa Jesus, inayos po ang aming tahanan ng ating pinakamamahal na pa Jesus. Kaya totoo po ang pagbibigay, mga minamahal, maging aking mga mahal na anak na talaga po nandyan po, mga minamahal, dahil may kanya-kanya na po silang pamilya, mga minamahal. Purihin ating pinakamamahal na pa Jesus, dahil po aking mga anak na yan, mga minamahal, nasa tabi ko po sila lahat. Na bagamat may mga tahanan po sila sa ibang lugar, subalit sa kahabagan na malapay Jesus, dahil yung lupa ng aking asawa talagang ibinilang po sa aking mga anak sa kahabagan na malapay Jesus. At sa pagbibigay, mga minamahal, talaga nandyan na pinagpala ko na malapay noon. Lahat po sila may tahanan na po sila. Katabi ko pa po sila, mga minamahal. Purihin ating pinakamamahal na pa Jesus na nandyan na aking mahal na anak na may tahanan na po sa dako po ng Bayangbang. Subalit nagpatayo dyan, mga minamahal. At kami po ang tumitirang mag-asawa dahil nandoon po yung hanap buhay po nila, mga minamahal, sa Bayangbang. Kaya nagpatayo po sila, subalit kaming mag-asawa lamang po, mga minamahal, na nakatira po dyan sa kahabagan na malapay Jesus. Kaya labis po akong nagpapasalamat, hindi sa pagmamalaki, mga minamahal, subalit pinupuri ko at pinapasalamatan ng malapay noon, dahil lahat ng mga pagpapala pong iyan ay kaloob ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat-lahat ng mga pagpapala po niya at sa kanyang kahabagan. Ako po, mga minamahal, bagamat ako hindi po karapat-dapat, subalit ako'y ibinalik bilang mga awit niya sa kanyang banal na ubasan. Kaya purihin ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At akin din pong pinapasalamatan magmula ng pagpapalang physical, financial, material, at higit sa lahat ang espiritual na pagpapala, ang lahat-lahat ng kapurihan, pasasalamat, kaluwalhatian para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. God bless you po, beloved Sister Marta Tamundong, sa pinagpalang patutuo na yan. God is good all the time. All the time, God is good. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kindly po maghanda po ang ating beloved brother R.R. Rondelios. Sundan po sila nating beloved sister Norma Benluan, beloved brother Mark Rolin Dumalanta, beloved sister Merasol de Vera, beloved brother John Carlo Rosario, beloved sister Junalyn Milian. Tayo po tumayo, mga minamahal. Tayo po ay magpuri sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus.
atin pong ipagpag yung ating mga inantok na diwa. Praise the Lord. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I awake with the light days. I want to be just like you, my dearest Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I awake with a likeness. I want to be just like you, my dearest Lord. As for me, I will behold thy face. You are my heaven, all is forgiven, I'm in love with you. You put together my love forever, I will live for you. I was in pieces, wrinkled with creases, until you came. Now I live only simply to worship your name. I've waited so long, but I saw I was wrong in not loving you. It took me some years, some pain and some thirst, but you followed me through. I've waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. I was confused and lost in a whirlwind of speed around. You stepped the speeding, give me a beginning from a solid ground. Now life is a purpose, life's not a circus since I found you, Lord. I'm yours forever, take me and never let me leave your word. I've waited so long, I'll miss you before loving you. It took me some years, some pain and some thirst, but you fall through. I've waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. Magagawa mo ay tunay na kahanga-hanga. Mula sa wala ako'y ginawa mong mahalaga. Sa buhay ko ngayon'y aking natuklasan. Sa'yo pala, Jesus, lahat ay kabutihan. Mga gawa mo ay tunay na kahanga-hanga. Mula sa wala ako'y ginawa mong mahalaga. Sa buhay ko ngayon'y aking natuklasan. Sa'yo pala, Jesus, lahat ay kabutihan. Ikaw ang unang umibig, ikaw ang unang nagmahal. Ikaw ang dahilan kung bakit ko'y nabubuhay. Kasalanan ko'y pinawi mo maging sino man. Ako sa'yo sa paningin mo'y espesyal. Mga gawa mo ay tunay na kahanga-hanga. Mula sa wala ako'y ginawa mong mahalaga. Sa buhay ko ngayon'y aking natuklasan. Sa'yo pala, Jesus, lahat ay kabutihan. Ikaw ang unang umibig, ikaw ang unang
kasalanan ko'y pinawi mo. King sino man o ano man ako sa iyo sa paningin mo'y espesyal. Praise the Lord! Glory to God! Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na po tinatawagan na ating beloved brother R.R. Rondilios at kaili po maghanda po ating beloved sister Norma Binloan. Praise the Lord. Arman Rondelius, praise the Lord. Praise the Lord. Pinakamataas na pagpuri, pagluwalhati, parangal ay sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Po ay nagpaabot ng dubling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ng mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Will Estrada Almeida na at hindi malilimutan ang turo ng ating assistant na si Almeida ay papabot rin po ako sa beloved Almeida family, beloved picture workers, beloved brethren at visitors. Ako po ay nagpupuri, nagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil sa pagbago niya ng aking buhay. Dahil dati-rati pa lang po nung siyargaw po ako ay may bisyong pagsigarilyo at pag-inom ng alak. Nung ako ay nakakilala sa gawain na ito, ang aking bisyo na pagsigarilyo at pag-inom ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Salamat din po ako sa ating pinakamamahal na Hesus dahil sa kagalingan, dahil nagkaroon po ako ng naramdaman na sakit sa katawan, ubo at sakit sa ulo. Pinasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Hesus dahil ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Hesus. Praise the Lord. Pasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Hesus dahil sa pag-iingat rin po sa akin sa araw-araw at sa mga pagpapalang na patuloy niya ay pinagkakaloob sa akin magmula sa financial, physical, material at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lang po ang lahat ng papurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Hesus po lang. Amen. Praise the Lord. Ibigay pinakamalakas na palakpak sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ang lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Glory to God po. God bless you po, beloved brother Rondelius. Sa yung pinagpalang patutuo na yan na dati-rati mga minamahal, grabe po ang mga bisyo. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus nung tinagap niya ang bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamahal na Panginoon Hesus. Pinagpalang lubos, inalis yung kanyang mga bisyo at ginagamit pa siya mga minamahal bilang pastoral workers. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na po tinatawagan ating beloved sister Norma Binloan. Praise the Lord. Atin na po beloved sister Norma Binloan. Kung wala pa po ang ating beloved sister Norma Binloan, atin na po tinatawagan ating beloved sister Merasol de Vera. Praise the Lord. At kindly maghanla po ang ating beloved brother Mark Rolin Dumalanta. At ganoon din po ating beloved sister Norma Binloan. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati para po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na Pastor Will Estrada Almeida, ganun din po sa mga hindi malilimutang turo at aral ng ating ginagalang si San Pastor Lina C. Almeida. Sa lahat po ng beloved Almeida children, sa lahat po ng elders na kapiling natin ngayon, sa atin pong lahat, ako po ay nagpapaabot ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na muli akong nabigyan ng
pagkakataon para muling pasalamatan at sariwain ang mga kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong sa aking buhay. Ma-share ko lamang mga minamahal, halos 2 weeks pa lang or 1 week lang mahigit mga minamahal yung kabutihan muli ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay mga minamahal, dahil hindi ko sure mga minamahal kung last week or pangalawang week na ngayon, pero last Friday din yun mga minamahal ng hapon, dahil may pasok kami sa school mga minamahal, may pasok ako sa trabaho ko mga minamahal. Pumasok ako mga minamahal ng maayos yung pakiramdam ko hanggang sa dumating yung mga 10 a.m. ng umaga mga minamahal. Biglang hindi ko maintindihan yung nararamdaman ko mga minamahal, dahil biglang sumakit yung likod ng ulo ko mga minamahal. Kasabay nun yung nasusuka ako mga minamahal, pero walang lumalabas. Tapos talagang yung pananakit masakit, tapos yung pagkahilo ando doon mga minamahal. Hindi ko ipinapakita sa mga kasama kong mga teachers doon sa kantin mga minamahal, dahil ayokong magpanik sila, dahil one time mga minamahal, mas nagpapanik sila kaysa sa yung abang likod mga minamahal pag may ganun akong nararamdaman, kaya humiga na lang ang abang likod mga minamahal. Pero sadyang napansin pa rin nila mga minamahal. Ngayon, sinabi ko sa kanila yung nararamdaman ko, dahil kinukulit ako mga minamahal. Hindi talaga siya mga minamahal, dire-diretso siya mga minamahal, halos tumigil saglit lang, tapos babalik ulit mga minamahal, talagang ihiga, tatayo ako mga minamahal. Hanggang sa ang gusto nila, dahil sa likod lang ng school mga minamahal, yung barangay health center, gusto nilang padala ako doon, pero ayokong pupunta doon mga minamahal, dahil hindi ko gustong magpanik, kasi pag nagpunta ako doon baka may posibilidad na sila pa mismo yung magdala sa akin sa ospital, kaya ayokong mangyari yun. Ang tanging ginawa ko na lamang mga minamahal ay nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus mga minamahal. Nagpasundo na lang ako sa aking mahal na anak mga minamahal at umuwi sa aming tahanan. Pagkadating namin mga minamahal sa aming tahanan, ako lang mag-isa yung nasa bahay. Ang tanging ginawa ko lang mga minamahal, nagsisi na nalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Mga minamahal, nung nakauwi ako sa aming tahanan mga 2 or 3 o'clock na, hindi pa ako nagla-lunch nun mga minamahal, dahil hindi ko talaga makain yung kahit anong pagkain mga minamahal, dahil talagang masama yung pakiramdam ko. Alam niyo nung time na nanalangin ako at humingi ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus sa unang dilangin ng mahal na pastor, nakakain ng abang lingkod mga minamahal. Kaya labis-labis ko yung ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. May time mga minamahal na nung mga nakarang araw talagang bumabalik talaga siya. Dahil ang sabi nila baka bumaba na naman yung hemoglobin ko mga minamahal. Kumain ako ng itlog pugo at saka yung atay ng baboy na sinasabi nila na pampadagdag ng hemoglobin mga minamahal. So yun yung kinain ko talaga as in. Kahapon lang mga minamahal, Huwebes po, nag-BP ang nyo abang likod mga minamahal. Alam nyo ba kung yung over nung dugo ng nyo abang likod mga minamahal, 120/60 pa rin mga minamahal. So ibig sabihin, nung time na hindi pa ako kumakain ng mga supplemental na yun mga minamahal, malamang yung over ng dugo ko mga minamahal, umabot ulit siya ng 40 siguro mga minamahal. Kaya labis-labis ko yung ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus, dahil bagamat ganun ang kalagayan ng inyong abang likod mga minamahal, dito pa rin ang inyong abang likod sa inyong harapan na nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Ang labis-labis ko ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus, kasi ayokong ibukas sa mga tao yung kung ano yung nararamdaman ko, kasi pag
nakita nila yung kalagayan ng yabang likod, sila yung unang nagpapanik. Alam niyo mga minamahal, ang tanging hinihingian ko lang ng tulong mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, dahil alam ko mga minamahal na kahit na sinong tao, hindi kayang dugtungan yung aking buhay mga minamahal. Ang tanging ang ating pinakamahal na Panginoong Jesus po lamang mga minamahal. Kaya't labis-labis kong ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na hanggang sa mga oras na ito, taglay-taglay ko ang kalakasan buhat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya bago magtapos ang yabang lingkod, kami ay mag-aalay ng papuring awitin para sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Very deeply stay within, seeking to rise no more. But the master of the sea heard a despairing cry. From the waters lifted me, now say, am I? I wanted to love, love lifted me. Oh, love lifted me.
Lord. Did you ever talk to God about tell him that you need a friend to love? Pray in Jesus' name, believe that God answers prayer. Amen. Praise the Lord. Have you told him all your cares and woes, every tiny little fear? He knows you can always know he's near, and he will answer prayer. You can whisper in a crowd Amen. Praise the Lord. to him. You can cry when you're alone. To him, you don't have to pray out loud. To him, he knows your thoughts. On the lofty mountain peak, he's there in the middle by the stream. He's there anywhere on earth you go. He's been there from the start. Amen. Praise the Lord. Find the answers in His Word. It's true, you'll be strong because He walks with you. By His faithfulness, He'll change you to God answers prayer.
lahat ng kapurihan, pasasalamat para sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ibigay ang pinakamalakas na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yan na bang malakas mga minamahal na palakpak? Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. God bless you po sa ating beloved sister Marisol de Vera sa pinagpalang patutuo na yan. At ganoon din po sa papuring awitin na inalay nila sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na po tinatawagan ang ating beloved brother Mark Rolin Dumalanta. At kailan maghanda po ang ating beloved sister Norma Binluan, beloved brother John Carlo Rosario, beloved sister Junilyn Milan. Praise the Lord. And praise the Lord po, ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati, pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal kagalang-galang Pastor Wildy Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Ako po ay bumabati ng isang mapagpalang madaling araw po sa ating lahat. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinamamahal na Panginoong Hesus sa kagalingan na pinagkaloob niya po sa akin dahil dati-rati pa lang po ng bata po ako. Ako po ay may karamdamang asma at sa tuwing naatake po ako ng aking karamdamang asma ay pinapasyik po ako ng aking mga magulang at halos lahat ng kinikita ng aking mahal na may napupunta lamang sa doktor. Ngunit nung kami nakakilala sa gawang ito sa patuloy na pagdalo, ang aking karamdamang asma ay nalis na ating pinamamahal na Panginoong Hesus. Napasalamat ko po sa ating pinamamahal na Panginoong Hesus. May share ko lamang sa inyo mga minamahal. Noong 5 years old po ako, 2 beses po ako nakulpay sa ospital dahil po sa sobrang panakit po ng aking tiyan. Ako po yung ultrasound at laboratory test, ngunit negative po ang result. Ang ginawa po ng aking mahal na ina ay humingi ng bag sa ating pinamamahal na Panginoong Hesus at nagpapaka-prepare po sila dito sa pastoral house. At may dumating na beloved workers sa hospital upang ko ilihans. Sa kabagan natin pinamamahal na Panginoong Hesus at sa unang dalangin nating minamahal at kagalang-galang Pastor Wildy Estrada Almeda, ako po'y pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoong Hesus sa mga pagpapaling patuloy na pagkakaroon sa amin mula sa financial, physical, material, ikisi papalang spiritual. Kaya dito lang po ang lahat ng pasalamat ay sa ating pinamamahal na Panginoong po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoong Hesus. Lahat po'y sumigaw na praise the Lord. God bless you po, beloved brother Mark Rolin Dumalanta sa pinagpalang patutuo na yan. Talagang napakadakila po na ating pinakamahal na Panginoong Hesus. Mayroon siyang karamdaman mga minamahal at gusto na rin sanang i-confine sa ospital, ngunit hindi na sila tumuloy sa ospital at ang ginawa, pumunta dito sa pastoral at nag-alay ng pag-ayuno at sa tulong at habag nating pinakamahal na Panginoon Hesus siyang kanyang karamdaman, pinagaling na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal, atin pong tinatawagan ating beloved sister Norma Binluan. At kindly maghanda po ang ating beloved brother John Carlo Rosario. At kung wala pa po ang ating beloved sister Norma Binluan, atin na po tinatawagan ating beloved sister Junilyn Milan. At kindly po mga minamahal, mayroon pong 3 na lamang po mga minamahal ang magpapahayag ng kanilang buhay na patutuo. Kindly po mga minamahal, magpalista po kayo mga minamahal bilang karagdagan sa magpasalamat po tayo sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Atin na po tinatawagan ating beloved sister Junilyn Milan at kindly maghanda po ang ating beloved sister Norma Binluan. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Ako'y napapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeda
at minamahal na Assistant Pastor Linia C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa Beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors, sa ating live webcast viewers. Isang mapagpalang madaling araw na po ang pinababot ko po sa ating lahat. Napupunit na papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at narito po muli ako upang aking maipahayag ang mga kabutihan na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dati-rati mga minamahal, bat-bat po ako ng mga karamdaman. Nandyan po nung araw po, ako po ay mayroon po sakit po sa baga. Matagal ko po itong ginamot, ngunit hindi po ako gumaling sa gamot, mga minamahal. Nandyan po na nadagdagan po ng maraming karamdaman ng aking sakit sa baga. Nagkaroon din po ako ng back pain, pananakit po ng dibdib, mayroon din po akong UTI, masakitin na ulo, mayroon din po akong almoranas, mga minamahal, tonsillitis, at ang napakagrabing karamdaman ko po na nagpahirap po sa akin, yung laging sumasakit po ang aking sikmura, na kapag sinusumpong po ako ng karamdamang ito, lagi po ako nakahiga at nanghihina. Subalit, napupurit na papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil mayroon po siyang ginamit, mga minamahal, na isang kapatiran po natin na ako po ay lagi niya pong sinisiran, mga minamahal, ini-invite na dumalo sa gawain ito. At alam niyo po, mga minamahal, sa kanyang pagpapatutuo sa akin, ako po ay na-bless po, mga minamahal, sa kanyang mga patutuo kasi po sa aking pinanggalingan na isang gawain, mga minamahal, hindi ko po narinig doon na ang mga karamdaman ay gumagaling, ang mga may mga bisyo ay binabago ng Diyos. At alam niyo po, mga minamahal, nung na-invite po ako ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain ito, hindi po ako nagdalawang isip na sumama po ako kaagad sa kanya, mga minamahal. At alam niyo po, mga minamahal, sa patuloy ko pong pagdalo sa banal na gawain itong, mga minamahal, at sa unat panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeda, ang lahat po ng aking mga karamdaman, mga minamahal, yan po ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago din po ng aking buhay dahil dati-rati, mga minamahal, nandyan din po ako sa mga kalayawan po ng laman. Noon natuto po akong uminom kung saan po ako nakikipag-inuman, nakikibarkada. Nandyan din po na natuto rin po akong magsugal. Tumataya po sa waiting room sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus nung makilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ministering ito at ako po ay naglingkod sa Kanya ng may katapatan. Ang lahat po ng aking mga bisyo, yan po inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Binago niya po ang aking buhay. At gayon din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Last Monday po, mga minamahal, nagkaroon po ng tonsillitis po yung aking mahal na anak na si Jamil, mga minamahal, at nagkaroon din po siya ng sinat, mga minamahal. Subalit, ako po ay nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nagsumamo po sa kanya, mga minamahal. Sabi ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na nawa, mahal na Panginoong Hesus, pagising niya po sa umaga, magaling na po yung kanyang lagnat at yung kanyang tonsillitis, mga minamahal. Totoo po ang ating Diyos na tinatawagan, mga minamahal, siya'y buhay, mga minamahal, dahil sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, sa unat dalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeda, pagising po ng aking mahal na anak, mga minamahal, ng umaga, mga minamahal, yung pong kanyang tonsillitis at kanyang lagnat, mga minamahal, pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At gayon din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa naging paalala niya din po sa akin, mga minamahal, nung time po na ako po ay hindi na po nakakadalo po sa ating banal na gawain. Dahil po sa kahirapan po ng buhay, mga minamahal, hindi na po ako nakakadalo sa ating banal na gawain noon, mga minamahal, taon 2004. Nung umuwi po ako sa aming probinsya, mga minamahal, nagkaroon po ako ng karamdamang lamig sa buong katawan, mataas na blood pressure at sakit sa puso, mga minamahal. Hindi ko po alam kung saan ako pupunta, mga minamahal, noong mga time na yun, nung ako po ay sinumpong, mga minamahal. Ang tanging ginawa ko lamang po, mga minamahal, ako po ay tumawag po dito sa ating pastoral house, mga minamahal, at nakausap ko po ang ating isang beloved worker, mga minamahal. Humingi po ako ng backup prayer po, mga minamahal, dahil ako po ay sinumpong po ng sakit po sa puso, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nung talagang halos hindi ko na po talaga makayanan po yung aking karamdaman, mga minamahal.
nagpatakbo po ako sa aking mahal na ama sa ospital, mga minamahal. Ngunit nung ginamot po ako doon, hindi po ako gumaling, mga minamahal, bagkus lalo pong lumala po yung aking karamdaman, mga minamahal. Kaya laking pasasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Jesus dahil nung tumawag po sa akin yung aking beloved husband, sabi ko po sa kanya, sunduin niya na ako doon sa aming probinsya at iuwi niya ako dito sa Pangasinan kasi dito nga po kami naninirahan, mga minamahal. Umuwi po kami, mga minamahal, dito sa Pangasinan, balot na balot po ako ng lamig. Talagang grabe po, dumating po yung punto na hindi na po talaga ako makatulog, hindi na po ako makakain. Ngunit napakabuti po ng ating pinakamamahal na Jesus dahil binigyan pa po niya ako ng pagkakataon, mga minamahal, na makadalong muli sa kanyang banal na gawain, mga minamahal, dahil nandyan po ang ating beloved honorable pastor, mga minamahal, na wala po sawang nananalangin po para sa atin, mga minamahal. Alam niyo po, minamahal, nung ako po ay nagsisi, mga minamahal, humingi po ako ng habag sa ating pinakamamahal na Jesus, nagbakumbaba po sa kanya, mga minamahal. At ako po ay nangako sa ating pinakamamahal na Jesus na manunumbalik na po ako sa kanya, mga minamahal. Alam niyo po, sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Isus, sa una't dalangin po ng ating beloved honorable pastor Weldy Estrada Almeida, kabalikat po ang mga manggagawa, yung pong aking karamdaman na sakit sa puso, mataas na blood pressure at lamig sa buong katawan. Ito po ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus at hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, patuloy po akong kinakahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus na narito nagpapatotoo sa inyo, mga minamahal, na totoo ang ating Diyos na pinaglilingkuran, siya'y buhay, nagpapagaling ng ating mga karamdaman, mga minamahal. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at bagamat di man po karapat dapat ay patuloy po akong kinakahabagan ng mahal na Jesus na ginagamit po sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit, gayon din po ang aking mga beloved na mga anak, mga minamahal. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. God bless you, mga kapatid, sa pinagpalang patutunan na yan. At tuloy nga po, mga minamahal, sa buhay ng ating pong pagiging Kristiyano, mga minamahal. There are times na tayo po, mga minamahal, ay daranas sa mga karamdaman, mga pagsubok natin, mga minamahal. But before we call this, tinatawag natin ito na talagang parang ano ba yan? Di ba? Pero hindi natin alam, mga minamahal, yun pala behind that ay mga pagpapala ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon sapagkat sa pamamagitan nito, tayo ay natututo magpakumbaba, humingi ng kapatawaran sa ating Diyos na buhay. Amen? Kaya totoo yung sinasabi nila, yung behind the blessing, behind all pains, there is a blessing. Amen. Palakpakan po natin ang mga Panginoon. At magandang umaga po, mga minamahal. Tuloy-tuloy na po tayo. Atin na po binibigay ang bumagkaton sa ating mga kapatid, ating beloved brother John Carlo Rosario, at siya po sundan ng ating pong beloved Nanay Norma Vinluan. Amen. Amen, Pastor. Pinatas na pagpupuri, pagluhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamahal pang Isus lamang. Praise the Lord, amen. Ako'y napapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang Pastor Weldy Estrada Almeida at minamahal na Sistang Pastor Lina Comon Almeida. Ako rin pa ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako po'y nagpapabot ng palang madaling araw po sa ating lahat. Ako'y napapuri papasalamat sa pinakalapan po na ako'y nabigyan ng pagkakataon upang ipaing ang ginawang kabutihan sa aking buhay upang pasalamatan at pinakalapang Jesus. Ako'y napapuri papasalamat sa pinakalapang Jesus niya po na way back year March 2021 niya po na ako po'y nagkaroon ng trangkaso, 10 days wala pong kain, wala pong panlasa. Ako po'y nanghihina, minamahal niya po ay nanghilo, minamahal niya po na ako'y nandesisyon na magpatingin po sa manghilot ko may pilay ba o wala yung aking likod, minamahal niya po na pagkatapos po ng panghilot, minamahal may pilay po yung aking likod, minamahal niya po na yan po ang dahilan ng aking trangkaso na 10 days, minamahal niya po na at after ng panghilot, minamahal wala pa rin pong kagalingan yung aking pilay po sa aking likod, minamahal niya po na sabi ko sa likod, bakit ito naranasan ko to dahil gusto na pinakalapay na bumalik po ako sa pagdadalaw, minamahal. Ayun po naman ako bumalik po ng
April 4, 2021. Isapper po yung nagsisisi na pupuri sa ating pinakalapang Isus niya po na after preaching lians yung aking trangkaso na 10 days istang pong pinanggaling ng pinakamahal pang Isus. Amen. At ako din po ay tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangating pinakalapang Isus niya po na yung aking pele po sa akin ay standing pong pinanggaling ng pinakamahal pang Isus. Kaya lubos-lubos ko pinapasalatan sa ating pinakalapang Isus sa kagalingan po sa akin po. Ako napapuri po sa ating pinakapalapis niya po na patuloy na pag-provide namin sa pangalan sa pang-araw-araw niya po na sa patuloy na kalakasan na pinagkakalom niyo po sa akin hanggang sa aming pamilya po na patuloy na pagkabay, pag-ingat po sa akin hanggang sa aking mga beloved kuya, beloved parents, may naman nilang trabaho. Kaya po na lubos-lubos kayong pinapatalatan sa pinakapalisus niya patuloy na hindi kami pinapabayaan niya po na hindi po karapat dapat nunin ako'y patuloy na kinakabagan bilang mga awit at bilang cameraman po na yung ganito lang po ang lang ko po ng pasasalamat niya sa ating pinakamahal pang Isus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong binibigay ang pagpagaton sa ating pong nanay Norma Vinluan. Ating po din pong pinaganda, mga sumusunod, ating beloved brother John Aquino, beloved sister Heidi Aquino, beloved brother Norman Itrata, at ang beloved sister Alma Milo, at ang ating beloved sister Hannah Villaros. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wilde Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lena C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved children and visitors. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na nandito po ako sa iyong harapan upang maipahayag ko po ang mga kabutihan po na ginawa po sa aming buhay. Alam niyo po, nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusades International Ministry, wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Andyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako pinakikibarkada po. Uminom po ng gin, palamura din po ako. Hindi rin po ako marunong kumalang sa aking beloved ate ko po noon. Naway ko po yan sa aking mga magulang, sinasagot ko po sila. Hindi rin po ako marunong na magsuot ng ganito, naka-short, naka-pantalon, naka-sleeveless. Alam niyo po, nung ako pinabautisman po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus, tunay po, pinagkaloob niya po ang kapayapaan sa puso't isipan. Inalis din po ang bisyo ko po na yan, ang aking pagmumura din po. Pinalitan din po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil binihisan niya rin po ako ng may kabanalan na pananamit. Hindi lang po pananamit, maging sa pananalita. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, naalala ko po, year 1998, mayroon po akong sakit na symptom po. Ako pinag-bleeding na akala ko po, oras ko na po dahil dumating sa punto dahil napakababa po ang aking dugo dahil noon po talagang nag-bleeding po ako. Hindi ko po sinasabi, tinatago ko po yan. Nung dumating na po na talagang nanilaw po ang aking katawan, talagang hantya na naubusan na rin po akong ng dugo, napakababa po. Talagang yun po ang sanghina. Wala po akong makita, wala po akong hininga. Alam niyo po, dahil malamig na po ang aking pahanggang tuhod po. Talagang andyan dahil talagang wala po akong makita. Alam niyo po, ang ginawa ko po, humingi po ako ng kapatawaran sa aking nagawang kasalanan. Tunay po, ang aking pag-bleeding na yan, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal Praise the Lord, na amen. Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Na bagamat andyan po ang aking mga kapatid, takot po sila. Hindi ko rin po sinabi sa kanila na ako po itagbo sa hospital. Alam niyo po, itinagbo po ako dyan po sa Bulingit. Alam niyo po, pagdating ko po dyan sa Bulingit,
talagang dyan na ako piniras pa po. Alam niyo po, talagang may sumama po na bukol po na napakalaki po. Yan po, sabi po ng doktor, nung ako po inobservan, sabi po niya, tumor daw po ito sa matris. Talagang dyan na, talagang ginawa ng lahat ng kaparanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan na talagang patuloy po akong ini-examine, chinichikam, inobserbahan. Sabi po na naman ng doktor, dahil mayroon pa daw po na talagang bukol pa po. Sabi niya po, alam niyo po, yung sabi po na marami pa pong bukol. Kaya yun po ang sahi po na sabi po ng doktor ay lumabas, cancer daw po ito sa matris. Kaya doon po ang takot ko po noon na sabi ko po sa aking bilabod, ate, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris. Mamamatay na po ako. Sabi ko po, maliliit pa po ang aking mga anak. Pag ako'y namatay, sabi ko po sa kanya, ayoko po silang magkawatag-watag dahil po ang akala ko po noon pag mamamatay ka, wala na po. Pero andyan pala ang plano po ng ating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo po, sabi po ng aking bilabod ate, manampalataya ka, walang imposible. Pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Jesus. Sabi niya po sa akin, alam niyo po nung patuloy nga po ako na nandun po sa ospital, talagang marami pong gamot na ibinigay nung sabi po ng doktor ay lumabas ka muna at magpahinga ng 2 linggo at ikay bumalik. Alam niyo po nung nandun nga po ako sa bahay, andun po ako umiiyak, nakahilga lang po. Takot po akong gumalaw dahil naranasan ko po na nag-bleeding po na halos talagang tatayo ka, talagang maririnig mo po na parang gripo po. Kaya andun po nagkaroon po ako ng takot po. Andun lamang po ako nakahiga. Alam niyo po nung ako po pinasyalan po ng aking bilabod ate, sabi niya po sa akin, lahat ng gamot mo, itapon mo, sumama ka sa banal na gawain sa Jesus Miracle Crusades International Ministry. Sabi niya po sa akin, alam niyo po, sabi ko po sa kanya, ate, sabi ko po, sa kalagayan ko po ito, sabi ko po, hindi ko po kaya. Pagsasama po ako dahil sabi niya, basta sumama ka. Alam niyo po, sabi ko po sa kanya, pagsasama po ako sa iyo, hihiga po ako doon. Alam niyo po, pinaunlakan ko po na sumama po sa kanya. Pagdating ko po dyan sa gawain pa po natin dyan po sa Barangay Lukban po, nadatnan ko po ang mga kapatiran, sila po'y nagpupuri po. Alam niyo po ang ginawa ko po, hindi po ako humiga, kundi nakisabay, nagpuri na po akong nagpuri. Alam niyo po, pagkatapos po ng pagpupuri, nakalundag po ako ng 3 beses. Pinalakas po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya nagpatuloy po ako sa paglilingkod, sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa kahabagan po sa una at panalangin po ng ating kagalang-galang Pastor Wildy Estrada Almeida, kabalikat po ng ating bilabad mga manggagawa. Ang sakit ko pong cancer sa matris, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil po maalala ko po nung baguhan po ako dahil ako lamang po ang naghahanap buhay. Alam niyo po, yung aming bahay, butas-butas po yan. Talagang tumutulo po yan dahil kawayan lang po ang aming bubong tsaka sahig po namin. Talagang nandyan, lupa po. Talagang napakaliit po. Hindi ko po yan mapagawa-gawa dahil ang hanap buhay ko lamang po nagtitinda dyan po sa palengke. Talagang 5 po ang aking anak. Alam niyo po, pag nakatinda po ako, pambili lamang po ng aming pagkain. Kaya yung aming bahay, nandiyan na talagang tumutulo po yan. Talagang napakaliit. Tinatawanan po ako tuwing ako'y dumadalo po. Inuusig po ako pero hindi ko po yung tinignan. Nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Alam niyo po, dahil kahit isang gamit, wala din po kami nilalakad ko po yan. Sa amin po, sa boundary po ng Nagsaing Barangay Tandog sa highway, nilalakad ko po namin yan kahit gabi po yan.
kasama ko po ang aking beloved mga po. Alam niyo po, nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Hindi ko po yung tinignan. Kahit ganun lang po ang aming bahay. Pero kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ngayon po talagang hindi po ako binigo. Talagang binigyan po kami ng tahanan po na talagang bato na rin po, na ayos na rin po. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pinagkalooban din po kami ng sariling sasakyan na motor po na may sidecar. Yun po ang aming sinasakyan papunta po sa banal na gawain. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po totoo po ang pagbibigay po, dahil talagang ito po ang susi ng pagpapala. Kaya nagkaroon po kami ng sariling tahanan na talagang maayos po, may sasakyan. Maraming salamat. Pino-provide lahat ng pang-araw-araw naming pangangailangan. Alam niyo po, ang aking mga pinsan po na nasa dako po ng ibang bansa, talagang sila rin po ay naghihipo. Binibigyan din po kami ng yung ano po nila, yung sakahan po nila, yung party po nila, ibinibigay na po sa akin yung bigas po. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang aking apo na siya po nag-aaral po ng criminology po, talagang nandyan na may ginagamit din po na tao po, nahihipo. Sila po ang nagbabayad po ng tuition po ng aking beloved apo na yan. Ka pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aking anak po na talagang siya po kinagat ng ahas. Alam niyo po, alas 9 po ng umaga po yan, alas 12 po, talagang nandiyan na nakapunta po sa amin, pumunta po sa amin sa Barangay Tandok, sa bahay niya po sa Barangay Malacanang. Alas 12 po yan, nakadrive pa po ng kanyang motor. Pagdating niya po sa aming bahay, sabi niya po sa akin, "Nay, kinagat ako ng ahas." Nanginginig po yan sa takot. Binalot niya po ang kagat ng ahas. Alam niyo po, nung binagsan po, tiningnan ko po, talagang nakita ko po yung kagat ng ahas. Sabi ko po sa kanya, "Magpasalamat ka." Sabi ko po, dahil sa oras na ito, kung tumalab yung kamandag ng ahas, marahil patay ka na, wala ka na. Pero nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil ang aking anak na yan, iningatan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na bagamat andyan po, kinahabagan din po ako na bilang mang-aawit po, bilang adult choir. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat sa lahat na mabiyaya at pagpapalang physical, material, higit po ang pagpapalang espiritual. Hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, "Praise the Lord." Amen. Praise the Lord. God bless you, mananay, sa pinagpalang patuwa na yan. Grabing himala. Amen. At kung talagang tustusin natin mga minamahal ay kung walang Diyos na nakilala ang ating mga kapatid, ay tiyak na talagang napahamak na po siya ngayon. Amen. Ngunit isang patunay na ang Diyos natin mga minamahal ay buhay. Amen. Kung sila po yung mga kilala sa ministeryong ito, ang kanyang karamdaman mga minamahal, pinagaling ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo. Akin na pong binibigay pagkakataon sa ating pong mga kapatid, beloved brother Jan Aquino, sa kanyang pasalamat. At siya po'y sundan ng ating beloved sister Heidi Aquino. Amen. Lahat po muna ng gising na gising mga pumalakpak sa ating mahal na Panginoon. Tayo lahat muna ito dumalangin para po sa ating pong breaking mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan, pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat po sa kalagasan taglay po sa oras at bumula sa iyo, Panginoon.
At sa oras na malapit sa aming pag-take ng aming pong breaking, nalangin namin siya mga Panginoon, magsilbi na itong kalakasan at aming pong mga inatog na diwa ay maalis. Mapakinggan namin lahat ng paano mo binigay mo sa iyong mga anak malapay na pagpalay mo kami lahat at bawat kami ginamit malibog makalibong beses malapay noon. Itong aming salamat sa iyong pangalang ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Amen. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites his chosen people, come and dine. With his manna he doth feed and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. The disciples came to learn, thus obeying Christ's command. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus he satisfies the hungry every time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Soon the Lamb will take his bride to be ever at his side. All the hosts of heaven will assemble in. It will be a glorious sight, all the saints in spotless white, and with Jesus we will feast eternally. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites his chosen people, come and dine. With his manna he doth feed and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. You fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth now, come and dine. Amen. Praise the Lord.
Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon at tayo tuloy-tuloy na po mga minamahal. Akin na po binibigay ang pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved brother John Aquino, sa kanyang pasalamat at siya po sundan ng ating beloved sister Heidi Aquino. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Bangon natin pinagmana sa pagpuri. Paglahati pagdadakilay sa ating pinakamahal pa Susan, double honor, doble paggalang po sa ating mga magulang, sa ating at pagrespeto sa ating mga magulang, sa ating malapay Jesus, sa ating kagalang-galang balings na Pastor Willie Salambit and Persian, maging sa ating kagalang-galang assistant Pastor Dina Comon Albert and Persian, kanilang mga inong turo at aral maminamahal na kailanman ay hindi natin malilimutan Persian, sa kanilang mga pagtuturo at pag-aaral mamil dito po tumubuh yung ating mga pananampalatayang Persian. At nagpapabot dito yung maminamahal ng magandang umaga na po to the whole family of Almeida children and Persian. At maging sa lahat ng ating mga minamahal, naninibig, ating mga kapiling, ating mga beloved elders, ating mga beloved workers, sa ating mga beloved pastoral rules, sa pangasiw po ng beloved Order Preacher kay Bubunyir, at katuwang kanyang mga ating beloved sister Divine Name, Persian, sa kanilang mga kasama mga beloved workers, sa lahat po mga minamahal na ginagamit ng ating, sa dulang ng ating mga pahingin sa ating mga beloved choir, ating beloved storm pentecost, and Persian, sa lahat ng mga helps of the church, at sa lahat po mga minamahal ng mga kapatiran datihan bagbuan, at sa lahat po, maminamahal ng nanonood po ng ating live webcast sa YouTube, sa Facebook, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, magandang umaga na po sa ating pinakamamalampay Jesus Persian. At pupuri ako nagpapasalamat sa ating pinakamamalampay Jesus Persian at pinabigyan maminamahal na muli maminamahal na mapasalamatan ang ating malapay Jesus sa araw-araw na laging pag-iingat ng ating pinakamamalampay Jesus Persian, lalo-lalo na sa aming pagsasagawa ng ating pagbe-build up ng ating pastoral house, maminamahal, na ating ginagawang ating fasting house, Persian, na talagang nandun maminamahal ang laging pag-iingat, lalo sa aking mga kasama, maminamahal, na talagang minsan hindi maiwasan sa trabaho, maminamahal na talagang may mga kunting aberya, Persian, na talagang nandun lagi ang pag-iingat ng ating pinakamamalapay Jesus. Persian, nagpupuri ako nagpapasalamat sa ating pinakamalapay Jesus sa kalakasan, sa araw-araw, maminamahal, so pagising sa umaga, maminamahal, nataglay natin yung ating buhay, maminamahal na nanatili, at lagi tayong kinakahabagan at pinaghahawakan ng ating pinakamahal pa yung Persian, yung kagalakan sa pagpupuri sa umaga, maminamahal. Maring salamat sa ating pinakamahal pa yung Jesus. Nagpupuri ako nagpapasalamat, maminamahal, na talagang nariyan ang provide ng ating malapay yung Jesus Persian, simula sa pangangailangan natin sa ulo hanggang sa paa, maminamahal, ng ating mga needs sa ating buhay. Persian, talaga na rin kailanman hindi nagkulang ang ating pinakamamalapay Jesus. Persian, at nagpupuri ako nagpapasalamat, maminamahal, na talagang nandun, maminamahal hindi lang po sa akin, Persian, maging sa aking mga loved ones, maminamahal, sa dako po ng Maynila, na talagang nandun ang kalakasan na pinagkakalob ng ating pinakamalapay Jesus. Persian, na pinagkakalob sa aking mga anak, Persian, sa aking beloved wife, Persian. Salamat po sa ating pinakamamalapay Persian, na talagang isa rin pong patutuo, maminamahal, yung aking beloved anak, yung aking panganay, Persian, na talagang nung mga nakaraang after 2 years siguro, maminamahal, Persian, na talagang nagkaroon po siya ng sakit na leukemia, maminamahal, stage 4, maminamahal, dahil nagpityas po siya buong katawan hanggang sa muka. Ang alam ng anak ko, parang natural lang na siya nagkaroon ng mga pasa-pasa, maminamahal, kulay itim, Persian. Talagang hindi niya alam, maminamahal, ay parang nagbibilang na lang siya ng ilang araw, ilang buwan, na talagang ikamamatay niya, maminamahal. Talagang sabi ko, ang ating pinakamahal po kailanman na hindi nagpapabaya, Persian. Alam niyo, maminamahal, talagang isinumamo po namin yan sa ating pinakamamahal na Jesus, Persian. Talagang sabi ko, wala akong magagawa, maminamahal, kung anong kalooban ng ating pinakamamalapay yung Jesus, Persian. At nandun din, maminamahal, nagsumama rin po ang aking beloved wife, maminamahal. Nagpasting po siya, maminamahal. Talagang salamat sa ating pinakamamalapay yung Jesus. Yung sakit na yun, maminamahal, ay hindi pinahindulutan, maminamahal, ang bagay na talagang nandun na ikalulungkot ng iyong abang lingkod, Persian. Ngunit maminamahal, salamat sa ating pinakamahal pa Jesus na dinugtungan yung buhay ng aking anak. Salamat sa ating pinakamahal pa. At nagpupuri nagpapasalamat, maminamahal, sa aking bunso, maminamahal talaga dahil sa kabataan niya, maminamahal, lalaki kasi, Persian. 6 years old, maminamahal. Nung 5 years old, maminamahal, talagang makit po siya, maminamahal ng mangga, maminamahal.
Talagang ang height nung mangga siguro mga nasa 15 feet or pagpalagay na natin mga nasa 20 feet, maminumhal. Alam niyo maminumhal, umakyat po yun hanggang doon sa pinakatuktok, maminumhal. Yung aking mahal na anak, nalaglag po yan, brisket. Talagang nabali yung kanyang kaliwang kamay. Dahil talagang bumagsak po siya, maminumhal, brisket. Bulusok hanggang baba, maminumhal. Alam niyo maminumhal, grabe pag-ingat ang ating pinamahal pa Jesus, brisket. Maalala ko noon, maminumhal nung ako rin po nasa kabataan pa dahil mahilig din po akong makipag-volleyball noon, maminumhal. Sa dak po sa amin, hindi pa po nakakilala sa banal gawain ito, brisket. Alam niyo maminumhal, may nalaglag doon, maminumhal yung yung namamakyaw ng mga kamantilis, maminumhal, at saka yung mangga, at saka yung santol, maminumhal. Alam niyo maminumhal, nalaglag po sila. Yung anak niya nalaglag din po, maminumhal. Ganon din kataas, maminumhal. Patay po yun, maminumhal. Talagang sabi ko, talagang grabe mamilang pag-ingat ang ating pinakamamahal pa Jesus. Bumulusok man pababa yung aking mahal na anak, pero nandun, bagamat napilay yung kanyang kamay, maminumhal, pero binuhay ng ating pinakamamahal pa Jesus. Kaya talagang grabe pag-iingat ng ating pinakamamahal pa Jesus. Kahit hindi ko sila kasama, maminumhal, nandun yung shield na pinag-iingatan lagi sila ng ating pinakamamahal pa Jesus. Kaya nagpupuri ako, nagpapasalamat, pinapasalamatan ka lubusan niya sa ating pinakamamahal pa Jesus na nandun, maminumhal, na kapiling ng aking biyanan, yung aking bunso. At yung aking panganay ay kapiling niya naman dito sa Maynila kasi nandun po yung aking bunso nandun sa Laguna, maminumhal. Doon na rin po siya nag-aaral. Yung aking panganay dito po sa Maynila. Talagang doon po siya nag-aaral dahil yung aking beloved wife nagtatrabaho po, maminumhal, sa dako po ng Makati, maminumhal bilang isang lady guard. Alam niyo, maminumhal, talagang sabi ko sa kanya, pag hindi ka sabi ko sa inyo kasi, pag hindi ka maghanap ng ibang trabaho, maminumhal, dahil alam niyo naman po yung lady guard, talagang pinagpapantalon po sila, maminumhal. Sabi ko, paglaban mo yung pananampalataya mo, sabi ko, dahil binawasan niya na kanyang buhok, maminumhal. Dati-rati, grabing haba niyan, maminumhal, halos lagpas sa puwet, maminumhal, o sa bewang, maminumhal, talagang lagpas po yan. Alam niyo, maminumhal, talagang pinutulo niya, halos kalahati, maminumhal, pinabishop niya, B-type. Talagang sabi ko, muuso-uso ka na. Sabi ko sa kanya, yan yung tumutubo na yung gawa ng sanlibutan sa iyong buhay. Kaya nangyari yun, yung leukemia ng aking mahal na anak. Isang malaking paalala po sa kanya yun. Alam niyo, maminumhal, talagang ito na lately, maminumhal, yung kanyang pinaputol na buhok, pinahaba ng ating pinakamalapay yung supershed. Hindi niya na pinaputulan, maminumhal. Praise the Lord. Yun, nung nagsumamo siya, maminumhal, doon na rin po pinagaling ng ating pinakamalapay Jesus, yung aking mahal na anak. Salamat sa ating pinakamalapay. Kailanman hindi tayo talaga pababayaan, maminumhal. Kahit yung mga simpleng bagay na yun, maminumhal, nandun lagi ang kapangyarihan ng ating pinakamalapay Jesus. Kaya nagpupuri akong lubusan sa ating pinakamalapay Jesus sa lahat ng mga biyaya at magpapala, maminumhal, simula sa material, sa physical, lalo higit ang pagpapalang spiritual. Kaya lahat ng kapuring pasasalamat ay sa ating pinakamalapay Jesus lang. Hallelujah. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunayan. At sunod na po tayo mga minamahal, tuloy-tuloy na po tayo. Atin na pong binibigay po pagkatong sa ating beloved sister Heidi Aquino sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Siya po sundan ng ating pong beloved sister brother Norman Entrada. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang unang pagbati at pagluwalhati ay para sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus lamang. Dobleng paggalang po sa ating mga mahal na magulang sa mahal na Panginoon na atin pong inaalala ang mga turo at aral ng ating ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda at ganun din po ang ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganun din po ako'y nagpapaabot ng pagbati sa buong beloved Almeda family, sa lahat po ng beloved elders and workers na kapiling po natin sa mga oras na ito at maging sa inyo man po mga minamahal na kapatiran, baguhan man po, datihan, isang mapagpalang madaling araw na po para sa ating lahat. Amen. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa gintong pagkakataon na to na kanyang ipinagkaloob upang aking siyang mapasalamatan sa mga oras na ito. Nariyan ang pagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa bawat araw na taglay ko ang kalakasan at kaisa-isang buhay na nagmumula sa Kanya. Ganun din po, ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa
kagalingan din po ng aking karamdaman sapagkat dati-rati nga po sa tuwing dumarating po yung mga malalamig na buwan, ako po ay tinutubuan ng pantal-pantal sa buo ko pong katawan. Mula ulo po yan mga minamahal hanggang paa. At kapag sobrang dami po yung lumabas, nahihirapan po akong huminga. During that time po mga minamahal, naranasan ko rin pong mag-take ng gamot na nireseta po ng mga doktor, ngunit pansamantalang kagalingan lamang po yung aking natatamo. Ngunit mula po nung ako'y gamitin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit, ang kompletong kagalingan po ay pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, kaya't lubos ko po yung pinapasalamatan. Ganon din po ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy po na pagpo-provide ng knowledge, wisdom, and understanding sa aking pong pagtatrabaho. Ganon din po sa pag-iingat po sa buong family namin, bagamat nariyan din po na may mga mahal kami sa buhay na nasa malalayong lugar, ngunit nariyan po ang palaging pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, kaya lubos ko rin po yung pinapasalamatan. Ganon din po ang pagpapasalamat ko sa patuloy po na pagpo-provide po ng aming pang-araw-araw na pangangailangan, magmula po sa material, sa financial, sa physical, lalong pagpapalang espiritual na bagamat hindi man po karapat-dapat sa patuloy po na kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay nagagamit po sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya't ang lahat po ng kapurihan, pagluluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. God bless you mga kapatid. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal at atin na pong binibigyan ng pagkataon sa ating mga kapatid, beloved Brother Norman Entrata. Praise the Lord sa kanya pasalamat. At siya po sundan ng ating pong beloved Sister Alma Milo kung may oras pa po. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At ako rin po nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating pong ginagalang minamahal na Pastor Willis Estrada Almeida, at sa pag-alala din po sa mga hindi malilimutan ng aral tour ang ating pong ginagalang minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganoon din po yung aking pagbati sa buong pamilya po ng ating buong ginagalang na mahal na Pastor Willis Estrada Almeida, sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa ating pong mga beloved elders, at sa inyo po lahat po ng kapatiran ay isa pong magandang umaga na po. At ako po'y nagpupuri, nagpasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil mamuli ako po'y nabigyan ng pagkakataon na siya po'y aking mapasalamatan. Tunay po mga mahal na patuloy ko pong pinasalamatan sa pinakamamahal na Panginoong Hesus yung kagalingan na aking pong nakamtan mga mahal na tunay po mga mahal na talagang yung mga karamdaman na aking nalaglay nung araw mga mahal. Karamdaman po sa sakit sa bato, karamdaman sa sakit sa puso, pagkakaroon din po ng high blood mga mahal, na ito po bunga po ng aking pong pagbibisyo nung araw mga mahal. Tunay po mga mahal na talagang ni pampahospital, ni pampabili ng gamot mga mahal, talagang hindi ko pa magawa mga mahal. Subalit talagang ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil lang siya agi pong nasumpungan mga mahal. Tunay po mga mahal na talagang sa aking ang aking ginawa lamang noong araw mga mahal ay talagang ako po ay dumalo sa ating banal na gawain at talagang ako po'y nagpatuloy mga mahal. At tunay po mga mahal na talagang hindi ko po namalayan mga mahal, talagang ako po ay pinagaling na po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At tunay po mga mahal na talagang salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil isang pagpapala mga mahal na hanggang sa mga oras na ito mga mahal ay patuloy pa rin pong nakapaglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At salamat sa kalakasan na Kanya pong ibinibigay sa akin, maging sa pag-iingat niya po sa aking buong pamilya, mga namahal, at sa pag-iingat din po, mga namahal, sa pagbabiyahe, mga namahal. Sa amin pong pagparot parito, mga namahal, tunay po, mga namahal na talagang bilang driver, mga namahal, talagang araw-araw po namin talagang sinusuong yung matinding traffic. Subalit salamat sa kalakasan na ibinibigay natin pinakamamahal na Panginoon Hesus, maging sa
pag dumarating yung mga karamdaman, talagang andyan yung mga trangkaso na talagang bigla na lang pong dumadapo, Panginoon Ama. Subalit, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, bagamat talagang walang gamot na iniinom, Panginoon Mahal. Talagang isang araw lamang po, kinabukasan, dyan na po yung kagalingan na pinagkakaluban at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya, kung nagpupuri at nagpasalamat sa pinakamamahal na Panginoon Jesus, talagang maging sa aking mahal na kabiyak, Panginoon Mahal, talagang salamat dahil talagang siya po yung aking nakasama na sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay po, Panginoon Mahal, na talagang binabaha po kami ngayon sa Kalasyaw, Panginoon Mahal. At talagang hanggang dibdib po yung tubig doon sa amin. Subalit, hindi po yun naging hadlang upang kami po ay hindi po makadalaw sa ating pong banal na gawain. Kaya ako po yung nagpupasalamat sa pinakamamahal na Panginoon Jesus. Salamat sa mga pagpapalang pisikal, material, higit sa pagpapalang espiritual. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Siguro isa pa, nabanggit ko na rin kanina. Atin na po nang bigyan pagkataon sa ating pong beloved Sister Alma Milo. Amen. Praise the Lord. Direct to the point na lamang po at atin na pong pinaganda ating beloved choir. Praise the Lord. Praise the Lord po, ang pinakamataas sa pagpupuri at pagluwalhati at pagdakilay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po Praise the lamang. Lord. Amen. Nagpapabot din po ako ng dobling paggalang sa ating pong minamahal sa magulang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa ating pong minamahal na Pastor Word Estrada Almeida, at ganoon din po sa ating Assistant Pastor Lina C. Almeida, at sa beloved Almeida family, sa ating pong beloved preachers, workers, at sa inyo po mga minamahal na kapatiran, isang magandang umaga na po sa ating lahat. Praise the Lord. Amen. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil noon po kami po wala pong kapayapaan sa buhay, hindi po ito matatawag na talagang masayang pamilya po mga minamahal. Subalit, noong kami po inaabot po ng panalangin po ng ating minamahal na pastor, kami rin po isa sa mga tumanggap sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Amen. Andyan na talagang dati po, wala po itong kapayapaan. Subalit nung kami po tumanggap, andyan na pinagkalo po ng pinakamamahal na Panginoon Jesus ang kapayapaan na matagal namin inaasam. Yung pagbabago ng aming mahal na ay talagang ipinagkalo po niya, at yung panginginom din po niya mga minamahal, ito po inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ito po ipinagpapasalamat namin. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, bagamat andyan na dumaraan din po kami sa panlalamig noon, andyan na patuloy na kami po pinanghawakan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus upang ibalik sa Kanya sa paglilingkod. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po bagamat hindi po kami karapat-dapat ng ako at ang aking dalawang anak na mga awit sa Kanyang banal na ubasan, kami po Kanyang kinhabagan. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdakilay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon at dyan na po tatapos ang ating pong pagkinig ng mabuhay na patuto at sa mga nakalista din na pagbigyan pagkakataon mga minamahal sunod na malagawain, kayo rin po ay mabigyan pagkakataon sa magpasalamat sa pamagitan ng mga patutuo. At tayo muna tumayo habang naghahanda ating beloved choir. Amen. Tayo umawit. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I awake with thy likeness. I want to be just like you, my dear Lord. As for me, I will behold thy face. O aming Diyos, inaasam, mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, ikaw Diyos ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo o Diyos, sa kabanalan mo. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to God.
Glory to Jesus, glory to God. Oh, glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. Oh, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At ating samahan mga minamalang, ating mga minamalang mga aawit sa kanilang papuring iaalay sa ating mahal na Panginoon. Beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, beloved youth and singles choir. Amen.
in your presence, thinking of the good things you have done, waiting here patiently, just to hear your still small voice again. Holy, righteous, faithful till the end. Savior, healer, redeemer, and friend. Standing here in your presence, thinking of the good things you have done, waiting here patiently, just to hear your still small voice again. Righteous, faithful till the end. Savior, healer, redeemer, and friend. I will worship you for who you are. I will worship you for who you are. I will worship you for who you are, Jesus. I will worship you for who you are. I will worship you for who you are. I will worship you for who you are, Jesus.
Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Diyos ay Madaling sabihin, ialay ang buhay. But it's easily said and done. Paano mo sasabihin, ialay mo ang buhay mo kung madalas na susunod sarili natin? Paano mo sasabihin, ialay ang buhay natin kung madalas ang kalooban natin ang siyang ating ginagawa at hindi ang kalooban na mahal na payo? Sa huling awitin, mga minamahal, dumalangin tayo. Magsikap ang bawat isa. Paabot natin sa Diyos ang ating pagpapasalamat. Kinabangan tayo, magkasama tayo ngayon upang siya dakilan at pasalamat. Tayo lahat mo na dumalangin, dakilang Diyos sa mga banal sa pangalan, aming pinakamamahal na Panginoong Jesus. Maraming salamat. Hindi mo kami pinababayaan. Na tuwing kami nagkukulang, humihingi kayo patawaran. Sagana yung pagpapalat, pagpapatawad sa bawat isa sa amin, mahal na Panginoon. Minsan pa sa oras na ito, humihingi kami kapatawaran. Nais namin mag-alis. Wala kaming nais sa buong magdamag dito, mahal na Panginoon, kundi ko ang pasalamatan. Mabag ka sa bawat sa amin, mahal na Panginoon. Patawarin kami sa lahat ng aming nagawang pagkakasal. Lubin mo, mahal na Panginoon, aming awiting ito. Makarating sa intro at makapagbigay lugod sa iyong banal na kalooban. Pagpalahain mo kami lahat at aming sinasaway lahat ng demonyong hadlang, demonyong antok, may kumita ka out and the mighty name of Jesus cast out. In Jesus' mighty name, amen. Praise the Lord.
Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen. Diyos, salamat po sa mga pagpapala. God bless you. Kaya yung laging natatanggap. Hindi ko na masukat ang pag-ibig mo. Buhay ko ay alay sa iyo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito'y di magmamaliw. Kailanman ikaw ang aking mahal. O Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaalis sa akin laging totoo. Salamat din sa dugo ng iyong kordero na buhos dun sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito'y di magmamaliw. Kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say. The gratitude in my heart has to express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say. The gratitude in my heart has praise. I know that I must give my only one life to offer you, forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord.
Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Thank you so much, dear God. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Minsan natin palakpakan ng malakas at buhay na buhay ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tabaw po lahat mga minamahal ko rin pong bumati sa magandang umaga sa ating mga minamahal na mga bisita, ating beloved viewers, at pong Facebook live streaming. Kayo po ang pong welcome sa ating pong overnight prayer, magdamagang pananalangin ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. At ito pinanguna po natin pong iginagalang, minamahal na panglista, ating beloved evangelist Welde Estrada Almeida. Lahat po'y pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Magising na po tayo mga minamahal. Amen. We give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. Of course, we remember and cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Welde Estrada Almeida. At ganun po sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina Kumuna Almeida. Praise the Lord. At ating pong binabati ng magandang umaga ating mga beloved workers, ating mga beloved elders, ang kasama natin ngayon sa ating mga beloved brethren. Higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. At tayo po ituloy na po mga minamahal sa ating pong pagpapaliwanag ng ating pagkakaloob ng ating kasabong bahagi at ang ating pumahandog. Sapagkat napakahalaga po nito mga minamahal at sometimes akala natin it's nothing to do with our salvation, but it is. Meron talaga magagawa mga minamahal. Sabi dito sa aklat ng Mateo, ang kabanata ay 22, talata ay 15 hanggang 21. Sabi diyan, nang magkagayoy, nagsialis sa mga Pariseo at nangagsangunian sila kung paano kaya mahuhuli nila siya na sa kanyang pananalita. At sinugo nila sa kanya ang kanilang mga alagad na kasama ang mga Herodiano at nagsipagsabi, Guro, nalalaman naming ikaw ay totoo at itinuturo mong may katotohanan ang daan ng Diyos at hindi ka nangingimi kanino man sapagkat hindi ka nagtatangi ng tao. Sabihin mo nga sa amin, ano sa akala mo? Matuwid bagang bumuwis kay Cesar o hindi? Datapwat na pagkikilala ni Jesus ang kanilang kasamaan at sinabi sa kanila, bakit niyo ko tinutukso? Kayong mga mapagpaimbabaw, ipakita niyo sa akin ang salaping pangbuwis. At dinala nila sa kanya ang isang denaryo. At sinabi niya sa kanila, kanino ang larawang ito at ang nasusulat? Sinabi nila sa kanya, kay Cesar. Nang magkagayoy, sinabi niya sa kanila, kaya't ibigay niyo kay Cesar ang kay Cesar at sa Diyos ang sa Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, yung malakas na palakpak mga minamahal. Amen. Alam po niyo mga minamahal, kung hindi mahalaga ang pagbibigay, mga minamahal, ay talagang maaring maisahan na tayo nitong mga nabanggit na mga pananalita na ginagawa ng mga taong walang paniniwala sa Diyos. Amen. Na sinasabi nila, dapat bang magbuwis kay Cesar? Amen. Dahil all they thought, mga minamahal, ay sasabihin ng malapay, hindi, dapat sa Diyos lang. Akala, yun ang ini-expect nila mga minamahal. So, matatamaan na siyempre. Sa'yo may violation ka na, you are against the government. Gagano na sila. Pero matalino, mahal na Panginoon. Kung ikaw ang pinakamatalino sa mundong ito, wala yan, sisiw yan. Pagdating sa katalinuhan ng ating mahal na Panginoon. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? The wisdom of God is far beyond, mga minamahal. At yan ang dahilan, mga minamahal. Sabi niya, bigyan niyo ako ng dinaryo na ginagamit pang buwis. At kanyang tinanong sila, sino at kanino ang nakasusulat diyan? Sabi nila kay Cesar. So sabi niya mga minamahal, ibigay niyo kay Cesar ang kay Cesar. Pero ibigay niyo sa Diyos ang sa Diyos. Amen. Maring tayo po mga minamahal ay may mga masabi natin sa oras na ito, dami ko kasing gastusin eh. Diba? Baka naman wag na lang sa Diyos. Ibigay ko na lang dun para mabuhay ako ng tama. Makalaya ko sa utang ko. Amen. Mabayaran kong simpil ko. Mabayaran ko ang aking mga gastusin. Tuition ng anak ko. Mabuti naman yun eh. Pero sabi na mahal na Panginoon sa atin, nire-remind sa atin ng talatang ito. Bayaran mo ang tuition mo. Bayaran mo yung bill. Bayaran mo lang mga utang mo. But, kunin mo yan doon sa para sa iyo. Ibigay ang sa Diyos, ang para sa Diyos. Amen.
Maaaring magtanong ang ilan, ano naman ang para sa Diyos? Ano ang para sa akin? Yun ang parati natin pinag-uusapan, mga minamahal, na tinatawag nating ikasampung bahagi at mga handog. Sapagkat ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, ang ikasampung bahagi at ang handog, ito ay para sa Diyos. Pag-aari yan ng ating mahal na Panginoon. Hindi yan natin pag-aari. Other way of saying, if we follow the first text na ating pong binasa, mga minamahal, sasabihin niya, sige, ibukod mo ikasampung bahagi at handog. Tapos bayaran mo gusto mong bayaran. Tuition, tubig, kuryente, ano mang gusto mong bilhin. Pero yan ay para, yung gamitin mo yung para sa iyo. Pero ibigay mo sa Diyos ang para sa Diyos. Kaya ibig sabihin yan, mga minamahal, wala tayong karapatang galawin ang para sa ating mahal na Panginoon. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Maraming tao ang nagkakamali sa bagay na ito. Amen? At yung dahilan kung bakit magtataka sila at the end of the day, ay talagang, bakit parang ang bigat-bigat ng buhay? Bakit parang, akala ko ba kapag ako'y maging Kristiyano sa Jesus Miracle Crusade, ay gagaan ng buhay ko. Totoo yun, gagaan ang buhay natin kung makikinig at susundin natin ang ating napapakinggan. Sapagkat ang pagiging Jesus Miracle Crusade, mga minamahal Kristiyano sa Jesus Miracle Crusade, sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusade, ay tinutupad ang bawat napapakinggang turo ng mahal na Panginoong Hesus. Amen? Hindi ibig sabihin na nandito ka nga, pero hindi ka naman nakikinig at hindi ka naman gumaganap ng mga aral na tinuturo ng mga pastor, ay talagang hindi lalakip sa iyo dyan. Dahil hindi naman attendance checking ang pinag-uusapan natin. Ang pinag-uusapan natin ng pagiging Kristiyano ay ito po, mga minamahal, ay pagtalikod sa mga bagay na hindi ayon sa kalooban ng mahal na Panginoon at ganapin ang ating mga napapakinggang turo at aral na itinuturo ng mga pastor. Lahat po nakakaunawa ay pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At yan ang dahilan, mga minamahal, kung bakit tayo'y sinabihan ng tayo'y sa Hagay, mga minamahal. Sabi diyan, kayo'y mga nagagasik ng marami at nagsisiani ng kaunti. Kayo'y nagsikain, ngunit hindi kayo nagkaroon ng kaustuhan. Kayo'y nagsisiunom, ngunit hindi kayo nangapapati ng uhaw. Kayo'y mga nanamit, ngunit walang mainit. At yung kumikita ng pinag-arawan ay kumikita ng pinag-arawang upang ilagay sa supot na may mga butas. Ganito ang sabi ng Panginoon na mahugbo, gunitain ninyo ang inyong mga lakad. So God is telling us, ang ating napakabait na Diyos, sinasabihan tayo, mga minamahal, pwede ba? Check the way you walk with God. Tingnan nyo, gunitain nyo, remember thy ways, sabi ng mahal na Panginoon. Kung ngayon nahihirapan ka, it is because sa iyo rin ang dahilan kung bakit mo nangyayari sa iyong bagay na yan. Amen? Kaya kapag tayo po, mga minamahal, ay medyo hindi lumalakip ang mga pangako ng Diyos about prosperity, about healings, about solution to our problems, provisions of our needs, mga minamahal, kapag hindi natin nararamdaman yan, it is because tayo po, ang sabi ng Biblia, mga minamahal, hindi natin ginaganap ang ating napapakinggang mga aral na ating napapanginggan sa bawat mga ngaral, sa ating mga pastor, sa ating mga beloved preacher, sa ating mga preachers, sa ating mga beloved elders. Amen. Dahil kung tayo lamang, mga minamahal, matutong sumunod at hindi magduda sa salita ng mahal na Panginoon, ay talagang napagagaan ang buhay, mga minamahal. Sapagat mismo sa ating mahal na Panginoon nagsabi, sabi dito sa Malakias, Kabanata 3, talatay 7 hanggang 12. Mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon na mahugbo. Ngunit yung sinasabi, saan kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos? Gayon may ninanakawan niyo ko. Ngunit yung sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Kayo nagsumpa ng sumpa sapagkat inyo kong ninakawan sa makatwid bagay nitong buong bansa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ito po, mga minamahal, ay
just a reminder to all of us, pinapaalalan tayo na kinakailangan tayo po mga minamahal ay sumunod sa bagay na ito. Kung gusto nating magaanan, kung ayaw natin, di wag. Amen? Pero tandaan po natin mga minamahal, we will be expecting a false hope. Huwad na pag-asa. Kala natin tayo mga minamahal maliligtas. Kala natin mararapture tayo. Pero at the end of the day, baka kayo lang nakakaalam noon. Kayo lang naniniwala doon. Pero kung gusto mo talagang 100% assurance na tayo po mga minamahal ay kasama sa pagdagit ng mga banal, tayo mga minamahal ay sigurado magmana ng buhay na walang hanggan. Wala tayo dapat lalaktawan. Amen. Amen. Sapagkat kalarado sa salita ng mahal na Panginoon na kapag tayo po mga minamahal ay gaganap ng buong kalooban ng mahal na Panginoon, dapat hindi natin nilalaktawan. Amen? Sabi diyan, Santiago 2:10, sabi diyan, sapagkat ang sino mang gumaganap ng buong kautusan at gayon may natitisod sa isa lang, ay magiging makasalanan sa lahat. See? So ibig sabihin mga minamahal, in following the words of God, in following the commandments of God, hindi po pwede tayong laktaw-laktaw. Hindi po pwedeng kung ano lang gusto natin, yun lang. Kay masakit, kay masarap na pakinggan, sinusunod lahat yan dahil lahat ng salita na mahal na Panginoon ay sa ikabubuti ng kaniyang mga anak. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen. Brother, nahihirapan ako Wala akong maibigay. Mga minamahal, kaya ka nahihirapan dahil lalo ka nagdududa kasi sa mahal na Panginoon Amen? Amen? Kaya tayo nahihirapan sa totoo lang. Kaya tayo nahihirapan hanggang ngayon. It is because we continuously doubt the Word of God. Tayo ay nagdududa. Hindi natin makapanampalatayanan ang kanyang mga salita. Na kapag sinabi niyang, ibigay mo kasamang bahagi tandog, ay bubuksan ng Diyos ang dungawan sa langit at ihulog ang isang pagpapalang walang sapat na silid. Hindi mo paniniwalaan yan. Dahil kung pinaniniwalaan mo yan, kapatid, hindi problema sa iyo ang pagbibigay ng kasamang bahagi tandog. Pero bakit hindi mo binibigay? Because you don't believe the Word of God. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Brother, sobra ka naman mapanghusga. Hindi po ako naghuhusga, mga minamahal. Amen? Dahil sige nga, paano mo sasabihin na nananampalataya ka sa sinasabi na malapit na dalhin mo yung kasamang bahagi at handog at bubuksan ng Diyos ang dungawan sa langit at ihulog sa iyong pagpapalang walang sapat na silid kalalagyan. Paano mo sasabihin, mga minamahal, na ikaw ay nampalataya sa salitang yan kung hindi mo naman binibigay yung sinasabing hindi mo dinadala, kasama bakit handog mo? Anong explanation nun? Whether we accept it or not, without the Word of God. Nagdududa tayo sa salita ng Diyos. At kapag nagduda tayo, pakatandaan niyo mga minamahal, Santiago, kung ang pananampalataya mo ay atras abante, ang sabi niyan, huwag kang aasa na yung panalangin mo, ano mang pagpapalang hinihintig mo, darating sa iyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya parati tayong nangangaral ng pagbibigay, kaya natin piniremind ang bawat isa para tayo'y makalaya. Tingnan niyo yung mga sumusunod. Tingnan niyo yung mga gumaganap sa salita ng mahal na Panginoon. Huwag niyo sabihin napakayaman ng mga yan. Ang tinitingnan ng Diyos mamaya hindi sa dami. Kung maalala nyo, wala lang tayong oras mga minamahal. Yung nagbigay na babaeng baong mga minamahal, 2 left na lang binigay niya. Ang iba, dami binibigay. Pero sabi, sino nagbigay ng marami? Yung 2 left na lang. Bakit? Ang tinitingnan niya mga minamahal ay kung paano magsakripisyo, paano ganapin, paano katakutan ng kanyang salita, paano panampalatayanan ng kanyang mga salita. Yung babaeng baong mga minamahal, narinig lang niya mga minamahal tungkol sa pagbibigay. Mahal na Panginoon, walang-wala ako. Ito lang ang aking meron. Ibigay ko sa iyo. There is that obedience, mga minamahal. Amen? Amen. So, ibig sabihin, mga minamahal, hindi sa dami yan, hindi sa laki yan. Ang tinitingnan ay doon sa tinatawag na pagtatapat, mga minamahal. So, kapag ikaw ay tumanggap, for example, ng 1,000 times 0.2, dahil tithes and offering yan Amen? Kasampung bahagi, 10%. Offering is around 10%, so it's 20%. So, every 1,000 times 0.2. Multiply niyo yan, mga minamahal, para siguradong pasok ka. Pinakamababa, pero pasok ka sa standard. Kapag bumaba ka dyan, huwag ka na magbigay, sabi ng mahal na pastor. Yung mahal na pastor, binalik niya. Amen? Malaking palaga, mga minamahal, pero wala si standard
Binalik niya. Baka umasa ka pa na, sabihin mo, magsinungaling pa ako. Sabi naman ng pastor, hanggat hindi mo ginaganap, dahil ang ginagawa natin, kausap natin ay hindi ang tao, kundi ang ating mahal na Panginoon. When you say, gusto ko magtapat, mahal na Panginoon, pero kapag nagbigay ka, kulang, ay hindi yun pagtatapat. Pandaraya yun. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Pero kung gusto mong makalaya, mga minamahal, ay, sige, kung dumating yan, ihiwalay mo kagad, huwag mong gagalawin. Yun lang ang sikreto dyan, mga minamahal. Ang ilan mga minamahal, ang ginagawa nila, nililista nila kagad. Bawat dumating na po ba, nakalista kagad, kasampung bagit handong. At kapag ginanap ito, mga minamahal, ang sinasabi ng Biblia, dalhin mo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig. Sabi ng Biblia, mga minamahal, basahin natin, Malakias, Kabanata 3, Talata 10. Sabi diyan, dalhin nyo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. At subukin nyo ko ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon na mahugbo, kung hindi ko bubuksan sa inyo dungawan sa langit at iulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Aking sasawayin ang mananakmal dahil sa inyo. Hindi niya sisirain ang mga bunga sa inyong lupa, ni malagasan man ng bunga sa di panahon ang iyong puno ng ubas sa parang, sabi ng Panginoon na mahugbo. Tatawagin kayo ng lahat ng bansa na mapalad sapagkat kayo'y magiging maligayang lupain, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Ito daw po ang dapat gawin. Dadalhin natin ito. For example, mga minamahal, sa bawat tanggap mo mga minamahal, sabi diyan, kasampung bagay, 1,000 times 0.2, that is 200. 100 na dumating, sige, times 0.2, that is 20. 10 piso na tanggap mo times 0.2, that is 2 pesos. Sige lang. Basta kasampung bagay tanto. Amen? Kung talagang baguhan ka pa, sige. Kunin mo lang pinaka-minimum basta pasok. Walang problema dyan. Maniwala kayo. Nangyari na yan sa amin. Nung ginanap namin, talagang binuksan ng Diyos ang pagpapala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Ang kailangan lang talaga natin mga minamahal, have a heart of following and have faith in the words of God. Kung wala tayo dyan, di tayo makakita ng talagang himala o hindi lalaki pa masalita ng Diyos. Amen? So kapag dinala natin ito, mga minamahal, saan ginagamit ba ito? Ito ginagamit, sabi niyan, para magkaroon ng pagkain sa aking bahay. Dahil sa pagkain, sa bahay ng mahal na Panginoon, nandoon ang mga manggagawa ng Diyos. Amen? Nandoon ang mga manggagawa na tinawag niya, iba't ibang dako yan. Amen? At sila ang ginagawa nila manalangin upang tayo, mga minamahal, ipakasama sa kanyang panalangin, mga minamahal, pagpalain tayo ng mahal na Panginoon. Amen? Yan ang dahilan kung bakit madidisgrasya ka na, pero pinag-iingatan ka pa rin ng mahal na Panginoon. Amen? Kanina, aeroplano, ang lakas-lakas ng hangin, mga minamahal, habang kami, kagaling ko lang po ng Korea, mga minamahal, kabagan ng mahal na Panginoon. Pagkatapos, aeroplano, lakas-lakas. Sabi ko, mahal na Panginoon, bahala ka na sa akin, huwag mo kayo pabayaan. Amen? Dahil sa malakas, may bagyo eh. Amen. Grabe. Talagang gumagano-gano ng aeroplano. Pero habang hawak natin ang pananampalataya, hindi tayo pababayaan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, it's up to us. Nasa atin po ang pagsunod. Nasa atin po ang kapangyarihan para tanggapin ang mga pagpapalang yan. Ngayon, kung patuloy ka magdududa, I advise you. Nandito ka na rin lang. Nagpupuyat ka. Dumadalo ka Merkules, Linggo, sinisikap mo. Bakit ka lalaktaw pa? Huwag ka nang lalaktaw, kapatid. Tuduhin mo na ang paglilingkod. Tuduhin mo na ang pagsunod. Huwag mo nang pagdudahan lahat yan. Kung nagsasabi kung sino-sino, hindi yan gumanap ng kaligtasan mo. Ang gumanap ng kaligtasan mo, walang iba ang ating mahal na Panginoong Isus. Sundin mo lang ang mahal na Panginoon sa pamagitan ng pangangaral ng kanyang mga pastor, ng kanyang mga beloved workers, ng kanyang mga beloved ordained preachers. Pakinggan yung mga nangangasiwa sa atin, mga minamahal. Dahil yun ang magbibigay sa atin ng katuparan ng pangako ng ating mahal na Panginoon. Lahat po ng gising na gising, palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Atin na pong hawakan yung ating pong may kasampung bahagi at mahandog at ipanalangin po ng ating mga kapatid, ating beloved elder, Brother Alvin Reyes. And praise the Lord. Amen. Praise the Lord.
Lord! Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising na gising sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Aking po hiniling mga minamahal. Tayong lahat ay tumayo. Tayo natin tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Magising na po tayo mamaya. Alas 5 na. Amen. Tama. Amen. At bilang paggalang sa salita ng Diyos, amen naman ang mga ngaral. Ating beloved elder, beloved brother, Elder Marlon Tivera. Praise the Lord. Amen. God bless po sa ating pong beloved elder brother Juven Ferrer sa pagpapaliwanag sa kalagayan ng pagbigay. Tayo po man mo yung mahal ay manalangin at po itaas sa ating kamay. Tanda ng paggalang pagsuko sa ating malapayno. Halong dakilang palang Diyos, mabara sa lahat sa pangalan mo malapayno Jesus. Sa una dalangin na ay malapastor Will Destrada Almeida. Narito kami malapayno. Tao sa puso nagpapasalamat sa iyong kabutihan. Sa mag-iisang linggo na kami yung kinabagan, pinangingatan. At narito kami pinagkatipon mo upang patuloy na pag-usapan ng kabutihan hanggang sa oras ito sa pakikinig ng ibaling kaligtas. Sa gana yung sarili, wala kami magagawang malapayno, lalo yung ambaling ko. Patawarin mo kami sa iyong mga kasalanan, hugasan mo kami linisin na yung baldog umagos sa krus ng Kalbaryo. Naway wag itong maging hadlang malapayno upang matanggap namin ang kupal ng galing sa iyo sa pamagitan ng iyong salita na pong mapag-aralan. Langisan mo itong malapayno na kung saan sa pamagitan nitong malapayno masagot lahat ng aming tanong, mabigyan malapayno ng direksyon ang aming mga agam-agam kung mayroon man malapaynoan. Patuloy mo kaming tulungan at gabayan malapayno sa pamagitan ng salita malapayno ay pumapag-aralan. Pagpalain mo kami sa oras na ito malapayno sa una dalangin ay malapastor Will Destrada Almeida. Sinasaway namin, tinatalian, anumang gawa ng kaaway, anumang hadlang sa pakinig salita ng malapaynoon, kawalan ng pananampalataya, di mo to cast out. We bind you Satan in the mighty name of Jesus. Praise the Lord. Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ang lahat magsabi ng praise the Lord. Amen. Ang pinapataas na upuri, pagluluwalhati, pagdakila, pagsamba sa ating Diyos sa buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang. Amen. At patuloy natin mga minamahal, ipinababot ang karapat-dapat na parangal sa mga taong ginamit ng ating malapaynoon para sa ating mga kaligtasan at po, beloved Evangelist Pastor Will Destrada Almeida, Assistant Pastor Lina C. Almeida, at patuloy po natin mga minamahal inaalala ang kanilang mga turo at sa bawat isa sa ating mga minamahal. Mawagpalang umaga na po sa kanilang beloved children, sa ating beloved pastoral workers dito po sa Dakar ng San Carlos City Outreach, sa ating pong beloved elders, sa ating pong kasama, sa inyo po mga minamahal, datihan man, at sa mga bisita sa ating mga Facebook, YouTube viewers, isang maupalang umaga po at welcome na welcome kayo dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ating pong kunin, ating pong Biblia, ang salita ating malapaynoon, ating panulat at kwaderno upang itala po ang mga mahalagang punto mga minamahal na ating pong pag-uusapan sa umagang ito. Lahat muna nagagalak mga minamahal, pag-usapan ng salita ng malapaynoon, pumalakpag sa ating pinakamalapaynoon. Praise the Lord. Napakapalad natin mga minamahal. Amen. Talagang nariyan dalawang bagyo po mga minamahal ang kamakailan talagang dumaan sa ating bansa mga minamahal at alam natin na talagang may mga lugar na talagang apektado sila, may mga gawain din tayo mga minamahal na talagang nakita natin talaga sa Facebook, YouTube na talagang sila po mga minamahal talagang yung bahay sambahan ay talagang yan po ay hindi nakaligtas sa hagupit mga minamahal ng bagyong upong mga minamahal. Subalit pinapasalamatan nating malapaynoon na bagamat talagang hinagupit tayo mga minamahal ng bagyo, partikular na sa ating mga kababayan, kapatiran, mga minamahal, ay nandun pa rin yung pag-iingat, ang himala ng ating pinakamalapaynoon. Walang dahilan mga minamahal upang hindi natin pasalamatan ang ating malapaynoon. Amen? At mga minamahal, ating pong basahin natin pong pambungad na teksto dito po sa Marcos, ang kabanatay 2 sa talatay 3 hanggang 5, talon sa 11 hanggang 12. Amen. Kindly po. Dito sa Marcos, ang kabanatay 2 sa talatay 3 hanggang 5, talon sa 11 hanggang 12. Amen. Marcos Kapitulo 2, versikulo 3 hanggang 5, talon sa 11 hanggang 12. Amen.
5, ganito po ang pagkasabi. At sila'y nagsidating na may dalang isang lalaking lumpo sa kanya na usong ng 4 sa 4 at nang hindi sila makalapit sa kanya dahil sa karamihan ay kanilang binakbak ang bubungan ng kaniyang kinaroroonan at nang yaoy kanilang masira ay inhugos nila ang higaang kinahihigaan ng lumpo. Sa 5, at pagkakita ni Jesus sa kanilang pananampalataya, ay sinabi sa lumpo, "Anak, ipinatawad ang iyong mga kasalanan." Sa 11 hanggang 12. 11 hanggang 12, ganito po ang pagkasabi, "Sa iyo ko sinasabi, magtindig ka, buhatin mo ang iyong higaan at umuwi ka sa bahay mo." Sa 12, at nagtindig siya at pagkadakay binuhat ang higaan at yumaon sa harap nilang lahat. Ano pat, nagagtaka silang lahat at niluwalhati nila ang Diyos, nangagsabi, kailan may hindi tayo nakakita ng ganito. Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord. Amen. Mga minamahal, bago natin mga minamahal, diretso yung mga minamahal, ito pong ating magiging paksa sa umagang ito. Bigyan muna natin mga minamahal ng kaunting punto at pagkakaugnay mga minamahal, yung ating pong napag-aralan nung linggo at nung Wednesday mga minamahal, at ano ang kaugnayan nito sa ating magiging aralin sa umagang ito. Nung linggo mga minamahal, pinag-usapan natin mga minamahal about sa church discipline. Amen. Na kung saan ang upang mga minamahal talagang tayo mga minamahal ay hindi malayo sa nais ng Malapanginoon, sa kalooban ng Malapanginoon, tayo ay makapamuhay mga minamahal na talagang natutumbok mga minamahal ang nais ng Malapanginoon, ay siyempre mga minamahal may batas ang iglesia mga minamahal. Amen. Ang batas na ito ay ginawa upang para sa kaayusan ng iglesia ng Malapanginoon. Kung walang batas mga minamahal, ay walang papatnubay sa bawat isa atin. Tulad sa ating pamahalaan mga minamahal, ginagawa ang batas mga minamahal, they are not after mga minamahal sa punishment mga minamahal, kundi upang tayo mga minamahal ay meron tayong susundan. Amen? Maiwasan natin mga minamahal na mapunta pa tayo doon sa punto mga minamahal tayo ay mapahang, maaaring makulong. Same thing mga minamahal sa iglesia ng Malapanginoon. Amen? Na kung saan mga minamahal upang tayo ay magkaroon ng disiplina, kinakailangan natin manatili at nakafocus doon mga minamahal sa doktrina, sa batas ng iglesia ng ating Malapanginoon. Kung ano ang talagang update, ano ang in-impose na batas, ay kinakailangan natin itong sundin at igalang mga minamahal. Amen? Ngayon mga minamahal, hindi mangyayari yan, hindi tayo makasusunod kung wala tayong paglilingkod na may takot sa Malapanginoon. Yan ang napag-aral natin noong Miyerkules. Amen? Ay kahit anong ganda ng batas, kahit anong tindi at dami ng doktrina at nais ipagawa sa atin, kung hindi tayo natatakot sa Malapanginoon maglingkod, wala. Hindi tayo susunod, pero wala tayong takot sa Malapanginoon. Hindi tayo natatakot sa maring maging kahinatnan natin. Amen? Kaya wala tayong takot. Okay lang kahit malabag natin ang doktrina ng mga minamahal. At sa umagang itong mga minamahal, kung bakit hindi matapos-tapos at lagi mga minamahal na mayroon tayong pangaral, may mga kapatid tayong ginagamit ng Malapanginoon, may mga laban sa mga minamahal, may mga talagang pagkakataon sa ating mga buhay mga minamahal na nangyayari, pinapahintulong ng Malapanginoon dahil nga mga minamahal ay sa umagang ito, may naisip ipakiusap ang Malapanginoon sa atin. Ating pamagatang mga minamahal, ating aralin sa umagang ito, kapit-bisig patungo sa langit. Amen? Kapit-bisig patungo sa langit. Ano ang dapat na gawin ng bawat isa ang minamahal kung nalalaman natin ang doktrina ng Malapanginoon?
ang batas na iniimpose sa Iglesia ng Malapay noon, ang mga updates, mga minamahal na ating nababasa, narinig mula sa ating mga beloved children na sila na po ngayon mga minamahal ang nagpapatuloy sa inumpisa na ating pong beloved parents in the Lord. Paano tayo mag-react mga minamahal? Makakapanatili pa ba tayo mga minamahal na maglingkod ng may takot? Sa totoo lang mga minamahal, sa ating binasa, yung binasa natin sa Marcos 2:3-5, talon sa 11 hanggang 12, ito hindi lamang nakapokus doon sa healing, sa pagaling ng Malapanginoon. Kundi mga minamahal, ang labis na ikinamangha ng Malapanginoon, nung siya'y nangangaral mga minamahal, ay may mga grupo ng tao, mga minamahal, na may daladala sila, lumpo, hindi makalakad, bagamat kumpulan ng mga tao at hirap silang makapasok, makadaan mismo doon sa pintuan, dahil nga siksikan, ay nakagawa sila ng hindi inaasahang bagay na yun lamang ang para sa kanila ay tanging paraan upang ang lumpo na ito na kanilang daladala ay mailapit nila sa paanan ng Malapanginoon at magtamo ng kagalingan. Ang apat na taong ito mga minamahal ay hindi naging matagumpay kung hindi sila nagkapit-bisig, hindi sila nagtulungan, walang pagmamalasakit, walang pag-unawa, walang pag-ibig doon sa lumpo. Imagine yung mga minamahal sa bubungan, binutas nila iyon ang nagsilbi nilang daan upang maiugos mga minamahal yung lumpo sa paanan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa ating mga buhay, hindi natin maikakailan na nararanasan natin ang mga pagsubok. Hindi matapos-tapos na pangailangan, banta mga minamahal ng masamang tao sa paligid, disgrasya, kalamidad. Ang tanong mga minamahal, dumating ba sa point na naramdaman natin na hindi na natin kaya ang mga bagay na ating pinagdadaanan? Tayo may karamdaman at patuloy tayong inuusig. Akala ko ba ang Diyos ninyo sa Jesus Miracle Crusade ay totoo, nagpapagaling? Bakit ang ngayon hindi ka pa rin gumagaling? Na para bang nasa hangganan na tayo ng kalakasan at pag-asa, ngunit para sa atin, wala pa rin nangyayari. Maminamahal, kung nararanasan natin ang mga bagay na ito, nakakaramdam tayo na tinabaga hindi na natin kaya, tinabaga wala ng pag-asa, tandaan natin na ganito rin ang naging sitwasyon ng lalaking lumpo sa ating binasa. Siya'y nanlambot, walang kakayahang kumilos, at umasa na lang sa iba na baka sakaling may maawa sa kanya. Bawat hindi nilinaw sa talata na yun, mga minamahal, kung kaano-ano niya yung apat na tao. Ayon sa mga Bible scholars, mga minamahal, kaibigan niya yun. Matalik daw na kaibigan. Mga minamahal, ang apat na taong ito, mga minamahal, ay nagpakita na ginawa nila ang lahat ng kanilang makakaya para ang lumpong ito ay mailapit sa paanan ng Panginoong Jesucristo. Tandaan natin, ang bersikulong ito hindi lamang tungkol sa pagpapagaling. Dahil lubos na ng mga Malapaynoon, sabi ng Malapaynoon, nang makita niya sila, ay namangha siya sa kanilang pananampalataya. Hindi sinabi ng Malapaynoon, namangha siya doon sa lumpo. Ang sabi ng Malapaynoon, namangha siya sa kanila. Ang tinutukoy niya, partikular na mga minamahal, ay yung apat na tao. Sa totoo lang, sa ating buhay, may kanya-kanya tayong pangailangan. Sa sanlibutan, walang espiritu sa Malapaynoon, kanya-kanya na lang tayo. Amen? Kanya-kanya lang tayo, mga minamahal, ng diskarte, unahan na lang. Unahang makatanggap ng kaupala, unahang makarating, mga minamahal, sa finish line. Pero namangha ang Malapaynoon, dahil ang apat na taong ito na bagamat, meron din silang pangailangan, pero naalala nila yung lumpo na hindi niya kaya sa kanyang sarili na makalapit sa Panginoong Jesucristo. Kaya nagtulungan, nagkapit-bisig ito ng may pagmamahal sa kanilang puso para dun sa lumpo, inilapit nila sa paanan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Itong mga minamahal ay nagpapakita na sa umagang ito,
ay ating alamin ang mga imahen na maaring isimbolo mga minamahal ng apat na taong itong mga minamahal na tumulong dun sa lumpo upang mailapit sa Panginoon. May mga tao mga minamahal na tinutulungan ang iba na makalapit sa Diyos. Ang apat na taong ito mga minamahal ay maaring sumalamin sa iba't ibang uri ng tao o grupo ng tao na kayang gumawa ng mga imposibleng bagay upang ikaw at ako ay mailapit sa Diyos. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Nasubukan na ba nating tanungin sa ating sarili kung sino ang sa atin ang maglalayo sa Diyos? Natanong na rin ba natin sa ating sarili, sino naman ang sa atin ang makatutulong na makapanatili tayo sa Diyos? Kaya kung babalikan natin yung pinag-aralan ng linggo, church discipline, suriin natin, ang mga batas ba na ito mga minamahal ay talaga nga bang makatulong sa atin na makapanatili tayo sa Diyos, masunod ang kalooban ng Panginoon, o malayo tayo sa Panginoon? Ang pagkakaroon ba ng takot sa paglilingkod ay makatutulong ba sa atin upang makapanatili tayo sa Panginoon, masunod ang kanyang kalooban? O ang bagay na ito ang siyang maglalayo sa atin sa Diyos? Pero tandaan ninyo mga minamahal, yung apat na tao, ang ginawa nila, nagtulungan sila, yung lumpo na walang magawa sa kanyang sarili, tinulungan nilang ilapit sa Diyos. Nagkaroon ng kagalingan. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Unang imahen, mga minamahal, ating basahin dito sa 2 Timoteo, ang kabanatay 1, ang talatay 5. Ating alamin ang unang imahen o sinisimbolo, mga minamahal, ng apat na tao na ito, mga minamahal, tumulong sa lumpo. Amen. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng 2 Timoteo, Kapitulo 1, ang talata po ay 5, ganito pong sasabi, na inaalala ko ang pananampalatayang hindi pa kunwari na nasa iyo, na namalagi muna kay Loida na iyong lelang at kay Eunice na iyong ina, at ako'y naniniwalang lubos na nasa iyo rin naman. Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ito mga minamahal sulat ni Apostol Pablo kay Timoteo na itinuring na anak ni Apostol Pablo, spiritually, mga minamahal. Anak sa pananampalataya. Pinunto dito, mga minamahal, ni Apostol Pablo kay Timoteo, na ipinarimay niya kay Timoteo, mga minamahal, na baga malayo siya, ay panghawakan niya yung kanyang natutunan na uri ng pananampalataya, unang-una sa lola niya, si Loida, at pangalawa ay sa nanay niyang si Eunice. Alam niyo, mga minamahal, sa ating buhay, may mga tao, minsan, hindi ko alam kung naranasan natin, minsan hindi natin na-appreciate yung ating pamilya, ating mga magulang, ating mga lolo, lola, kapatid, mga kabiyak, anak, na naglilingkod sa Panginoon, na ginagamit sila ng Panginoon upang tayo ay mailapit sa panan ng Panginoon. Minsan hindi natin na-appreciate na nandiyan sila, na nire-remind tayo sa pagdalo sa gawain ng Panginoon. Nire-remind tayo sa pagsunod na may kabanalan, pagbibigay ng ikasambagi ng doob. Nangangumusta sila kung kumusta na ang ating pananampalataya, relasyon sa Panginoon. May mga iba na sila'y napapagod sa paulit-ulit na pangumusta ng kanilang mahal sa buhay, naglingkod sa Panginoon at sila'y sinisiran at nais na may lapit sa Panginoon. Ang ilan, dumadali sa punto na sinasadyang umiwas. Pero alam niyo, mga minamahal, sila, mga taong ito, mga minamahal, sila yung unang imahen na naisipakita ng apat na tao na namangha ang Panginoon sa uri ng pananampalataya na mayroon sila. Na bagamat unahin nila dapat ang kanilang sarili, mamalagi sila sa kanilang sarili, bahala kayo dyan ang kanilang sabihin, pero lagi nila tayong naalala, mailapit sa paanan ng Panginoon. Ginagawa ang kanilang makakaya
para lang tayo makasama nilang maglingkod sa Malapanginoon. Palakpakan natin ang ating Malapanginoon. Hindi lahat ng pamilya ay perpekto. Subalit tandaan natin na ang pananampalataya ng isang miyembro sa pamilya ay maaring makaapekto sa buong pamilya upang sila ay mailapit sa Malapanginoon. Sa pamamagitan ng panalangin, ng pagmamahal, pagtuturo at paggabay, isang tiyak na bagay magkaroon ng malaking impact, mga minamahal, sa bawat miyembro ng pamilya sa paglingkod sa Panginoon. Si Abraham, amang Abraham. Sa tingin ba natin, mga minamahal, ay hindi siya nagpakita ng tunay na impluwensya ng pananampalataya sa kanyang kabiyak na si Sarah? Mga minamahal, na nang makita niya may tatlong mga minamahal na hindi pangkaraniwang tao, mga minamahal na dumating sa kanilang lupain, alam niya na ito'y ang Malapanginoon, ang anghel ng Malapanginoon. Pinakita niya kay Sarah ang paggalang, pagpapaunlak. Inihandaan niya sila ng makain, pinatuloy niya. Kung sila man ay maglalakbay at mapapadaan lang, ang sabi niya, Panginoon, kung ako man ay makatatanggap ng kupala, dumaan ka muna sa akin at mapagsilbihan man lamang kita kahit inumin, malaking bagay na sa akin. Pero si Sarah, maminamahal, natawa lang nung malaman niya na nung nagkukwentuhan sila ng Malapanginoon na si amang Abraham ay magdadalang tao siya. Nabaliwala niya, mga minamahal, ang ipinakitang uri ng paggalang at pananampalataya ng kanyang kabiyak upang siya rin ay ipagpalain. Pero hindi yun pinasin ni amang Abraham. Nagpatuloy siya, mga minamahal, na ipakilala kay Sarah na ang pangako ng Diyos ay hindi kailanman mababali. Amen? Na mula sa lipin ni amang Abraham, mga minamahal, magmumula ang laksa-laksa, mga minamahal, sindami ng buhangin, mga minamahal, ni maging mga bituin, mga minamahal, na mga manampalataya sa ating Malapanginoon. Sa buhay ni Lot, mga minamahal, bilang pamangkin ni amang Abraham, ipinakita ni amang Abraham ang uri ng panampalataya na maka-impluwensya kay Lot upang mailapit sa mahal na Panginoon. Hanggang kay Isaac, mga minamahal, amen? Mapalad tayo kung meron tayo, mga minamahal, sa ating mga buhay, sa ating mga pamilya, na talagang ganun na lamang, mga minamahal, na tayo ay nais nilang makapanatili sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Mamimiss natin sila kung sila hindi na natin kasama. Mamimiss natin sila kung wala nang magre-remind sa atin sa pagdalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Kung paano natin masunod ang doktrina ng mahal na Panginoon. Paano, dahil sila ang partner ng mahal na pastor, ng mga nangasiwa. Pag uwi natin sa ating mga tahanan, hindi na alam ng beloved pastor, beloved children, ng mga nangasiwa, ano ang ating ginagawa sa tahanan. Amen? Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, na bagamat tayo, mga minamahal, sa ating kabaguhan, nung tayo ang masave, mga minamahal, hindi pa nasave ang ating mga magulang, ating mga kapatid, kahit tayo nag-iisa, pero meron pa rin, tulad ng mga lalaki, mga minamahal, na tumulong sa lumpo, na sa atin din ay tumutulong ngayon, mga minamahal, upang palakasin tayo. Amen? May ginagamit ang Malapanginoon upang magpatuloy tayo, na bagamat tayo ay inuusig, kung hindi pa total liligtas ang ating pamilya, tayo ay binibigyan ng katatagan ng loob ng Malapanginoon upang ibahagi ang kabutihan ng Malapanginoon. Dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade, ang Diyos nating nakilala, walang ibang Malapanginoon, Diyos ng pag-ibig, Diyos ng pagmamalasakit, Diyos na nagpapatawad, nagliligtas sa bawat sa atin. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Si Josue, paano niya ipinakita o naumpluwensyahan ang kanyang mga kapatid sa pananampalataya at sila'y mailapit sa Malapanginoon magsisi. Alam natin ang naging buhay ni Josue, mga minamahal, sa ibinenta. Amen, na kanyang mga nakatatandang kapatid sa mga Egyptian. Amen, pinagtatawanan siya sa inggit na talagang malayo siya sa paningin ng kanilang amang si Benjamin, mga minamahal, ay ibinenta siya. Pero mga minamahal, si Josue, mga minamahal, na masabing dream teller, mga minamahal, pinagpala ng Malapanginoon sa bayan ng Ehipsyo, mga minamahal, at ginawang pangalawa sa may pinakamataas na posisyon, mga minamahal, susunod sa paraon, mga minamahal. Pero na nagkaroon ng tagutom, mga minamahal, naghanap yung mga kanyang kapatid, wala na silang pagbibilihan ng makakain nila, napunta sila sa
sa Ehipto. At nakilala mo, minamahal ni Josue, na yung mga nagmamakaawang bumili ng palay sa kanilang makakain ay kanyang mga kapatid. Yung mga nagbenta sa kanya. Pero ano ang pinakita niya? Bilang nakabatang kapatid, ipinakita niya ang pag-ibig at pagpapatawad ng Panginoon. Hindi niya sila pinahiya, kundi ipinakilala niya na bagamat siya ay binenta nila, pinagkaisahan, pero yun ay sa bandang dulo, pagpapakita ng kung gaano sila inibig at tutulungan ng Panginoon. Ginamit sa Josue, mga minamahal, upang sa tagutom na yun, mga minamahal, sila ay makasurvive, mga minamahal. Palagpakan natin ang ating Panginoon sa ating buhay, ating pastor. Bilang magulang ng mga beloved among children. Sa totoo lang, mga minamahal, ang kailang panguli lang, mga minamahal, hindi lang mga panguli lang, mga minamahal, na basta-basta. Amen? Ito pangunguli lang, mga minamahal, sa magulang nila na ginamit ng Panginoon hindi lang para sa kanilang kaligtasan, kundi para sa kaligtasan ng buong sangkatauhan sa ating panahon, mga minamahal. Pinapasalamatan nila sa ating Panginoon, mga minamahal, na sila mismo, mga minamahal, ay talagang naturuan ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Meda, Assistant Pastor Linus Almeda. Sila, mga minamahal, ang imahin ng apat na lalaking ito, mga minamahal, na ginawa, kinalimutan ang kanilang sarili, amen, kundi inilapit ang lumpong ito. Walang iba na lumpo, kundi ikaw yun. At ako, mga minamahal, inilapit sa paanan ng Panginoon. Nagtamo tayo, mga minamahal, ng kapayapaan, ng pagbabago ng ating mga buhay. Nagkaroon tayo ng pag-asa, mga minamahal. Nagkaroon tayo ng kagalingan. At nakatitik tayo sa kaligtasan at buhay na walang gan. Palagpakan natin ang ating pinakamamahal Panginoon. At magsabi ng Praise the Lord! Ang tanong, paano natin magagamit ang posisyon o katayuan natin o katayuang mayroon tayo upang mailapit ang mga tao sa ating paligid? Naalala ko, mga minamahal, nung nasa unang institusyon ako, mga minamahal, na aking pinagturuan, yung principal doon, mga minamahal, ay siyempre born again sila, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, ang strategy nila, ginamit, mga minamahal, ang kanilang katayong bilang punong guro, mga minamahal, upang mahikayat, ma-encourage yung mga kapareho kong guro na sila'y makakilala at maglingkod sa Diyos. Doon sila ini-invite, mga minamahal, sa kanilang kongregasyon. Kaya ang tanong, ano man ang katayuan mayroon tayo sa ating pamilya man o sa ating trabaho, ang tanong, paano natin ito magagamit upang mailapit natin ang mga taong ito sa paanan ng Panginoon? Palagpakan natin ang ating pinakamamahal Panginoon. Pangalawang imahin, mga minamahal, ating basahin, sabay po nating basahin dito sa Ecclesiastes, ang kabanatay 4, ang talatay 9 hanggang 10, at Kawikaan 27, ang talatay 17. Palakpakan natin ang ating Panginoon, at magsabi ng Praise the Lord! Amen. Dito po sa Ecclesiastes, Kapitulo 4, ang versikulo po ay 9 hanggang 10. Ganito po ang pagkasabi, dalawa ay maigi kaysa isa, sapagkat sila'y may mabuting kagantihan sa kanilang gawa. Sa 10, sapagkat kung sila'y mabuwal, ibabango ng isa ang kanyang kasama. Ngunit sa aban niya na nag-iisa, pagkat siya'y nabuwal at walang iba na magbabangon sa kanya. Sa Kawikaan, Kapitulo 27, ang talatay 17. Ganito po ang pagkasabi, ang bakal ay nagpapatalas sa bakal. Gayon ang tao ay nagpapatalas sa mukha ng kanyang kaibigan. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Lahat magsabi ng Praise the Lord. Lahat ng gising magsabi ng Praise the Lord. Amen. Pangalawang imahin, mga minamahal, na nais ipakita ng apat na lalaking ito tumulong sa lumpo may lapit sa paanan ng Panginoon ay ang ating mga kaibigan o kapatiran. Kanina, pamilya. Maaring ang ating nanay, tatay, kabiyak, anak ay gamitin ng Panginoon para tayo mailapit, makapanatili sa gawin ng Panginoon. Ipagpasalamat po natin yan, mga minamahal. Dahil may mga kapatiran tayo hanggang ngayon
patuloy pa rin ang kanilang pagsumamo na ang kanilang pamilya, ang kanilang magulang, kanilang anak at asawa may lapit sa Panginoon. Kaya ipagpasalamat natin na tayo, halos buong pamilya na lingkod sa Panginoon, nariyan, mainit, na tayo ni-remind at ginagabayan upang makapaglingkod sa Panginoon. Pangalawa, mga minamahal, ay ang ating kaibigan at ang ating kapatiran na sila po ay ginagamit ng Panginoon, nagpapagamit sa Panginoon upang tayo ay makapanatili sa presensya ng Panginoon. Ang mga kaibigang makadiyos ay hindi lang nagbibigay ng saya. Tandaan, ang tunay na kaibigan hindi lang nagbibigay ng saya, kundi tumutulong na patalasin o palakasin ang ating pananampalataya. Sa pamamagitan ng pagtutulungan, pagbibigay ng inspirasyon, at bilang mabuting tagapamagitan. Yan ang pagiging isang tunay na kaibigan at kapatiran, mga minamahal, upang makapanatili tayo sa Panginoon. Ulitin natin, mga minamahal, ang mga kaibigang makadiyos o kapatiran ay hindi lang nagbibigay ng saya, kundi tumutulong na palakasin at patalasin ang ating pananampalataya sa pamamagitan ng pagtutulungan, pagbibigay ng inspirasyon at pagiging mabuting tagapamagitan. Mga minamahal, si Jonathan at David. Kilala po ba natin si Jonathan, mga minamahal? Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Si Jonathan, mga minamahal, ay anak ni Haring Saul. At alam natin na si Haring Saul, mga minamahal, ay nung magkasala siya, mga minamahal, ay nawala ang anointing sa kanya at maghanap ng Panginoon ng papalit sa kanyang bagong hari. Walang iba kundi si David. Pero nung time na yun, mga minamahal, ay kawal pa lang siya, mga minamahal. Pero may inggit na, may galit sa puso ni Haring Saul. Halos lahat na kanyang nasasakupan, walang ibang bukang bibig at sinisigaw kundi si David. Ang anak niya si Jonathan. Sabi nga ng iba, kung ano ang puno, siya ang bunga. Kung ang magulang ay mahilig makipag-away, baka ang anak mahilig din makipaggulo. Si Saul, mga minamahal, galit at naigit kay David. Alamin natin, itong si Jonathan, anak niya, ano ang gagawin? Pareho rin ba na magagalit at kaihinggitan si David? Basahin natin, mga minamahal. Malapit na tayong magtapos dito sa unang Samuel, ang kabanatay 19, ang talatay 1 hanggang 4. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng unang Samuel, ang kapitulo po ay 19, ang talata po ay 1 hanggang 4, ganito po ang sasabi. At nagsalita si Saul kay Jonathan na kaniyang anak at sa lahat ng kaniyang mga lingkod na kanilang patayin si David. Ngunit si Jonathan na anak ni Saul ay naliligayang mainam kay David. At sinaysay ni Jonathan kay David na sinasabi, pinagsisikapan ni Saul na aking ama na patayin ka. Ngayon nga'y isinasamo ko sa iyo na mag-ingat ka sa kinaumagahan at manatili ka sa isang lihim na dako at magtago ka. Ako'y lalabas at tatayo sa siping ng aking ama sa parang na iyong kinaroroonan at ako'y makikipag-usap sa aking ama na tungkol sa iyo. At kung may makita akong anuman ay aking sasaysayin sa iyo. At nagsalita si Jonathan kay Saul na kanyang ama ng mabuti tungkol kay David at sinabi sa kanya, huwag magkasala ang hari laban sa kanyang lingkod na si David, sapagkat hindi siya nagkasala laban sa iyo at sapagkat ang kanyang mga gawa ay naging mabuti sa iyo. Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ang lahat magsabi ng praise the Lord. God bless sa pagkabasa ng mahal Panginoon. Naging tulad ba, mga minamahal, ni Jonathan ang kanyang amang si Haring Saul na kinainggitan at galit kay David? Hindi po, mga minamahal. Amen? Bagkus, mga minamahal, naging matalik na kaibigan, itinuring na parang kapatid ni Jonathan si David. Ang sabi niya, kung sakali man na merong laban sa iyo ang aking ama, ay susubukin kong makipag-ayos. Ipapaliwanag at sasaysayin ko sa kanya ang mabuting bagay na hindi ka naman dapat kagalitan. Sa ating mga buhay, ipagpasalamat natin, mga minamahal, kung may kapatiran o may kaibigan tayo, mga minamahal, na sa atin ay namamagitan.
Kung sakali man mga minamahal na meron sa atin dito mga minamahal ang di nagkakaunawaan, itong kaibigan o kapatiran na ito walang ibang layunin kundi tayo ay magkaayos, ipaliwanag, amen, ang mga bagay-bagay mga minamahal na ang layunin ay hindi magkaroon ng division mga minamahal, amen. Itong tao na ito mga minamahal ang siyang imahin nung apat na tao mga minamahal na tumulong doon sa lumpo, mailapit sa pananampalataya ng Panginoon. Ganon din ang ginagawa ng kaibigan o kapatid na ito mga minamahal sa atin. Kung sakali man na ang kaaway, dahil ang kaaway si Satanas, walang ibang ginagawa yan kundi sirain ang samahan ng iglesia. Walang ibang tinututukan at binabantayan ng kaaway, hindi yung mga nasa labas, kundi yung nasa iglesia. Kaya kung meron mga minamahal tayong nabalitaan na tila baga hindi magkaayos, may hindi pagkakaunawaan, pero may isang kapatiran o kaibigan ang ginagawa sa abot ng kanyang makakaya na mapag-ayos ang dalawang ito, siya yung imahin ng apat na tao na ito na walang ibang nais kundi tayo'y makapanatili sa presensya ng Malapanginoon. Patuloy na maisagawa ang ating tungkulin sa balubasa ng Malapanginoon. Tandaan natin, mga minamahal, huwag natin ma-misinterpret dahil nung linggo, sinabi sa ating mga minamahal na sundin natin ang nanggaling sa beloved children na kung ano at sino ang pinaiwas sa atin ay kinakailangan nating iwasan. Alam niyo mga minamahal, may nabasa ako, hindi ko na lang matandaan yung saktong bersikulo pero mga minamahal nasa Biblia, ang sabi, tandaan natin na dito rin kung saan tayo dumadalo, saan man mga minamahal, tandaan natin na maaring magmula rin dito ang mga taong magiging laban din sa bawat isa. Dahil totoo ang sabi ng iba pa nating salita ng Malapanginoon na pakinggan na sa gawain ng Malapanginoon, sa bahay ng Malapanginoon ay may sisidlan sa ikapupuri at may sisidlan mga minamahal sa hindi ikapupuri. Ibig sabihin, pinakikilatis sa atin, sa katunayan, kiniliatis naman na nila, o beloved children. Bago sila mag-impose mga minamahal at magsabi na iwasan natin, isipin natin mga minamahal na ito'y dumaan sa proseso ng pagkilatis at pag-analyze, talagang observation. Chinek nila mabuti. Huwag nating isipin mga minamahal na ito mga minamahal ay biglaan lang at sana hindi natin yung misinterpret mga minamahal na parang itinataboy natin ang kapatid natin ito na hindi baga tayo ay hindi na tulad nung apat na tao na tulungan ng ating kapatid nito makapanumbalik. Sa totoo lang mga minamahal, sabi ko nga sa inyo, bago tayo sabihan ng gagawin, matagal na nila ang pinag-aralan, inobserbahan. At talaga mga minamahal, sabi nga nung linggo, sabi ng mga pastor, mag-ingat tayo dahil napansin nila na iba na ang espiritu na nandito sa taong ito. Kaya kinakailangan ipaiwas sa atin. Dahil kung magtatangka tayo mga minamahal at lalo na pasabi nga pag wala tayong kapuri-puri, walang ayuno, walang panalangin, ay baka sa layunin nating mailapit sa Malapanginoon ay tayo pala mailayo sa Malapanginoon. Dahil totoo ang sinabi ng Biblia mga minamahal, natandaan natin, si Satanas walang ibang ginagawa kundi sirain tayo. Pero sana mga minamahal, sa pagkakataon na sana sa mga minamahal ay walang ibang ginagawa kundi pilit tayong paghiwa-hiwalayin. Tandaan natin mga minamahal na sana meron sa atin mga minamahal ang pangalawang imahe na ito na walang ibang ginagawa kundi pagbukludin muli ang bawat isa sa atin mga minamahal, mailapit sa Malapanginoon, mai-remind sila sa unang pag-ibig sa Malapanginoon, amen, na tayo ay sama-samang babalikan ng ating Malapanginoon. Palakpakan natin ang ating pinakamamalapaino. Alat magsabi ng praise the Lord. Alat magsabi ng praise the Lord. Yan ang mabuting tagapamagitan, mga minamahal. Yan ang mabuting kaibigan, mga minamahal, na sa panahon, mga minamahal, ng kadalamhatian, tinuruan tayo sa iglesyang ito na makidalamhati. Sa panahon ng kasiyahan, tayo tinuturuan. Makisaya. Makisaya hindi sa paraang ginagawa ng salibutan. Amen? Na may tagay. Amen? Kundi pakisaya sa pamagitan ng pagpupuri at pag-usapan ang kabutihan ng Malapanginoon upang lalong magalag ang ating mga puso. Yang mga bagay na yan, mga minamahal, ang siyang magpapatibay sa atin. Anumang sitwasyon tayo, anumang pagsubok,
anumang pilit na ginagawa ng kaaway na mailayo tayo sa mahal na Panginoon, pero dahil sa mga kaibigan at kapatiran na ito mga minamahal, patuloy tayong tinutulungan makapanatili sa presensya ng mahal na Panginoon. Pangatlo at huli mga minamahal, ating basahin dito sa Gawa, ang kabanatay 20, ang talatay 28 hanggang 31. Huling dalawang talata na lamang po itong mga minamahal. Ganito po ang pagkasabi, ingatan ninyo ang inyong sarili at ang buong kawan, na sa kanila'y ginawa kayo ng Espiritu Santo ng mga obispo upang pakanin ninyo ang iglesia ng Panginoon na binili niya ng kanyang sariling dugo. Sa 29, aking talastas na pag-alis ko ay magsisipasok sa inyo ang mga ganid ng lubo na hindi magpapatawad sa kawan. Sa 30, at magsisilitaw sa mga kasamahan din ninyo ang mga taong magsasalita ng mga bagay na masasama upang magdala ng mga alagad sa kanilang hulihan. Sa 31, kaya nga kayo'y mangagpuyat na alalahaning sa loob ng 3 taon ay hindi ako naglikat sa gabi at araw ng paalala sa bawat isa na may pagluha. Amen. Pakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord. Yan po mga minamahal. Nabanggit po pala doon mga minamahal na kung saan mga minamahal sa kupunan na ito ay maaring dito may mumula mga minamahal na laban mga minamahal sa kung ano ang panatutunan ng iglesia. Itong imahe na itong pangatlong itong mga minamahal, walang iba kundi ang pastor, ang mangaral, ang nangasiwa sa iglesia ng mahal na Panginoon. Sila ang imahin mga minamahal na walang sawa mga minamahal na ginagawa ang kanilang makakaya upang patuloy tayong mailapit sa mahal na Panginoon. Kung dumarating man ang punto mga minamahal na tira tayo ng hihina at gusto nating bumitaw, sila yung laging makulit mga minamahal na lagi tayong pinapangaralan mga minamahal, sinasabihan, ni-remind, amen, na tayo ay manumbalik at manatili sa mahal na Panginoon. Ang gampanin ng pastor ay hindi lamang nakatuon sa pagtuturo at pangangaral, bagkos ay sa pag-aaruga, pagmamahal at pangangalaga sa kaluluwa. Kaya nga ang paborito ng mahal na pastor, ang sabi ng mahal na pastor, ang paborito niya, hindi sa pamagitan ng magandang panalita, dahil hindi yun ang pinaka-main purpose o job ng isang pastor. Hindi para sa mga magagandang panalita, kundi ang tunay na pastor, mga minamahal, ang tunay na mangaral, ang tunay mga minamahal na ngasiwa, ay yung tayo mga minamahal ay inaaruga at iniingatan na hindi makuha ni Satanas mula sa kamay ng mahal na Panginoon. Ipinapakita ng 4 na taong bumuhat sa lumpo. Isipin natin na tayo mga minamahal ang lumpong ito. Lumpo na kung saan tayo mga minamahal ay may mga karamdaman, may kahinaan, may kabiguan, may araw-araw na pangailangan, inuusig. Pero tandaan natin mga minamahal na ang ating pastor, ang mga beloved children, mga pastoral workers, ang mga nasiwa mga ngaral, ay laging ginugugol ang kanilang panahon, natitirang panahon, natitirang lakas at hidinga sa pagkakandili sa bawat kaluluwa ng mga taong nasa ilalim ng kanilang pangangalaga. Sila mga minamahal, out of the 3 na imahin na ipinakita, pamilya, na maaari gamitin ng mahal na Panginoong makapanatili siya sa Kanya. Pangalawa ay ating kaibigan o kapatiran, tandaan natin, ito sila mga minamahal ang may pinakamalaking pasanin at pagsasakripisyo upang tayo ay matulungang makapanatili at mailapit sa pananampalataya. Walang iba. Ating mga pastor, mga beloved children, mga beloved pastoral workers, mga nasiwa, mga minamahal na mga ngaral, mga minamahal. Imagine, saan tayo nakakita? Napakasarap ng tulog natin, alas 12, alauna, pero sila bumababa, nagpupuri. Hindi nila ito ginagawa mga minamahal para lang sa kanilang sarili. Pero ginagawa nila ito dahil sa pag-ibig nila sa mahal na Panginoon. Na yun ang nakita ng mahal na Panginoon doon sa 4 na tao. Na sa halip na pagiging makasarili, na iwanan yung lumpo, bahala ka dyan sa buhay mo. Ang ako, makakatakbo ako, makakalapit ako sa mahal na Panginoon. Pero hindi nila inisip yun. Ang ginawa nila,
kinalimutan ang kanilang sarili. Para ikaw at ako, sama-sama tayo, mailapit at makapanatili sa presensya ng Panginoon. Tandaan natin mga minamahal, maging tagapagbuhat tayo, hindi tagapagpabigat sa ating mga kapatiran. Ang bawat isa sa atin ay mayroong tungkulin ang maging tagapagbuhat sa halip na maging tagapagpabigat. Tignan natin mga minamahal ang kaibigan ng lumpo, yung 4. Hindi sila tumingin sa kahirapan. Tumingin sila sa posibilidad, sa pag-asa. Hindi sila sumuko na magtiwala sa mahal Panginoong Jesucristo. Ngayon, tanungin natin ang ating mga sarili. Nasaan tayo? Tayo ba yung mga taong magtutulak sa ating mga kapatid palayo sa mahal Panginoon? O tayo yung mga taong magre-remind? Yan ang doktrina ng gawain ng mahal Panginoon. Makapanatili sa church discipline. Yan ang nais ng mahal Panginoon. Magkaroon tayo ng paglilingkod na may takot at kainitan. Yan ba? Tayo ba yung mga taong magpapagamit sa mahal Panginoon na may remind at papalaan natin mga kapatid kung gaano tayo iniibig ng mahal Panginoon. Palakpakan natin ang ating mahal Panginoon. Dito po nagtatapos mga minamahal ang pag-aaral ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang pinapatas na pupuri, pagluluwalhati, pagsamba sa ating Diyos sa buhay. Amen. Lord, my shepherd, everything I need, mercy and love follow me. Though I walk through the dark valley of death, I will not be afraid, for His fear. The Lord my refuge, no evil can come near me, dwelling in His secret place. I put my trust in Him, He is my shield. I will let His peace rule in my heart. Surely the angel of the Lord is around me. I have no cause to fear. My God will not forsake me. I am His child now. The enemy can touch me. I will not die, but live to tell what He has done. Ransom me, He gave me all authority, power, love, and a sound mind. Strong in the Lord and the power of His might, I will put on His armor and stand. Surely the angel of the Lord is around me. I have no cause to fear. My God will not forsake me. I am His child now. No enemy can touch me.
can touch me. I will not die but live to tell what He has done. Mga minamahal, hindi mawawalan ng kabuluhan ang paglilingkod natin na may takot sa mahal na Panginoon, sapagkat ipinangako ng mahal na Panginoon ang anghel ng Diyos nakapalibot sa atin. Ni dulo ng daliri, dulo ng buhok, hindi makakanti, sapagkat iniingatan tayo ng ating dakilang Diyos. Tayo'y lalakad, mga minamahal. Ang ating mga lakad hindi magigipit. Hindi tayo malalagay sa alanganan sapagkat laging nakaalalay ang mahal na Panginoon. Ang mata ng mahal na Panginoon laging nakamasid sa atin, mga minamahal. Magkaroon tayo ng takot sa mahal na Panginoon. Takot na hindi na maramdaman ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Takot na lumayo ang mahal na Panginoon sa atin, mga minamahal. Takot makagawa ng mga kasalanan ang dahilan upang takpan ng mahal na Panginoon ang kanyang mukha, mga minamahal. Magsisi tayo, mga minamahal, sa lahat ng ating mga pagkukulang, pagkakasala. Hindi pa huli ang lahat, mga minamahal, hanggat tayo'y may buhay. Hanggat hindi pa bumabalik ang mahal na Panginoon, mga minamahal. Hanggat hindi pa huli sa mga oras na ito, magpakainit tayo sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sa ating pong mga minamahal, mga beloved viewers, beloved bisita, kailangan natin ating pinakamamahal na Panginoon. Kailangan natin ang pinakamamahal na Panginoon na mag-iingat sa atin sa lahat ng kapamakan dulot ng mundong ito. Ang araw ay mapanganib. Kailangan natin at tagapagligtas ating pinakamamahal na Panginoon, lalong-lalo na sa dagat-dagatang apoy. Kailangan natin ng tagapagligtas. Tanggapin natin ating pinakamamahal na Panginoon bilang Diyos, Hari, tagapagligtas ng ating buhay. May 4 na reglamento ng kaligtasan. Una po ay ang pananampalataya. Sampalatayan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Siya'y Diyos. Bumaba sa lupa, nagkatawang tao, nagpapako sa krus, ibinigay ang kanyang buhay upang ang sino mang sumampalataya at mabautismuhan ay mga ligtas. Ikalawa po ay ang pagsisisi. Pagsisihan po natin lahat ng ating nagawang kasalanan mula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito. At hindi na po natin muli pang babalikan, mga minamahal, ang ating mga masasamang gawa. Ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal Jesus. Sa ikapagpapatawad ng lahat ng ating mga kasalanan at tatanggapin po natin ang kaloob ng Espiritu Santo. Ito po yung kapangyarihan, maging tunay na anak ng Diyos, tagapagmana ng buhay na walang hanggan. Bagamat tayo nilikha lahat ng ating dakilang Diyos, tayong lahat nilikha ng mahal na Panginoon, subalit hindi lahat binigyan ng kapangyarihan maging tunay na anak ng Diyos, kundi yaon lamang tumanggap sa Kanya. Ika-4 po ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Ito po ang nagpapatunay, mga minamahal, na tayo pag-aari ng mahal na Panginoon. Ating dakilang Diyos ang magsasagawa sa bagay na ito kapag naramdaman natin ang kanyang matamis at banal na presensya. Ang iba'y nanginginig na parang kinuryente ng libu-libong voltahe. Ang iba'y umiiyak sa kagalakan, hindi sa kalungkutan. Ang iba'y nagsasalita ng iba't ibang wika. Ito po ang bautismo sa Espiritu Santo. Ito po'y ating mararanasan, mga minamahal, kung tayo maglilingkod hanggang sa muling pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, nang may katapatan
Bilang pagsuko sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, itaas po natin ating dalawang kamay, ipikit po natin ating dalawang mata, sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasambitin ng inyong abang lingkod. Mahal na Panginoong Hesus, narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kalikuan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap po kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, amen and amen. Kami na pong manalangin. O dahil mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat aming pinakamamahal na Pedro Cristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Waldy Estrada Almeida. Marami pong salamat muli, Malapino, sa mga kaluluwa na binigyan mo ng pagkakataon makalapit sa iyo, Malapinoon. Kahabagan mo po sila, Malapinoon. Iligtas mo po sila. 10 na kalayong mahal sa buhay. Ingatan mo po sila, Malapinoon. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa salita at katotohanan. Panghawakan mo po sila hanggang simuling pagbabalik. Sa pangkalatang dalangin na aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Waldy Estrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Tayo po'y manalangin, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. O dahil mapagpala namin ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Waldy Estrada Almeida, kami po ay sama-sama dumudulog, Malapinoon, sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga kalikuan. Kami yung patawarin, hugasan, linisin na yung banal na dugumago sa krus ng Kalbaryo. Mahabag ka sa bawat isa sa amin ng Malapinoon. Patuloy kami panghawakan hanggang sumilig pagbabalik. Dagdagan mo aming pananampalataya. Pagalingin mo aming mga karamdaman. I-provide mo aming pangailangan sa araw-araw, O Malapinoon. Tulungan mo po kami na aming mapaglabanan lahat ng aming mga kainaan, Malapinoon. Tulungan mo po kami na aming maganap masunod ang iyong banal na kalooban. Sa ganang amin, hindi po namin kaya. Patuloy mo po kaming palakasin, Malapinoon. Alisin mo po mga panghihina, panlalamig, panlupaypay sa bawat isa sa amin. Sa pangkalatang dalangin ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Waldy Estrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Ating ipatong mga minamahal, ating kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan sa may parti ng may karamdaman. Isipin po natin na ating pong beloved parents in the Lord naglehan po sa atin, mga minamahal. Sambitin po natin, banggitin lahat ng mga demonyo ng karamdaman sa pangalan ni Jesus. Opo, sipon, lagnat, trangkaso, panlalabo ng mata, sanhi ng katarata, leukemia, cancer, diabetes, sakit sa puso, tuberculosis, kidney trouble, cast out in the mighty name of Jesus. Mga panlalamig, panlulupaypay, panghihina, pag-aalilangan, mga demonyo ng kahirapan, sa pangalan ni Jesus, cast out in the mighty name of Jesus. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Tayo po'y tumayo. Atin po manang ipalakpak ang ating mga kamay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Tayo po'y tatalon, mga minamahal. Sabay-sabay po tayong tatalon. Sabay sigaw ng malakas na Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. At sa ating po mga announcement, narito po ang ating beloved elder, beloved brother Deo Rodriguez. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tuloy po manamahal. Hallelujah. Tayo po dadako manamahal sa mga ilang mahalaga po announcement. At lagi natin wag kalilimutan manamahal. Ang lagi pong bilin sa atin ng ating mga magulang sa mahal na Panginoon na wag talagang kalimutan minamahal. Dumalo lagi sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, talagang laging dumalo minamahal. At dumalo lagi 3 times. Kung nais makasiguro minamahal sa ating mga kaligtasan, talagang dumalo 3 times a week minamahal.
At ganoon din minamahal, huwag din natin talagang kalimutan minamahal. Tayo humayo minamahal, ating hayagan yung ating mga kapitbahay, lalo na po yung ating mga dating mga kapatira minamahal na talagang hindi na ho natin nakikita at nandun talagang namamahinga na minamahal, atin silang puntahan, lalo na may pagkakataon naman tayo minamahal, hallelujah, atin silang paalalahan na minamahal. Huwag talagang kalimutan minamahal, humayo, lagi din yung pinagbibilin niyan, lalo tigit ng ating pinakamamahal na Panginoon minamahal. At sa ating mga minamahal, mga kapatira minamahal, maging sa ating mga beloved viewers, mga ating mga YouTube followers, hallelujah, talagang hanapin na rin po ang gawain ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, saan man kayo naroon, minamahal. Tunay na ang kaligtasan ay hindi pinangakong bukas, ngayon ang kaligtasan, kaya hanapin nyo na po. Wag nyo na pong antayin pa ang pagkakataon na talagang may inilaan sa atin ng dakilang Diyos. Kaya talagang kayo lumapit na sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon, hanapin kung saan kayo malapit, minamahal. Lahat ng lugar sa bansa, minamahal, halos may gawain na minamahal. Kaya atin na po talagang hanapin, minamahal. Maging sa mga malapit po dito, lalo na po dito sa Pangasinan, meron pong gawain dito sa San Carlos, minamahal, at regular po nagdadaos ng mga gawain dito po sa may 157 Palaming Road, Barangay Mamarlao, San Carlos City, Pangasinan. Ang schedule po dito ng services, minamahal, hallelujah. Every Sunday, ang general worship po ay alas 9 ng umaga hanggang alas 3 po ng hapon. Yan po ang general worship every Sunday. At tuwing Miyerkules naman po ang ating midweek service, alauna po hanggang alas 5 po ng hapon, minamahal. At ang overnight prayer po natin ay every Friday at yan po ay alas 9 ng gabi hanggang alas 6 po ng umaga ng Sabado, ng kagaya po ngayon, minamahal. At talaga nating minamahal, hallelujah, talagang wag din natin talagang kalimutan, minamahal, panoorin at suportahan ang ating TV program. Ating pong idaan ng radio at TV program, minamahal, ating pong suportahan. Huwag natin kalimutan idaan yung ating 10 piso, 5 piso, minamahal, upang talagang ating masuportahan niya, minamahal. Alam naman natin talagang ginagamit yan ng dakilang Diyos upang maligtas ang ating mga minamahal na kababayan. Amen, praise the Lord. At lagi din po tayo manood, minamahal, ng ating TV program sa PTV8, hallelujah. Yan po ay every Saturday, alas 10:30 ng gabi hanggang alas 12 po ng ating gabi. Ang nangaral po dyan ating beloved Evangelist Honorable Pastor Wellestrad Almeda at ang ating beloved Honorable Assistant Pastor Dinas Almeda at minsan din ang ating beloved Minister Willie James Manahal. Sila po ng mga nangangaral dyan, talagang tayo po lubos na pinagpala, kaya huwag natin kalimutan, minamahal, suportahan, minamahal. Sa ating mga minamahal na kapatid, minamahal, talagang mayroong nais agam-agam, may mga nais idulog, minamahal, sa ating beloved sisters, pwede po lumapit sa ating beloved sisters information. At ganoon din sa ating mga beloved brothers, lumapit po, minamahal, sa ating beloved ordained preacher, dito po sa kanilang pong luhuran, at handa po nila kayong paglingkuran, minamahal. Amen, praise the Lord. At sa ating mga right after po ng ating ng closing prayer, meron pong practice ang ating beloved adult choir, minamahal. Meron pong practice ang ating beloved adult choir right after po ng ating closing prayer. At yung ating youth and singles choir, meron pong practice mamaya, minamahal, alas 8 po ng gabi, minamahal. Mamaya po, alas 8 ng gabi, ang ating beloved youth and singles choir, meron pong practice, minamahal. Hallelujah. At ganoon din, minamahal, yung nga pala ang ating mga minamahal, sa ating mga minamahal na kapatid na hindi pa ho nakapagpalista, magpalista na po para sa ating papunta po, minamahal, sa ating anniversary sa Talipaw, minamahal. Magpalista na po, minamahal. Hallelujah. Talagang pong para may handa na po yung mga sasakyan, minamahal. Mahirap po mag-ahol, minamahal, lalo na maraming nangangailangan ng sasakyan, baka mamaya masabit po tayo, minamahal. Kaya magpalista na po karaka-raka upang maihanda ang ating mga sasakyan. Mahirap na po, minamahal. Kaya magpalista na, maging inyong mga loved ones, kung sino mang pangamasama sa inyo, baka meron kayong mga bunga, minamahal. Talagang inyo na pong isama, minamahal, upang talagang grabing pagpapala po yan sa inyo, minamahal. Amen, praise the Lord. At maging sa ating mga pagdako pala doon, minamahal, hallelujah. Mahigpit din po talaga pinagbabawal, minamahal. Atin din po pinapaalala ulit, minamahal. Huwag daw magdadala ng mga plastic at mga styro, minamahal, na ating mga pagbabaonan ng ating mga pagkain at para itapon doon, minamahal. Kung mas maganda, minamahal, magdadala po tayo yung mga reusable, yung mga nagagamit natin na pwede nating iuwi din, minamahal. Hindi pwede raw doon magtapon ng mga plastic, minamahal, kaya i-avoid natin hanggat maaari.
Huwag tayong magdadala ng mga plastic na pwede nating itapon doon ng ating mga pagbabawa ng minamahal. At ganoon din minamahal sa ating mga gabal na gawain by next week minamahal, ang ating midweek service na po, yung ating regular na dinadaos po every Wednesday by next week minamahal, Tuesday na po minamahal. At ganoon din ang ating overnight prayer, malilipat po ito ng Huwebes minamahal. Upang maging sa pagtungo doon minamahal, makapahinga din ng iba, talagang lahat maisaayos minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Muli pong pinapaalala, by next week, ang ating midweek service na dinadaos natin na Miyerkules ay Martes po, minamahal. At ang ating dinadaos na every Friday na overnight, minamahal, ay magiging sa Thursday na po, minamahal. By next week lang po yung minamahal. Dahil po sa ating paghahanda po sa ating papunta sa ating anniversary, minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At kung may additional announcement pa ako, amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At tayo po'y kapunay pagpapasalamat tayong sa ating pinakamamahal na Panginoon lamang minamahal. At tayo po'y tumayo naman mahal upang magpasalamat sa ating dakilang Diyos. Tagumpay ng banal na gawain. Hallelujah. Tayo lubos na pinagpara ng pinakamamahal na Panginoon. At ating pong tinatawagan ng ating beloved elder, beloved